December 11 and 12, Saturday and Sunday. All the items in all the stores will be on sale. This is your chance to buy the dream guitar, keyboard, drums, guitar effects, mic stands, guitar strings, guitar straps, drumsticks, guitar parts, guitar cables, the cajon that you're dreaming about, and other musical instruments. So I will see you December 11, December 12, Saturday, Sunday for the legendary 2-day Christmas sale. 10 a.m. to 1 p.m. 20% off. 1:01 p.m. to 4 p.m. 30% off. 4:01 p.m. to 8 p.m. 40% off. 8:01 p.m. to mall closing. 50% off. All the items in all 10 stores are on sale. Taylor Guitars, 10% off all day long. The sale extends to online sale through Shopee and Lazada, and the same time frame and discounts apply. Strictly no reservations. Cash, credit cards, PayMaya, home credit, and GCash are accepted. So get ready to have a beautiful and happy Christmas. Be there for the 2-day Christmas sale of RJ Guitar Center, December 11 and December 12. If you want to check out the items ahead, go to www.rjguitarcenter.com. For DTI Fair Trade Permit number FTEB-130818, series of 2021. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. You can now listen to RJFM and DZRJ 8:10 a.m. from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 8:10 a.m., just type in DZRJ 8:10 a.m. on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Watch Reporter's Hour. Frontliners, damayan, talakayan at aksyon. Tuwing linggo, alas 3 ng hapon hanggang alas 4. Kasama si Jude Ika. Live sa DZRJ 8:10 AM Mega Manila, DZRJ Teleradio Bandido via Sky Cable Channel 224, TV Plus boxes at Digital Radio Free to Air Channel 29. Sa Facebook, www.facebook.com DZRJ 8:10 AM. Sa YouTube, RJAM News at Radio Garden App. Frontliners, damayan, talakayan at aksyon!
Education Radio, hosted by Pia Morato, is on Saturdays from 8 a.m. to 9 a.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m., and YouTube channel RJAM News. This brings service to all educators and learners of every age. The program guests include secretaries, dignitaries, ambassadors, lawmakers, professors, volunteers, and heroes, all dedicated to contribute to this valuable advocacy. We take the streets to the classroom and the classroom to the streets. Watch and listen. Contra Birada every Tuesday from 5 p.m. to 6:30 p.m. Hosted by attorney Mike Toledo and attorney Karen Jimeno. This program will discuss the most important and fresh news and events and feature their guest, attorney Salvador Sal Panelo. So catch Contra Birada on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Afforda boxes, and all DTT boxes. Facebook/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Magandang hapon po sa inyong lahat. Or rather, magandang umaga pa, no? Hindi pa, wala pa palang 12 o'clock. Nasanay ako kasi sa ating programa. Ako po si Mike Toledo, dito po sa Contra Bandido, dito sa Contra Birada, rather, Radyo Bandido. Nalito ako kasi wala ang partner ko ngayon eh. But she will try to follow with Attorney Karen Jimeno. Later on, may meeting lang po talaga siya. This is the first time that we're holding it also at 11:30 to 12. Kaya medyo may konting adjustments pa. Kausap po earlier si Secretary Sal Panelo. Hopefully, makakasama siya sa atin mamaya-maya. Kaso nasa Isabela siya ngayon. No? He is, as you know, he has filed his candidacy to run as a senator. So, busy siya ngayon sa pangangampanya. Nasa Isabela daw siya at he will try to join us later on, at least within the 30 minutes na meron tayong allotted natin for this morning. And hopefully also Attorney Karen will be joining us later on. In the meantime, habang hinihintay natin si Attorney Karen saka si Secretary Sal, siguro pwede nating pag-usapan ang magandang balita, no? Regarding at least, well actually, it's a combination of sadly good and bad news. Good news dahil sinabi ng Okta, yung Okta Research, yung nag-update ng status ng ating COVID situation dito sa bansa, sa pandemic. Ang sabi nila ay bumaba na daw, no? Classified na tayo, the whole Philippines, no? The entire Philippines, and that's really good news. Is classified under the low risk category. So makikita natin, despite ng mga batikos ng ibang grupo o ibang tao, ang gobyerno naman po natin ay talaga naman pong nagawa nila ang dapat nilang gawin, dapat nilang gampanan para ma-secure na yung pandemya ay makontrol. Of course, nakakaroon talaga ng hindi naman talaga perfect lahat ng mga programa. May mga siguro may mga hindi nagawa kaagad, but ang importante ay ito ang best ebidensya na successful naman ang programa na ginawa natin gobyerno laban sa COVID, no? Kaya the fact na nagkaroon na ng low risk category is a very good sign. Considering na pag ikumpara mo sa ibang bansa ay nagtaasan sa Israel, sa UK, even in the United States, other parts of Europe, South America, and of course in Africa, no?
and even parts of Asia, hindi pa bumababa or nagkaroon ng surge. Kaya nga nagkakagulo ngayon sa Europa kasi nagkakaroon sila ng mga binabalik ulit. No? They're returning the lockdowns that they have imposed earlier. But sadly, dahil nga dito sa mga lockdowns na to, hindi tinatanggap ng kanilang mga citizens. No? Parang nagrereklamo sila. Nagkakaroon nga ng mga riots. No? Kung nakita natin, nagkakaroon ng riots sa mga iba't ibang bansa dahil sa pag-i-impose ulit ng kanilang lockdowns. Clearly, talagang yung ganung polisiya is not popular. Pero, ganun pa man, walang magagawa mga gobyerno nila but to impose such lockdowns. Kaya if you recall, noong umpisa, nagkaroon ng debate. Sinasabi nila itong very strict lockdowns na ini-impose ng gobyerno ay talagang nagbigay ng hirap sa karamihan ng ating mga kababayan dahil unang-una, hindi sila makapagpasok sa kanilang trabaho, nawalan sila ng trabaho. Ang mga negosyo ay malaking apekto sa negosyo dahil wala tayong customers, walang supply ng mga materyales, ng pagkain. So talagang yung whole economic value chain na apektuhan. Pero ang katapat naman nun po ay siyempre yung health ng taong bayan. Aanuhin niya naman yung trabaho kung lahat ng tao ay may sakit. Ang counter naman ng iba, aanuhin naman ang yun nga, no? Healthy ka nga, assuming, pero wala ka naman daw makakain. Kaya mahirap talaga. Hindi madali po ang pagbabalanse ng health concerns ng taong bayan. At the same time, of course, the fact that business must also continue, that employment must also continue, that livelihood must also continue. Kaya nga, it's a delicate balance. It's a very difficult at delicate balance. Mahirap i-balance. Pero I think napatunayan naman siguro sa mga nangyari ngayon, lately, sa resulta na nakita natin dito sa Okta, na ang strict lockdowns na ginampanan or that was implemented by our government, which eventually evolved into what you call now as granular lockdowns. So, nagkaroon na tayo ng granular lockdowns. Hindi na buong bansa or buong region. Nagkaroon na ng granular, meaning to say may level 1 na, alert level 1, 2, 3, 4. Depende sa lugar na nangangailangan. So that way, pag nagkaroon man ng stricter ang isang lugar sa ibang lugar, kasi yung vaccination rate niya, yung level ng infection niya, yung hospital facilities niya ay hindi overwhelmed, ay ibig sabihin pwede na mas maluwag. Mas maluwag na. Kaya nakikita po natin na very successful naman po ito. Kagaya ng sinabi ko nung umpisa, the Okta already said that the entire Philippines, so that's the good news, no? The entire Philippines is now at low risk. Kaya siguro, if we are going to be thinking positive, sana naman tuloy-tuloy na ito para we can really enjoy our Christmas celebrations with our families, sa ating mga pamilya. No? Lalo na yung mga pamilya natin na matagal na natin hindi nakita dahil nga dito sa pandemyang ito. Kaya ngayon, nakikita niyo, lumuluwang na rin yung pagbubukas ng mga malls, lumuluwang na rin yung mga restaurants, sa awa ng Diyos, ating mga waiters at mga servers, at nagkakaroon na ulit sila ng trabaho. Malaking bagay po yun, yung mga sa service-oriented industry, sa tourism industry, na nawalan po sila ng trabaho. Pag walang customers, pag walang turista, paano po yan? Siyempre walang trabaho kasi walang negosyo. Mapipilitan po talaga ang mga negosyante na isira or itigil at least temporarily ang kanilang negosyo. Pero ngayon, unti-unti na po yung bumubukas at even sa tourism ay unti-unti na rin in some areas, no, nag-open up na. If I'm not mistaken, in Boracay, in Cebu, and other areas, nagkakaroon na ng mas maluwag. Even with respect to the travelers, especially Filipinos coming from North America, I think na-shorten na yung quarantine period. Dati po, maabot ng 14 days, napakahaba. Kaya marami sa ating mga kababayan na nasa Amerika na gustuhin man nilang
magbakasyon at magpahinga dito, nagdi-discourage dahil isipin mo naman kung 14 days nasa hospital. Rather nasa facility. Nandito na si Attorney Karen. Thank you so much. Buti naman at nakasama ka umabot sa ako, amin. Attorney Mike. At syempre, para sa ating dalawa na nagtatrabaho, full-time jobs tayo, medyo mahirap lang kasi pag nasa-schedule ng meeting, katulad ngayon, kinailangan kong lumabas ng mas maaga dun sa ongoing meeting. Pero ayoko naman syempre iwanan ka. Mahirap mag-monologue, no? I know. Kaya nga nung umpisa sabi ko, nasabi ko, kontra Bandido, imbis na kontra Birada sa Reggie Bandido. Sabi ko, pasensya na kayo, medyo nagkamali tayo ng konti dahil una-una, ito ay panibagong programa natin na ginawa at this time, 11:30 to 12, no? By the way, pwede natin sabihin sa kanila na itong 11:30 to 12 time slot, every Monday, Monday, Wednesday, Thursday, and Friday. Pero yung ating Tuesday, yung sa Martes, same time slot pa rin yun from 5 to 6:30. Kumbaga nadagdagan lang tayo ng oras at tayo nagpapasalamat, of course, sa RJ TV, sa Radyo Bandido, to the management and staff for this opportunity, syempre, at sa ating mga kasamahan dito sa Kontra Birada. Bago ka pumasok, Tony, Karen, I took the opportunity na pag-usapan natin yung good news and bad news. Kasi sabi ko nga, ang good news, yung OCTA, sinabi na that the entire Philippines is at low risk. So ito ay nagpapatunay na kung ano man ang ginawa ng gobyerno ay tama, no? Because nagkaroon na ng there may have been some misgivings, some mistakes, kasama na siguro yan talaga sa dahil this pandemic is really new to everyone. Wala talagang eksperto dito, lalo na nung umpisa. Pero ngayon nagpapakita itong OCTA na low risk na tayo. That's a good sign. May konting hindi pupunta ko na sana yung bad news. Tamang-tama na nandito ka rin. Maybe you can huhulaan ko. Okay, is this about the new variant of concern? Nakaka-declare lang ng World Health Organization. Yeah, so the word of the day is Omicron. Omicron. Tama. So from Delta, now we have Omicron. That's a variant of concern. At yesterday, yung IATF, they came out with a new list of red list countries. So ngayon, kasama ng maraming dinagdag from South Africa, including I think Zimbabwe, Namibia, but pati some European countries like Switzerland, Austria, Czechoslovakia, and Italy. So if you come from any of these red list countries in the past 14 days or visited any of them in the past 14 days, hindi ka pwedeng pumasok sa Pilipinas. So complete ban of any travelers from these countries, or if you visited them for the past 14 days. But if you're a returning Filipino, returning overseas foreign worker, pwede, except you'll be subject to the longer quarantine period of 14 days. Kasi nga, di ba, katulad na minention mo kanina, Attorney Mike, yung quarantine period for a lot of countries, na siya, maikli na lang 10 days. But you can even shorten it further if you got a negative PCR within the past 72 hours. So, parang 5 days pwede? Oo. Yeah, oo. Kaya, tama ka, parang maganda na sana yung trajectory for the Philippines and the rest of the world. But with this new variant, maraming countries nagsara na naman, including Australia, Israel. They've announced that they're going to close their borders to travelers. So, mukhang meron na naman tayo bagong threat na hinaharap with this Omicron variant. Oo nga kaya nga sabi ng WHO, mas mas contagious na naman. Tapos 10 times the mutations on the spike protein. They don't know yet, or they're trying to find out. They're trying to find out kung ang ating mga existing vaccines ay really effective dito sa panibagong variant na to na Omicron, no? Yeah. And ang magandang balita naman, nabalitaan ko yung ating mga malalaking pharmaceutical companies like Pfizer, Moderna, AstraZeneca, and Novavax ba yung isa. And there's another one na nabasa ko.
they're already quickly studying this particular virus and finding ways and means immediately to baka naman do they need to tweak lang what they already have right now para lang magkaroon ng vaccine. Yung iba naman, yung gumagawa na ng mga antiviral medicines, pinag-aaralan nila para magamot kung meron mga magkaroon ng infected ng viral nito. And ako, i-share ko lang, Attorney Mike, and to our listeners and viewers, yung meeting that I attended just a while ago, kaya ako na late for our program today, we had a group from Singapore, and they were telling, and one of them was also from Hong Kong, one of the lawyers is from Hong Kong, and he was telling me in Hong Kong, they've already reported 2 cases of Omicron virus, but it actually started from one traveler, and while he was on quarantine, he interacted with the person from across him sa kabilang room, and that person got it from this person. So kaya naging dalawa yung reported cases. But I think it just shows how highly contagious it is na just from interacting with someone. They are mine forever. Si Secretary Sal kumakanta. Kumakanta na. My girl and will love forever. I'll touch your hair, I'll kiss your lips, they are mine forever. You are Nasa Isabela siya. Mukhang part na ng ano niya, ng ikot, no? I'm happy to see na may social distancing, Attorney Mike. Tignan mo naman yung mga agwat ng upuan. Yes. Yeah. In fact, the COMELEC will come up with those rules. Yeah. I hear you're mine forever. Magandang araw sa inyo, Attorney Mike Toledo and Attorney Karen. Nandito po ako sa Isabela, sa bayan ng Santiago ni Mayor Joseph Tang, ni Attorney Maribig. Tayo po ay kalam natin ang mga barangay kapitan. Tayo po ay live nationwide. Ito po ay programa ng Kontraberada na 11:30 hanggang alas 12. Sabi ko sa kanila, Attorney Mike at Attorney Karen, ang problema natin, sino ang papalit kay Presidente? Kaya sabi ko sa kanila, hahayaan ba natin na yung mga walang hiya at mga oportunista ay itenga ang mga proyekto ni Presidente pag ang kalaban niya ang manalo? O ipagpapatuloy natin ang pagbabago? Kasi ang mga kalaban niya, puro kandidato, malibang ibang talagang puro pusakal na kaaway niya. Delikado tayo. Sabi ko, ikukulong ang Presidente natin. Eh, kamusta po ba kayo dyan? Attorney Mike, batiin nyo naman sila Mayor Joseph at ang mga barangay kapitan. Attorney Karen. Mayor Joseph, mga barangay captain at mga kaibigan, magandang hapon po sa inyo lahat. At marami po salamat at kasama namin po kayo dito sa ating programang Kontrabirada, kasama na ang maganda at matalinong Attorney Karen. Attorney Karen. Hi Mayor Joseph at ang mga kababayan namin dito dyan sa Isabela. Magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po at kasama namin kayo today nationwide. So nakikita po namin kayo at nakikita rin kayo ng mga lahat ng nanonood sa atin sa buong Pilipinas. Maraming salamat. I'm sure. Yes. I'm sure Secretary Sal, maganda yung performance mo ngayon. I'm sure na they were again regaled by your music. Yeah. Oo nga, that's what I call a grand entrance. Nakita naman natin, bigla na lang ang entrance, song number. Hindi yun kasi unang-una, wala akong pera para magdala ng artista rito sa performer. Kaya ako na lang. Libre. Eh wala rin nung bayad dito. Ayaw ko si Mayor Joseph kung bibigyan ako ng ayuda.
Oh, anyway, maraming salamat sa inyo. I'll join you tomorrow in the 11:30 slot na doon sa 5 to Isabel. 6:30 p.m. tomorrow. Oo nga Bukas pala. 5 Oo, tayo. Bukas 5 to 6:30 p.m. kami, isang oras at kalahati. Pero pag Yes, Monday, bukas. Wednesday, Thursday, Friday, alas 11:30 kami, alas 12. Tama. Ano ito? DCRJ TV. Oh. Sige po. Yes. Maraming salamat sa inyong dalawa. Thank you very much. Thank you, Sexal, and Justy sa lahat ng Agnina. taga-Isabela. Thank you very much. Justy Agnina sa mga kababayan ko sa Isabela. Ibang klase talaga. Thank you. Thank you. Ibang talaga. Attorney Karen, pag si Sexal ang may kampanya, may grand entry, no? Oo, tsaka talagang it's always a surprise for us. Sa una, saan siya nanggagaling, saan siya nag-guest from either on the road or kung saang bahagi ng Pilipinas. Last time sa Mindanao, di ba? So ngayon naman, way up north. So nakakatuwa rin dahil parang nakakakuha tayo ng updates sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Yes. Yeah. Pero babalik tayo sa COVID. Mabalik. Yes. Oo. Oh. I read an article naman on The Economist. This is a recent article about effectivity ng vaccines. But this was tested against the Delta variant kasi nga bagong-bago naman tong Omicron variant. But based on their tests with the Delta variant, which prior to Omicron was the pinaka contagious at pinaka malakas din, yung mga mRNA vaccines appear to be the best. So just to share with our viewers, Moderna is rated highly, almost 100% effective against hospitalization and about 90% effective against the infection. But next to that is Pfizer, and then AstraZeneca. And then AstraZeneca, and then Johnson & Johnson. And then this fifth one, hindi ako familiar dito. Sichuan Clover Biopharmaceuticals. So I think this might be a Chinese brand. And then Sputnik, and then the Covaxin from Bharat Biotech. And then last in that list is Sinovac Sinopharm. So I think this is good news kasi karamihan yata sa atin dito sa Pilipinas may access dito sa Moderna, Pfizer, AstraZeneca, and then, well, at least even for Sinovac Sinopharm, yung effectivity niya against infection is up to, in a range from 20 to 80%. So, in an average of about 60%. So, importante talaga magpa-vaccine. And I'm saying this in relation to the government's 3-day vaccination drive, which starts today. Yes, So, today, yes. And if you're employed, tapos sabihin nyo na, may pasok kasi ako, it's part of the government's mandate na papayagan kayong mag-absent from your work kung magpapabakuna kayo, and you will be compensated. Ibig sabihin, pwede pa rin kayong kumuha ng sweldo kahit na absent kayo dahil magpapabakuna. Tama. And I'm glad, Attorney Karen, you raised that again, no? Because while clearly, no, ang ating vaccination program has really ratcheted up, no? In Metro Manila alone, if I'm not mistaken, more than 70% na vaccinated. Pero may kulang pa rin, no? May kulang pa rin in terms of the nationwide population that is vaccinated, because nung kakaroon nga ng konting, mayroon pa rin hesitancy, no, when it comes to some people, no? Mayroon pa rin pagdududa, may vaccination hesitancy. So siguro ang pakiusap natin sa kanila na talagang nandun na sa siyensya. Ayan ang sinasabi ng mga eksperto, mga dalubhasa, na talagang ang pagbabakuna, hindi, one thing must be made clear, hindi porke nabakunahan ka na hindi ka pwede magkaroon pa rin ng COVID. Pwede ka pa rin magkaroon ng COVID. Pero ang importante lang ay unang-una, hindi magiging critical or hindi magiging severe, hindi malala ang iyong, malamang makakaroon ka ng konting symptoms, at malamang hindi ka kailangan dalhin sa ospital, at more importantly, malamang hindi ka mamamatay. And I think sa mga rason na yun, sapat na po yun para tayo magpakabakuna. Saka para hindi na rin tayo makakahawa sa ibang tao, no? At pwede na rin tayong gumalaw. So,
dito sa atin, meron pa rin pong mga hesitation, meron pa rin pong hindi naniniwala sa pagbabakuna, pero it would be really good na magpabakuna po kayo. Ngayon nga, nabalitaan ko kay Secretary Galvez na bibili pa tayo, no? Mga 20 million more doses, no? Nagkaroon pa ng amended purchase agreement. 20 million doses of Pfizer. Sabi mo nga, Atty. Karen, isa sa mga effective and talagang we can rely on the effectivity of Pfizer, no? With the fight against this virus. At darating na rin yan very, very soon, umorder na ng additional. So marami na tayong supplies ng bakuna, dinideliver na sa buong bansa. Talagang siguro pakiusap na lang natin sa ating mga kababayan na hindi pa nagbabakuna o hindi naniniwala, magpabakuna na po kayo. I agree with that. In fact, just to give siguro mga anecdotal examples, yung meron akong kaibigan na kasama this weekend na kinikwento niya sa akin, nagka-COVID siya recently. But because she was fully vaccinated, ang naging symptoms niya lang ay nawalan siya ng panlasa at pangamoy. That's it. Pero hindi masama, hindi siya yung na-hospital or hindi siya yung parang hindi maka-function. So, kung ganun, I think we can picture a future na mahahawa ka ng COVID pero the effect will be even less than getting a cold or flu. Diba? Parang mas mild pa kesa kung nagkatrangkaso ka. So kung ganun, then we can live lives going back to at least the normal that we were used to bago magka-pandemic. Malaking bagay talaga yan. Kasi nga, even ngayon, Attorney Mike, yung pag nakita mo yung mga malls, punong-puno na. So that's really good for our economy. Yeah. And I think that kita naman to ng mga expert economists and financial analysts. So Fitch Ratings recently revised their growth projection for the Philippines, and they're saying that it's going to be higher at around 5.5% this year, but by next year it's going to be 6.9%. And then Maybank also said that based on their projections, Philippines would be the fastest growing country in the ASEAN region next year. So Philippines, and then next would be Vietnam. So this is really good news for us that we're showing signs of growth and rebound after the pandemic. Tama ka doon, Karen, and I'm glad na na-mention mo yung mga rating agencies, financial analysts, and even the other financial institutions like the ADB. They are really actually saying positive things in terms of our economic recovery. No? While we are of course looking forward to that, talagang malaking bagay yun, malaking ginawa yun, lalo na sa ating mga kababayan, no? Na majority of our people who are employed in medium and small scale enterprises, which actually employs close to 90% of the population. That's really good news if the economy will be bouncing back. Kaya nga talagang sinabi ko earlier nung pagbukas ng programa, yung pagbabalanse talaga ay isang mahirap na gawain ng gobyerno, no? Balancing lives, or rather the health of the nation, balancing it with the need to open the economy, because what good is it if you have perhaps yung nga may healthy pero wala namang trabaho, wala makain. It's not binary, eh. It's not mutually exclusive. It's really just siguro mahirap sabihin, mahirap din gawin, pero strategy talaga yan. At sabi ko nga, mukha namang itong nakikita natin na yung findings ng OCTA ay nagpapatunay na ang strategy and execution and implementation ang programa ng gobyerno ay tama. Plus yung kakasabi mo na ngayon, that the economy, no, na ito ay medyo, well, of course, if the pandemic didn't happen, we were already hitting 7%, maybe 8, even 9, who knows at that time. Unfortunately, this happened. It's global, nangyari na. So let's just hope talaga na tuloy-tuloy na po, lalo na even with this Omicron. Yeah, I know. Itong Omicron talaga, baka ito na naman yung bagong Delta. And I hope it doesn't trigger a wave of lockdowns kasi ganyan, umaasa na nga tayo na magkakaroon tayo ng maligayang Pasko. So I think, Attorney Mike,
it's time for us to say goodbye. But tomorrow, just a reminder to all our viewers, 5 to 6:30 p.m. ang Kontrabirada. Oh, maraming salamat, Attorney Karen, at you're able to join despite your very hectic schedule. Alam ko yung ating mga tagapakinig ay, of course, they're hoping na nandiyan ka kasi kung ako lang mag-isa magsasalita, baka bigla mag-tune out na sila. Buti rin nakasali si Secretary Sal. That's good. Oo, at nakakuha pa tayo ng song number, no? So, Attorney Karen, again to our listeners, maraming salamat for joining us this morning and hope to see you tomorrow 5 to 6:30 dito sa Kontrabirada Radio Bandido. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming salamat. Ito po si Attorney Karen Jimeno and we'll see you tomorrow 5 to 6:30 p.m. and for Wednesday, Thursday, Friday dito sa bago naming time slot na 11:30 a.m. to 12 p.m. So, see bye. you. Thank you. Thank you. Bye. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Pasko, Pasko na naman, Pasko na naman sa ating bayan. Ito po si Attorney Nikki De Vega. At ako naman po si Attorney Carla Nicolas para sa programang Ang Buhay at Batas. Bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ako po si Banat Bay ng Trending News dito sa DZRJ. Bumabati sa inyo ng Blessed Christmas and a Happy New Year. Tuloy-tuloy lang ang banat. Hi, I'm Barbie Atienza of Good Job Philippines, wishing everyone a very Merry Christmas and a Happy New Year. Ito po ang inyong lingkod, Tita Carmen Ignacio ng Palatuntunang Pulso ng Sambayanan na bumabati po sa lahat ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hello, DZRJ fans! My name is Ira Panganiban of Free Spits. I'm wishing you guys a very, very Merry Christmas and a Happy New Year. I hope you guys have a great time. May peace and love for one another reign in our hearts in this season and beyond. Have a Merry Christmas and a brighter and prosperous New Year. Jimmy mo na to po, tsa-tsahin mo, baby! Hi, this is Johnny Gomez of Johnny Gomez Live, wishing us all a very meaningful Christmas and the best of 2022. Happy Holidays, Kabandido! Hi, this is G and Marge Santos of Mystical Buffet. Season's greetings to everyone. Here are warm wishes for a safe, healthy, and COVID-free 2022. Merry Christmas! Hi mga kapuga, dito po ang inyong mga lingkod. Ako po si Mark Lopez. Si Doc Ethel. Maricar Serrano. Darwin Cañete. Tom Berenguer. Manny Biernes. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Merry Christmas and a Happy New Year from all of us at Teleradio Bandido TV. Pasko, Pasko na naman. You can now listen to RJFM and DZRJ 8:10 a.m. from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 8:10 a.m., just type in DZRJ 8:10 a.m. on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Fierce, fast,
and on the go. Reporters Hour, hosted by Errol Dacame. Meet the fearless reporters of Teleradio Bandido TV, Celestino Jojo Sicat, Vance Fernandez, Rene Maliwat, Jong Manapas, Jimmy Mahusay, Felix Tambongco, and Romel Madrigal. During a crisis, you need timely and up-to-date reports from the Teleradio Bandido team, daily, plus on Reporters Hour, 12 noon to 1 p.m. Except Tuesdays on Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, DZRJ 810 a.m., Facebook.com/DZRJ 810 a.m., and on YouTube, Channel RJ AM News. Alas 12:04 na po ng katanghalian, mga kaibigan. Magandang tanghali sa inyong lahat. Muli sumasa niyo po ang programang Reporters Hour. Kaya't sa pangalan po ng Raja Broadcasting Network Incorporated at ng mga kasama po natin sa DZRJ News and Current Affairs Group. Ako po ang inyong lingkod, Cheryl Dacame. Kayo po ay all systems go sa ating Monday episode ng ating palatuntunang Reporters Hour. Alright, sige, tuloy-tuloy na po tayo sapagkat magiging siksik po ang ating programa starting today dahil tayo po ay alas 12 hanggang alauna po ng tanghali na magkakasama-sama, and for today, marami po tayong mga bisitang makakasama po sa ating show para mapag-usapan ang mga confronting issues na dapat po ay mahanapan po natin ng solusyon. Ano? Plus of course, mute. Okay, thank you. Sorry po at may konting ipasok na natin kaagad sapagkat siksik po ang ating palatuntunan today. Unahin muna natin ang nangyayari na po dyan, sitwasyon po sa Pasay City Jail sa pagdating na ng magkapatid na Dargani na inilipat na po ng Senate Blue Ribbon Committee sa naturang pasilidad. Naroon ang ating kasamang si Paring Jojo Sigat. Paring Jo, go ahead please. Yes, maraming salamat kasamang Errol. Kasalukuyang nakatabay pa rin yung mga mamahayag dito sa Pasay City Jail. Yung dalawang pharmaceutical executive na si formerly Pharmaceutical Corporation na director na si Lincoln Ong at itong si Mohit Dargani ay sumailalim na nga sa medical testing at antigen test sa Senado. At bago siya ay dalhin dito nga sa Pasay City Jail, kung saan nakatabay pa rin tayo, anytime darating na itong inaantabayanan natin. Pero nasa proseso pa rin, sila dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso at nakahanda na rin dito itong ating mga kapulisan para nga sa pagdating nitong dalawang executives na ililipat na nga dito sa Pasay City Jail matapos na mabigo sila na i-produce yung hinihiling ng Blue Ribbon Committee na documents, ng audit documents dito kina Dargani at Ong, yung nakaraang pagdinig, kaya dahilan para sila i-contempt at ilipat na nga dito sa Pasay City Jail matapos na aprobahan ni Senate President Vicente Kiko Soto III. Itong kahilingan ng Blue Ribbon Committee na ilipat na nga itong dalawa dito sa Pasay City Jail. In-expect pa rin natin kasamang Errol, alauna yung possible na dumating dito dahil ngayon ay nasa proseso pa rin sila ng medical procedure dito sa mataas sa kapulungan ng Kongreso. Makikita nga dyan sa ating pinadala ng litrato, sumailalim nga doon sa
medical check-up at antigen test itong dalawang naturang pharmaceutical executives yan na nakapiit pa. Samantala dyan nasa mataas na kabuluhan ng Kongreso at nakatakda na ilipat dito sa Pasay City Jail. So yung parin Joe, one question only. Yung paglipat ba sa magkapatid at kay Ong dyan sa Pasay City Jail, tatapusin mo na, tigil mo na yung investigasyon sa Senado or dyan sila habang may investigasyon? Oo, tuloy pa rin. Pwede naman silang pwede naman silang kahit na nandito sila, pwede silang dalhin sa Senado Aha. Hindi magkapatid yung si Mohit Dargani lang, hindi kasama yung kapatid niya. Wala dyan yung babae. Si Lincoln Ong lamang ang dadalhin dito sa Pasay City Jail. I see. So from now on, kung sila po ay nandyan na sa loob, itinuturing na silang ordinaryong prisyonero. Sabi nga naman dito ng BJMP, walang VIP treatment dahil nga 1,000% congested yung kulungan dito. Nakapo. Kaya sila hindi dadaan sa sinasabing special treatment o VIP treatment. Sila ay may isolate tama sa ibang kulungan, sa ibang preso, pero ganun pa rin yung pagtrato kanilang gagawin dito sa mga naturang family executive na nakatakdang ilipat dito sa Pasay City Jail. Alright. Sige, paring Joe, maraming salamat sa report na yan. Live mula sa Pasay City Jail. Okay, maraming salamat kasama Errol Bakti. Mga kaibigan, nagpapatuloy pa rin po ang kampanya ng gobyerno siyempre sa laban sa droga at of course, ang PIDEA ay isa sa mga lead agency ng pagtugis po ng mga sindikatong nasa illegal na hanapbuhay po ng droga. At ngayong umaga, nasa linya natin, kasama natin po sa ating palatuntunan ang spokesperson po ng Philippine Drug Enforcement Agency para makakwentuhan po natin kahit mabilisan dahil alam ko ang mamang ito ay napaka-busy. Nasa programa natin si Sir Derek Carion. Sir Derek, magandang umaga po sa inyo. Sir Derek. Hello. Good morning, Sir Derek. Welcome po sa programang Reporter's Hour sa DZRJ 810 AM. Good morning, sir. Tanghali po, tanghali ni Director General Wilson Villanueva. Thank you, sir, sa pagtanggap ng aming tawag. Napag-uusapan po kasi yung napag-uusapan po yung drug test. Kumusta po ang mga drug testing facilities ng PIDEA ngayon, Sir Derek? Lilinawin ko lang po, kasi I think there is a misconception that the main mandate of PIDEA laboratories is for drug testing. Yeah. Go ahead, sir. Hello? Kasi sir, forensic laboratories, aming laboratories, not only here in the National Forensic Laboratories. Hello, sir. Go ahead, sir. Go ahead. We're watching you. Apa. Anyway, sir, as I said earlier, lilinawin lang po natin yung mandato ng ating PIDEA Forensic Laboratories, particularly here at the PIDEA National Office in Quezon City, as well as yung mga nasa regional office laboratories po natin. They are primarily forensic laboratories, meaning the mandate of the PIDEA laboratories are to conduct forensic to validate and verify whether those substances are, pag sinabing pinag-inilaan Cebu, ay mako-confirm na Cebu talaga. Sir Derek. Hello? Oy, mahina ang signal ni Sir Derek. Yes, sir. Nag-fluctuate sir ang video natin. Yes. Ayan po. I hope it's nag-improve na po ba? Go ahead, sir. Ang sinasabi niyo po, the facilities you have there in PIDEA is solely for forensic purposes. Kung may mga kumpiskasyon ng illegal na droga at i-validate po ninyo, ay yun po ang gagamitin. Not for the purpose of drug testing of anybody who would like to undergo drug test, Sir Derek. Nililinaw po natin, we also have the capability to administer drug tests. But these are subject to
that should be requested directly. The letter request is made to the Office of the Director General, and then upon approval, saka po kami mag-administer ng drug test. Pero we can administer drug test actually, sir, primarily also to people arrested for violation of Republic Act 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So, yun ang mandate mo ng capability for drug testing. Pero kapag may nag-request po sa amin, gaya na nangyari nito mga nakaraang linggo o nakaraang araw, may mga kandidato pong tumulog dito, national candidates particularly, na nag-request ng drug test at in-approve ng ating Director General. Very good. That what you are telling us, yan ay based on requests lamang, yung mga ganyan, ano? At it's not for a daily and regular thing. Yes, sir. Kasi nga po, while yes, of course, I think they're saying for purposes of accuracy and yung pati ng pagkuha ng result, they are recommending to have their drug test done with us. Pero as we said, sir, yes, we may accommodate on a request basis. Basta approve po ng aming Director General kasi nga, sir, all our PDEA laboratories are ISO 9001:2015 Quality Management System certified. Hindi lang po itong laboratory dito sa National Office, pati sa lahat ng regions. Kaya kailangan po sundin natin yung proseso na may letter request, approve, and then we proceed. Apo. So, now, for the regular drug testing, ito po ay pwedeng gawin saan, sir? Sir, under section, or let me cite the provision of law, section 36 of Republic Act 9165 under Article 3, specifically states that authorized drug testing shall be done by any government forensic laboratories or by any of the drug testing laboratories accredited by the Department of Health to safeguard the quality of the test results. So, ibig sabihin po, bukod sa amin, kapag may tumulong po sa DOH accredited facility, whether it be a public or a private hospital, valid po yan, provided it is a DOH accredited facility. Ayun, malinaw na. At kayo po ay binabantayan nyo naman po yung proseso ng mga private facilities na yan, Sir Derek. How do you regulate that? Sir, as mentioned, and as I just cited, based on the provision of law, ang Department of Health po ang nangangasiwa at nagsusupervise sa mga drug testing. It is not under the mandate of the PDEA to validate or to supervise the conduct of drug testing by other testing facilities. Department of Health po ang nagsusupervise. I see. So hindi na pala kayo. All right. So sige ho. Now siya kasama sa mandato namin ever since. Okay. So purely laban lang talaga sa mga sindikatong involved po sa drugs. All right. Can you tell us, Sir Derek, ano na ang status ng anti-drug war natin sa Pilipinas? The anti-drug campaign is, of course, gaining strides of success. As we mentioned, the clearing of drug-affected barangays is still ongoing with only about, besides the latest data, sir, if I may, para po accurate tayo to that part. I thought we would just focus on the topic of drug testing. But anyway, let me cite the latest data based on real numbers, PH, sir, kasi nandun po yung latest count ng ating drug-cleared barangays. Yes, sir. Out of the 22 or 42,045 barangays nationwide, there are 22,800 cleared barangays at ang nalalagay na lang po to be cleared as of August 31 is 12,477. Meaning, we're gaining headway. It's a challenge, sir, kasi simula na nangyari po itong pandemic and what with new variants coming out. Ang pag-clear po ng barangay drug clearing is a challenge to conduct anywhere, especially on the part of conducting or facilitating interventions, whether reformation or rehabilitation, para po sa mga nabiktima ng industriya ng illegal na droga. Kasi dito po tayo nagkakaroon ng parang medyo slowdown kasi interventions require face-to-face engagement. And dyan po tayo hirapan dahil lalo na community-based drug rehabilitation program, syempre kailangan dyan tipunin natin yung mga users. Yung naman po sa reform, kailangan ng balay silangan, which also will mean that they will be housed in a facility purposely for the reformatory process. Both of them require gatherings, and dito po tayo nagkakaroon ng challenge. Although in some areas where the alert levels have been lowered to alert level 2 or 3, kahit pa paano
still it's a challenge. But hopefully, with the final 6 months na natatapos po ng aming command conference last week, we are looking to further reduce the number of barangays nationwide. Very good. So, pwede na namin kayong i-congratulate, sir, kasi kung ang nalalabi ay 12,000 mahigit na lamang, ibig sabihin, you almost cleared 68 to 70% of the total barangays nationwide. Napakagandang accomplishment po yan, Sir Derek. Salamat po. I think when we started up, Director General Wilkins Villanueva, even said nga na ang hirap gawin kasi nung una dahil nga not all LGUs initially were open to the idea, but unti-unti po niyakap nila yung pangangailangan na talagang implement natin to nationwide. And it is done barangay per barangay. At sabi nga po ni Director General Wilkins Villanueva, the battle against illegal drugs, at the end of the day, ang laban po natin kontra illegal na droga will be fought at the doorsteps of every barangay. So we have to do this barangay by barangay talaga. Painstakingly, it will be a process of clearing one drug-affected barangay after another. All right. Doon po sa mga nabibilang, Sir Derek, sa 12,000 mahigit na remaining barangays na medyo tinatrabaho pa, any message para sa mga kabarangay natin doon, especially sa mga barangay officials, Sir Derek? Sir, lalong-lalo na po ngayon sa panahon na ito, no? Everyone is being overtaken by the election fever. Sana po, huwag natin makalimutan na nariyan pa rin ang banta ng illegal na droga kasabay din ng COVID-19. Sana po pagtulungan natin na implement talagang seryoso at dibdiban na talagang pustusan po na ma-implement yung barangay drug clearing program at natuluyan po natin ma-certify na drug-cleared barangay ang inyong mga barangay bago matapos sana ang termino ng ating Pangulo Duterte. Dahil ito po ay kabilang sa kanyang pangarap na makamtan within the 6-year term na naibigay po sa kanya ng ating mga kababayan based on the mandate of the people. So, ito po hindi lamang ng gobyerno, sir. It will require definitely a whole of government and whole of nation approach. Salamat po sa inyong palatuntunan ay nabigyan kami ng pagkakataon upang manawagan muli sa ating mga kabarangay na ito ay laban nating lahat, hindi lang po ng gobyerno. Kaya pagtulungan po natin. Very well said, Sir Derek Carion. We reiterate, we again say that kakampi niyo, kasama niyo po ang DCRG 810 AM, ang programang itong Reporter's Hour sa laban kontra po sa droga nationwide. Ingat po, Sir Derek. God bless po sa inyo. At kumusta naman po kay Director General Wilkins Villanueva. Sir, maraming salamat po muli sa ngalan ni Director General Wilkins Villanueva. Maraming salamat po sa DCRJ, sa lahat po ng mga tagapanood at tagapakinig natin. God bless you. We salute you, sir. Thank you very much. God bless, sir. God bless. Ingat po. PDI spokesperson Derek Carion ang ating nakasama sa oras na 20 minutes after 12 in the high noon. Reporter's Hour, Errol na kami po ito. Dire-diretso na po tayo sa report ni paring Felix Tambongo. Alamin natin ang report mula sa kanyang binantayang lugar. Paring Felix, magandang tanghali. Diretso ka na. Pasok. Paring Felix. Paring Errol, magandang tanghali sa iyo. Alam mo, posibleng maharap sa kasong plunder o pandarambong ang siyam na miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Quezon. Sakalit ituloy ng mga ito ang pagpapalabas at paggamit ng 2021 annual budget ng probinsya. Ayon niya dito kay Majority Leader Bukal Sani Ubana, hindi sila magdadalawang isip na sampahan ng kaso sina Governor Danilo Suarez at ang mga department heads ng Kapitolyo sakaling at ipipilit na mga ito yung paggamit ng annual budget. Kung maalala mo nga kasi paring Errol, na sa pamamagitan ng isang special session, may report ko rin ito sa iyo, inaprubahan ng Konseyo yung 2021 revised provincial annual budget na nagkakahalaga ng kulang sa 4.2 billion sa kabila ng aapat lamang yung nag-aproba. Suspendido rin yung dati sa kautusan ng Department of Interior and Local Government. At hindi rin inaprubahan kasi yung pondo ng majority block dahil sa pagiging depektibo at questionable nga ng naturang pondo. Pero una na rin nagharap ng petisyon yung mga bukal sa korte question sa dalawang special session na 4 na bukal lamang at saka si Vice Governor yung nag-aproba sa budget ng 2021 at 2022. Sa kabila na ng kalaing petisyon, naninindigan pa hanggang sa kasalukuyan si Governor Danilo Suarez na legal yung kanilang ginawa ng kanyang mga kalyado sa konseho. Pero sabi niya, at bate na rin sa kanyang announcement sa publiko, itutuloy nila
yung paggamit ng pondo. O sa kabila ng meron niya nakahain sa korte. Maging yung dating, kung matatandaan mo kasi, hindi ko alam kung naging kultura na sa Quezon ito, yung dating Governor J.J. Suarez, kabilang yung Provincial Accountant Evangelina Ong, Provincial Treasurer Rosario Marilu Uy, Provincial Budget Officer Diego Salas at yung Provincial Agriculturist na si Roberto Gao ay dati nang may kinakarap ng mga kaso ng katiwalian. Oo, pero ayon kay Ubana, hindi nila gustong madamay sa kaso yung mga department heads nila sa Kapitolyo, pero kailangan daw nilang gawin yung tama para protektahan ang pondo ng lalawigan. Ang problema, paring Felix, ang problema lang dyan, paring Felix, pag itinuloy yan, dinisburse yung budget, madadamay talaga yung mga department heads kasi dadaan sa kanilang lahat yun. Correct, oo, madadamay. Ang problema nga may kaso pang nakabingbin So dapat ang mga kaibigan natin diyan sa provincial capital, sundin ko anong nasa batas. Yan, si Governor, matagal naman na yan na naglilingkod. Alam niya naman ang batas ng tama at hindi at yung legal at illegal. Baka sabihin nila pagka sinampahan sila ay politika kasi malapit ng eleksyon. Kaya lang, nasusundan natin ito parang Felix Railroaded talaga, imaginein mo, iilan lamang katao yung nandun sa session tapos biglang deemed na para bagang unanimously approved. Mahirap piliwanag yun At saka, mabigat pa rin Sabado ginawa ang special session. Nako po. Talagang nangangamoy anomalya. 4 na bukal at saka yung presiding officer ng Sangguniang Panlalawigan. Pero ang punto rito, tama yung sinasabi mo paring Errol Matagal na nung ulan bilang kongresista si Governor Suarez. At actually, siya yung leader ng minorya. Alam niya yung parliamentary procedure. Baka sabihin ng mga tao walang... Naiiba rin yung diskarte. They should respect the court na nandun sa korte ngayon yung question, di ba? So status ko muna dapat. Dahil wala pang desisyon mauwi yan. Pag nagkapurusan, mauwi talaga yan sa mga panibagong kaso parang Felix. Correct paring Aaron. Tsaka sa kabilang banda, hindi naman natin kinakampihan si Bukal Ubana. Pero tama yung sinasabi nila Yung public accountability, sila may pananagutan kung pababayaan lang nila yung disbursement of funds sa kabila ng hindi naman dumaan sa tamang proseso. Lahat sila ang tatamaan sakali at bumalik ang COA sa kanila. Tama ka parang Felix. Hindi lang ko. O baka may mga pribadong tao dyan, mga kababayan nila sa Quezon Province ang mag-file. Tama talaga silang lahat. So, sige na. Kung may nakakakita na ng mali, sitahin na para may tama. Malagay ko hindi naman personalan yan di ba nananawagan nga na tama. May mga tao naman na matitigas ang ulo. Nagmamatigas. Mauwi talaga yun sa korte. Kaya nga pare, pero malinaw naman yung pasubali ng majority block Kung sakasakali at itutuloy, yung paggastos ng pondo sa hindi tamang paraan, doon sila magpapelang kaso. Tama. Kasi doon na mako-consummate partner yung anomalous disbursement. Kasi yung basis ng disbursement, yung budget, questionable na Diba? Questionable yung budget itself. At yung pagkakapasa ng sinasabing budget. Bantayan natin yan paring Felix. Susubaybayan natin yan. At siguro kung pwede makausap natin yung mga nagre-reklamo dyan at sila Governor Danny Suarez, mas maganda para makapagpaliwanag sila. Okay, kumukonect na nga ako nung nakakaraan pa ng huling report ko sa iyo ito. Kasi binabantayan natin yung update ito sapagkat marami tayong mga kaibigan sa lalawigan ng Quezon na nag-aalala mga simpleng mamamayan ito Mga simpleng mamamayan, katulad halimbawa sa bahagi ng boundary ng General na Karimpanta, Quezon tsaka ng Laguna. Matagal na panahon, hindi man lang nakakatapak sa simento yung kanilang paa, puro putik ang tinatapakan. Ano ba naman yan? Governor Danny Suarez? Na nagre-reklamo nito. So anyway, parang Errol, at ako yung nakikipag-connection din sa tanggapan ni Congressman at Governor Suarez nung nakakaraan ng mga linggo. Pero hindi ako makakuha ng diretsong koneksyon papunta sa kanya. Anyway, at sisikapin natin sa mga darating na araw. Ako naman si Felix Tambo ko nag-uulat para sa DCRJ 10 ng Teleradyo Bandido TV.
Thank you, paring Felix, sa report na yan. Mga nangyayari naman po sa lalawigan ng Quezon, mga kaibigan, ang kanyang binantayan. Samantala, 27 minutos na po makalipas ang last 12 na ng tanghali. Siksik talaga ang ating programa ngayon para mas masaya. Nasa programa na rin po natin ang dating alkalde. Ngayon ay Congressman Bayani Fernando para makakwentuhan natin ngayong katanghalian. Disturbuhin muna natin siya sa kanyang lunch. Congressman, Mayor, BF, Sir, Amigo, welcome sa programa natin. Ang Congressman, ang Mayor na hindi tumatanda. Ganda yun. Hindi tumatanda sa paglilingkod. I like that, Rans. I like that. Yeah. Thank you sa pagtanggap sa amin tawag kung ano. Ang nais po naming malaman, kayo po mga naglilingkod, ano? Ikaw ho ay medyo sanay ka na, lutong-luto, hinog na hinog kun sa prutas, hinog na hinog ka na sa public service, ano? Just in case, makabalik ka ba dyan sa munisipyo? Ano ba mga priority na gusto mong maibigay pa sa mga taga-Marikina, Kong? Actually, hindi nawawala sa akin yung dahilan kung bakit ako nag-congressman. Yes. Para ako ng mga paraan, magawa ko mga paraan para maalis yung pangunahing problema ng Marikina, yung baha. Tama po. Sa kabuhayan ng lahat, trabaho, lahat yan, negosyo, apektado ang baha na yan. Petya ng akin. So, Opo. Pero yan ang problema. Lahat ng akin ako at sana'y kumpleto na yan lahat ng plano sa loob ng 3 taong kong pagka-congressman, nayari ng lahat. Nakipag-ugnay na ako sa public works, mga hapon ng JICA, kung ano yan, para magawa. Kumpleto na. At nakakuha na ng pera. Congratulations. Oo, ihinarang pa. Yun nga ang malungkot, ano? Kasi minsan, dahil sa medyo mag-iba lang kayo ng grupo, yung benepisyo dapat sa tao na nahahadlangan dahil sa pananaw na gano'n, no? So, ang tingin ko nyo tuloy, mas magandang nandiyan ka sa City Hall ulit. Oo, at hindi mangyayari Itong lahat ng ito, wala, ano ba ang kailangan gawin? Ito di ba? Ito na rin ang pagkipag-ugnay nito ng public courts na siyang merong diyan, talaga kapangyarihan diyan ang public courts. Ikot yan no? That's right. Kung hindi niya dahil sa pagtutol niyan hindi na mangyayari mga yan. At ang masama, yung mga pera na nakuha ko para dito sa Kongreso, sa national government, yan ay mawawala. Lalo higit ngayon pag yung budget hindi na-extend. Yung budget ng 2021, pag hindi na-extend yan hanggang 2022, walang lahat, balik lahat yan sa national government. Tama at po. At nagkagayon, pahirapan ng kumuha ng kapalit niyan. Sapagkat alam mo yung cash budgeting na programa ng gobyerno, pagka hindi mo naubos, ang problema pag hihingin mo pabalik, baka hindi na ibigay sa'yo ng ganon. Yun. Sa katira na hindi mo pala kayang gamitin Yan ang mabigat doon. Masasayang. Sayang naman, Congressman. Oo, pinaghirapan mo na yan, tinabaho mo na yan. Sana, hayaan nang ma-implement yan at huwag nang kulayan ng politika. Kayso BF ang nagtrabaho, hahadlangan. Para yan sa mga taga-Marikina, Congressman, kaya lang, kakaiba ka Ikaw ay tinuturing man na politiko, pero wala sa yung politika Puros ka public service Puros ka tao Oo. Kaya yun ang nagugustuhan sa'yo ng mga taga-Marikina. So, anyway, isa yan. Yung problema it's a major problem in Marikina. And tingin ko naman, naniniwala sa iyo ang mga residente dyan na ikaw talaga makakasolve yan. Kasi kung may ibang taong makakasolve yan, nasolve na dapat, Congressman, di ba? Yeah, tama. Ang masama dito pa nga, nung magbaha ng Ulysses, ako'y pinagbintang niya na karoon dahilan ng pagbabaha sa Marikina. Kaya ako'y naroon sa bagay na yon. Sapagkat yan sa kabila ng lahat ng mga pupunyagi ko at yung kaalaman ko mismo
Kaya may nangyari sa Marikina, sa ilog na yan. Dahil alam ko ang ilog na yan. At ako inhinyero, higit kong nalalaman yan, lahat ng sa technical na pangailangan. Itong aming mayor, mukhang hindi naman niya alam yung ilog. Kung bakit ako pinagbintangan niya ng gano'n. Maybe that's the issue, yung blaming game na lang para yung obligasyon niya hindi ma-highlight. But obviously, ang LGU, ang mayor kasi, yan naman talaga ang may direktang pwedeng gawin, solusyon man or unless kung nagpabaya siya, ganyan ang makikita. May kapabayaan kung sakali. Totoo yun. Sapagkat 9 na taon siyang nag-congressman bago ako. Wala siyang nadalaman ni isa para sa pagbabaha na yan. So, yun ang mabigat. Kaya ako'y talagang napilitan na nga akong mag-congressman dahil ako mismo, personal ko, apektado ng baha na yun. Yun ang isang bagay. Pero nakikita ko na talagang hindi unlad ng bayan ang bayan pag ganung ikaw palaging binaba. Yung kabigatan ng problemang yun, parang naging hamon sa akin yan. Tama po. Teka muna, di ba yan? Di ba, hindi ba posible sa mga leader dyan na gustong makatuwang ka na magkaisa na lang kayo? After all, alam ko ho, galing din po yan sa inyo I mean, di ba? Totoo yan. Sana nga, sana magtulong na lang kayo kung sakali kasi it will be easier to serve the people kung wala nang kulay-kulay politika, sabay na lang. Sige. Nga lang, by this time, magdidesisyon ng taong bayan kung sino sa inyong pipiliin. Not in his character yan. Not in his character. Yun ang pinakamalaking pagkakamali. Yun ang pagkakamali ko sa lahat. Sa lahat na napakitunguhan kung tao, dyan ako nagkamali. Talagang I have to admit that. At ako'y nahihiya sa tigang Marikina, nakapa-endorso ko siya. In-endorso ko siya sa paniniwala ko na ito may magagawa. Nagkamali ako. Yung pagkakamali ko yung babayaran ko sa mga tiga Marikina ng serbisyo. Kasi yung nagkamali ako na sa pagkalkula sa tao na ito na hindi pala niya kaya. Hindi karapat dapat. Kapangyarihan yung endorsement ng isang BF Pag in-endorse ng isang BF, talagang swak na swak. Di sa Marikina, talagang medyo matagal din naman ang paglingkod ko rito. Hindi naman palagay ko napakasama ng aking paglilingkod. May mga kabutihan maraming kabutihan akong naidulot dito. Na hindi pa naman siguro malimutan. I'm sure of that. Kasi kung masama ang tingin po sa inyo ng mga taga-Marikina, you cannot even serve as a congressman. At baka ibang nasa pwesto mo. Ngayon, maganda dito kasi, ang advantage mo, Kong, lalo sa issue ng baha na yan na naghihintay pa rin na muscle ba? At engineer ka kasi. Solving issues like this requires engineering solutions. Talaga. Technical, something technical. And much more, I have more experience sa flood control dahil no akin na sa MMDA, yung flood control ng Metro Manila was transferred from the Public Works to the MMDA. Yun ang mandate of the MMDA. Got to be under the agency ng MMDA. Nasalin sa akin yan. So, ang karanasan ay mukhang malawak-lawak. Dahil yung buong problema ng sa Metro Manila, Inyero, ayoko na mahala ng flood control ng mas malaking yung kalungsuran ng Metro Manila. Kaya hindi sinaalang lang nitong mayor namin yung bagay na yan. Sa kabilang lahat, ito na yung proyekto, maliwanag na gagawin na. Years ago, inano sa kanya, hindi niya nga pinayagan. And that's the worst crime that he had permitted to this town. Nakakalungkot, Congressman, that he allows politics to overtake the good intention. The good intention of leaders like you, Kasi lahat naman makikinabang kung masusolve ang baha, everybody will benefit,
Including him. Including him. Kasama siya. At saka sana, iniisip niya na all these things, kung nangyari yan, it all happened in his time. That's right. Diba? History, he will always be there in his time. Lagay mo lang ang date doon, and you were mayor, everything is, to your yan, di ba? Oh, to your credit, lalabas. Especially the next generations who may not know of this past. Diba? Kung creative lamang ang lahat ng leader, halimbawa, may nagawa ang Bayani Fernando tapos dinagdagan niya ng kung ano-anong mga pwede pang gawin. That is very possible. At collaboration ang tawag dyan napakikinabangan ng mga taga Marikina. Sayang. Naging sarado lang yung niya. Naging sarado sa ngalan ng kulay politika. Sayang tayo. And I was willing to assist him. To help him. Kasi, in-endorse ko siya eh. So I'm responsible sa taga Marikina. Kaya humihingi ng tawad sa taga Marikina. Di ba? From the very first day na ma-elect siya, gusto kong tulungan siya. Kaya mahaba-haba ang aking karanasan. Makakatulong ako, pero he didn't give me that chance. Matter of tumatawag ako sa kanya, from the beginning, may ayaw sagutin ng telepono. Talaga? Kung anong hangin tumama dito, at nagkakaroon. Bakit naman ako tatawag sa kanya? Ano pa man, di ba? Alam mo, I really admire your attitude of humility, Congressman. Ikakakalain mo, Congressman ka? You will do that thing na ikaw ang tatawag na manifestation ng iyong kapakumbabaan. But I call that matured politicking. Ang tawag dyan huwag ka, nahinog ka kasi, no? So, sayang. Sana may makatandem ka dyan na natulad mo rin sana. Sa kabila ng yon, na hindi ako sinasagot man lang, no? Hindi ako kumikibo. Talagang I avoided yung he may feel antagonized or kung ano man. Yes. Hindi ako kumibo. Sa politika talaga, I just magawa ko itong trabaho ko as congressman. So, finally, nanalo pa siya. Post, no? Wala akong kibo. Until ito na nga, dumating itong pagkakataon na ito na harangin niya yung mga proyekto. Sa akin tingin, hindi ko na pwede ipagpataya yung para sa kapakanan ng mga tao. Hindi ko na pwede ipagpataya yun. Tama po. Very well said, Congressman. Kong, nasa inyo po ang pagkakataon. Nanonood po ang mga taga Marikina City and the whole world. Baka may nice po kayong mensahe ngayong tanghali para sa kanila. Go ahead, Kong. Ang mensahe ko para sa mga taga Marikina na meron po ako mga pinlalabas ko, yung mga ideas ko, mga solutions to problems. Tunghayan ninyo sa online. Sa yung aking Bayani, Marikina Bayani, BF Fernando, YouTube, at saka tingnan po ninyo ron. At tunghayan nyo at maging batayan ng inyong pagpapasiya. Yan ang akin lang sa inyo, mga kabayang taga Marikina. Sa bansa natin, pinipilit ko po na sa pamagitan nito, hindi man ako naging vice president noon, natalo ako, wala na ako sa limelight, wala na ako sa pang-nasyonal, pero sana magawa ko ang Marikina, lahat ng magandang bagay sa Marikina, na maging huwaran para sa buong bansa. Maraming salamat. Very well said, Congressman. Nung naging pinuno po kayo ng MMDA, first time ever na nakakita po ng mga kakaibang infrastructures ang Metro Manila. And napatunayan po natin na ang bansa po natin para makakita ng tunay na progreso, kailangan natin ng mas maraming magagaling na engineer na nakapwesto. Tulad po ng Bayani Fernando. Nako, kinakailangan ipagbutihin ko. Nakakahiya sa iyo. Kong, maraming salamat ha. Ingat ka lagi. Salamat. Subaybayan namin ang iyong mga public service sa mga paglilingkod mo dyan sa Marikina City. Ingat po kayo. Maraming salamat. Thank you, Kong. Thank you. Mga kaibigan, Congressman Bayani Fernando ng Marikina City sa ating palatuntunang Reporter's Hour dito po sa DZRJ 8 10 a.m. Herald na kami po, ito tayo po tuloy-tuloy. Puntahan muna natin ang report ni paring Romel Madrigal sa Lipap City daw sa Batangas. Biglang binago o nagkaroon po ng bagong panuntunan
sa health protocol. Alamin natin kung ready na si paring Romel. Ready ka na ba? Paring Mel, kung ready ka na, kung hindi naman, diretso ka na sa dito sa studio natin para maipasok ka, ano ba yan, audio report para bago natin tawagin ang susunod nating bisita ay malaman na natin what happened dyan sa Lipa City sa lalawigan ng Batangas. Magandang hapon po, magandang tanghali sa mga taga Batangas. Ano ho? Diyan ho sa may Taysan, Batangas. Ako'y may sinusubaybayan din po dyan na magaling na mga Saglit lang ha, ito ang problema natin pagka dumidiretso sa atin. Alright, sige. Mel, ano ang pagbabago ng health protocol dyan sa Lipa City? Go ahead please. Ayos, ayun, kasamang Errol. Magandang tanghali at na nagpahayag nga ang pamunuan ng City of Lipa sa Batangas na tanging sa mga pagamutan na lamang magiging mandatoryo ang pagsusuot ng face shield matapos ibisahin ng sangguniang panglungsod ng kanilang ordinansa para dito. But this is Special Ordinance number 312-2021 na inaprubahan ng konseho tanging sa mga ospital at klinika na lamang magiging requirement ang pagsusuot ng face shield bilang public health protocol. Paliwanag ng pamahalang lungsod na pagkasunduan ng mga otoridad na luwagan ang mga panuntunan dito sa pagsusuot ng face shield dahil sa patuloy na pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa kanilang lungsod. Nakatakda namang maglabas ng mga signage ang mga establishmento tungkol sa nasabing ordinansa bilang abiso sa publiko. Ito'y ayon sa Lipa City Permits and Licensing Office. Ako si Romel Madrigal nagulat sa DCRT 810, ang teleradyo Bandido TV. Thank you so much sa paring Romel Madrigal live mula po sa Lipa City sa Batangas. Alright, oras po natin, 15 minutos bago sumapit po ang alauna ng hapon. Tuloy pa rin po ang ating programa. Mamaya, may dalawa pa tayong kakausapin. Sana'y magkasya pa sa ating 15 minutes remaining time. Makakausap po natin ang Undersecretary po ng DILG, si Yusek Martin Bubutinho. Ang magiging papel po ng mga barangay sa tinuran po ng COMELEC na ang mga LGU po ay may papel sa darating na eleksyon, especially sa pagtitiyak ng, vis-a-vis yung pinatutupad na protocol at campaign procedures, ano? At si Attorney Joseph ng Paranaque ay may iniisip din para masolusyonan yung mga mga matatagal na ang illegal settlers, mga lagi pong kinakabahan ng dibdib dahil baka palayasin anytime na mga nagsasabing sila may-ari po ng lupa. Napakaraming ganyang problema ho sa Paranaque City. Mamaya po ng konti. In the meantime, magandang tanghali muna kay Dudes Pangilinan. Yan. At syempre kay Congressman Nonoy Libanan ng 4-Piece Party List. Alam niyo ang 4-Piece Party List, minamalasakitan po niyan yung mga benepisyaryo po ng gobyerno na 4-Piece at gusto niya talagang financially makatayo talaga sa kanilang mga sapagkat yung programa pong 4-Piece ng gobyerno. Basically, ano po yan Teka, nawala ako sa video. Saglit bakit ako nawala sa video? Oo nga, ba't ako nawala sa video? Ayan. Yan ang problema natin. Okay, okay na? Alright. Okay na ba, Yel? Okay na. Thank you. Pag dumidiretso kasi ang report sa system natin, pero di bale, baka next week maayos na natin technically yung mga iba pang requirements natin. Ito po yung beauty kasi ng magkakahiwalay yung studio and we broadcast our program from a separate studio going to Makati studio. Tanghali po sa mga nasa Metro Manila. Okay, sino nga itong nasa
nasa ano natin, saglit kasi may bisita pa tayong dalawa. Tingnan natin kung sino itong ready ng dapat makakausap po natin sa ating program. Is this attorney? Sino kaya ito? Tingnan natin. Yael, papasukin mo na yan. Kung samantala mga kaibigan, pati ang mga siyentistang Pilipino nakararanas na rin po ng harassment ng China diyan po sa West Philippine Sea. Hindi lamang po yung mga nagbabantay po diyan, mga mangingisda na naghahanap buhay dapat sa West Philippine Sea, nagrereklamo na, pati ang mga Filipino scientists ay nagrereklamo na rin. Alright, tulad po ng aking pinangako, nasa linya na po, nasa programa na po natin, ang aking gwapong kaibigang USEC Undersecretary po ng DILG na pare ko, magandang tanghali, amigo. Okay, siyempre sa ating mga Errol, hindi ko akalain na dapat nag-artista ka na lang talaga eh. Ikaw talaga. Itong kaibigan ko ay matagal na kami nitong magkaibigan since time immemorial pa sa kabilang. Nasa DCME pa tayo. Nasa DCME pa tayo. Barangay captain pa lang ako noon, kaibigan ko. Yes. Barangay captain pa lang itong kaibigan natin. Ngayon po ay mas malapad ng pinaglilingkuran. And I'm so glad na nakapaglingkod dito sa ating DILG para natutulungan yung maraming mga kapitan. Alright, Yusek, nice ko lamang malaman, may guidance na po ba yung yung COMELEC doon sa inatang sa LGU side pagdating po doon sa pagtiyak na magiging maayos yung kampanya sa malapit na. Tama ka dyan, pare ko. Tama ka dyan. Natatandaan mo ba, barangay election pa lang, hindi ba yan ang advocacy ko? Clean and honest election. Dati nga, hindi ba, pinatawag pa ako ng Kongreso dahil sinabi ko, wag sila makialam sa eleksyon ng barangay. Tatandaan mo yun? Gusto ko ipatawag ng Congress dahil sinabi ko na nakikialam sila sa eleksyon ng barangay na supposed to be the barangay is sa political, di ba? That's right. So yun, kaya may guidelines tayo dyan. Dahil si Secretary Anyo, seryoso siya at sa utos ni Presidente that the President wants na magkaroon ng clean and honest election during his term. Kaya ngayon, pati ang ating Chief PNP, si General Carlos, yan din ang kanyang pangunahing na yung clean and honest election. Kaya ngayon, ina-identify na namin ang mga hotspot kung saan yung mga barangay, kung saan mga munisipyo, syudad, na merong kaguluhan, na meron pa rin mga goons o yung mga armed men. Kaya yan ang ginagawa ng barangay ngayon, na kung saan we will make sure that this election will be honest, clean, and fair. At ako din, yung mga barangay na dapat, huwag silang yung kakampi sa isang kasi may mga report sa akin na merong mga barangay captain na hindi pinagagamit yung covered court nila o yung mga facilities. Wow. Pero pagkadating ng kandidato nila, bawal yun, pinagagamit. Bawal yun. Bawal yun. Kakasuhan ko yung mga kapitan na ganyan. Okay? Ako po, pantay kayo. Saka partner, gagamitin ko na tong program mo. Dahil sige, go ahead. National Vaccination Day. November 29, November 30, December 1st. Kaya tinatawagan ko lahat ng barangay captain, barangay official sa buong Pilipinas, the 42,047 barangay, na tumulong kayo sa ating National Vaccination Day, lalo na mga SK. Yung mga SK, pinaglabas na ako ng direktiba na kayo ay pwedeng tumulong sa pagka-record, yung mga detalye o yung para sa paggawa ng ID, tapos yun sa ating recording system. Kaya malaki nagagawa ng SK dyan. Okay? At yung mga kapitan, mangampanya kayo, umikot kayo ng barangay. Dalhin nyo yung mga hindi pa nabakunahan. At saka maniwala kayo, partner. Ako ang buhay na saksi na napaka-importante ng bakuna. Just imagine. Nag-positive ako. Okay? Okay? Nag-positive ako pero tignan mo naman. Ika-20th day ko na to. Ibig sabihin,
hindi ako nilagnat, hindi ako inubo, hindi ako sinipon. Dahil sa lakas ng bakuna, ito yung tinatawag na yung Sinovac. Ngayon, sabi ko nga, walang nagawa yung COVID sa akin, di ba? So ngayon, kaya ito yung pinaka-importante yung mahalagang babanggitin sa ating mamamayan. Sa palagay mo ba, buhay pa ako kung ako ay hindi bakunado? Lahat ng kaibigan ko natepok. Di ba? Kaya nga ako, nung time na takot na takot ako nung first week. Pero grabe uminom lang ako. Ang ginamit ko na may vitamin ako, tapos may antibiotic, tapos yung lingwa. Kaya lang, ang ginamit ko dyan sa 4 na capsule a day, 4 times, 3 times Kaya, ayan, ito buhay na saksi. Hindi nabawasan yung bigote mo eh. Hindi, ang nangyari nga, kuminis sa mukha ko sa bahay. At saka ngayon, after, at saka ito, meron palang rules. After 14 days quarantine, dapat pala 10 days lang ako. Yung pala, ka na, hindi ka na nakakahawa. Pagdating ng baksan matapos mo yung quarantine, lalo na ako. Wala akong sintomas. Correct. Yun. So yun ang beauty ng bakunado. Correct. Kaya ngayon, yung 9 million to 15 million na mga mamamayan natin, pumunta na po kayo sa vaccination area. Maniwala kayo sa akin, ako yung buhay na saksi na talagang napaka-importante niyan. So yan, partner. Thank you sa Yeah. Mahalaga itong panawagan natin kasi ako bago din umupo sa programa natin ngayon, inikot ko rin yung barangay namin, yung health center. Abay, sabi ko nakakatuwa, puno sila ngayon. Ibig sabihin, talagang naging educated na, naintindihan na ng mga tao yung relevance, yung importance ng bakuna. Kaya naroon sila. So sabi ko, congratulations sa kapitan namin dito na several days bago maglunes nginangaw-ngaw na sa trompa. Ngayon, wala pang bakuna. Alam mo, partner. Galing. Natatandaan mo, meron tayong kaibigan si Melo Acuña. Yeah, ay, naku, si Melo. Grabe, alam mo, kausap ko siya. Siguro after 4 days na makausap ko siya, yun, nabalitaan ko, patay na. Patay na, di ba? Oo, sa totoo lang. Kaya nga, samantalahin nyo na mga kababayan, samantalahin nyo na po ito. Pati yung mga bata ngayon, inuutos ko na din na 12 years old to 17 years old, pabakunahan na. Okay? So tapos yung mga senior citizen, punta na sa bahay. At saka maganda ngayon, pinatest na namin ang 11 years old to 5 years old na may injection na rin. Para talagang lahat ay masigurado natin na hindi na mahawa. So yan. Lalo pa ngayon na may outbreak na naman ng sinasabing Omicron. Alam mo, napapraning na ako dyan sa mga outbreak na yan. Kaya diba? Parehas tayo. Basta ang importante, magbabakuna tayo. Siguraduhin natin na tayo ay yan ang importante. Di ba? Yan ang pinaka-importante. Magpabakuna tayong lahat para safe tayo, safe ang komunidad, safe ang pamilya. Tapos sasabihin na naman mag-face shield, Diyos Mario Joseph. Negosyo na naman yan. Tigilan na nila, no? Oo nga. Diba? Yusek, akala mo ba magkikita tayo sa Senado na? Ba't hindi ka nag-file? Sayang mga tulad mo. Gusto ko na mag-senador. Kaya lang, yun na nga, kailangan may sulong ko yung mga kapakanan ng barangay. Ang maganda rito, meron akong kandidato, si Jan Casrizones. Siya yung abogado ko during substitution. Ngayon, lahat ng mga gusto kong mangyari sa barangay, siya muna. Pagkatapos, pagdating ng mid-year, sa susunod na after 3 years, dyan ako tatakbo. Para sure. Very good. Basta ako, ibilang mo na akong butante mo ako. Okay, thank you. Tsaka siyempre, Yusek, maraming salamat po sa oras po ninyo. Alam kong may mga gagawin ka pa. Yung mga barangay, maraming salamat. Our fight against illegal drugs, BADAC, road clearing operation, tapos itong ating Manila Bay cleanup, paglilinis ng mga ilog, tapos siyempre yung ginampanan natin tuwing bagyo, andyan ang mga barangay.
Pagkatapos itong pandemya, lockdown, quarantine, pagkatapos yung paglabas ng ayuda, social amelioration, tapos Nandiyan ang contact barangay. tracing, tapos ngayon bakuna. Maraming salamat sa inyo lahat. And of course, partner, thank you very much. Kaibigan kong Errol at siyempre sa ating studio. Mabuhay kayo, stay safe. God bless. God bless din Yusek all the time, amigo. Thank you, thank Suportado you. pa namin ang opisina mo, ang DILG, suportado po ng DCRJ 8 10 a.m. Thank you, sir. Thank you. God bless, God bless. Thank you, partner. Yeah, salamat din. Salamat. DILG Undersecretary Martin Bobot din yung ating kasama. Meron pa tayong 2 minutes na nalalabi sa ating program. Report muna tayo mula sa Malacanang. Live sa Palasyo, narito na si Vance Fernandez. Vance, go ahead please, Vance. Yes, Vance. Go ahead, Vance. Yes, Vance. Go ahead, Vance. Vance, 1 minute ang natitira sa atin. Go ahead, please. Vance? Yes. Oh. Go ahead. Okay. Kanina ka pa. Naka-live. Go ahead. Okay. Sa inilabas ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, sinabi niya, naririnig ako? Go ahead. Naririnig ka. Napapanood ka. Naririnig ka. Okay. Global. Yes. Ito, meron silang panibagong inilabas mula sa ATF sa bagong new red list. Ang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, and Mozambique. Ang Interagency Task Force ay inaprobahan nitong linggo sa paglalagay ng Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium, and Italy sa ilalim ng Red List, epektibo Nobyembre 28 hanggang Disyembre 15, 2021. Hinggil naman sa inbound international travel sa lahat ng mga nais pumasok regardless ng kanilang vaccination status na nagmumula sa mga Red List na bansa, may jurisdiction territories sa loob lamang ng 14 na araw prior sa kanilang pagdating sa kahit anong port ng bahagi ng Pilipinas ay hindi papayagan. Ayan. Ilang bansa yan, Vance? Ilang bansa yan? Ilang bansa? Marami din sila. Siguro halos 10 na to, 5 no? You have the names of the country? You have the names? Yes. Ito po, ang Czech, Austria, Czech Republic, Hungary, Netherlands, Switzerland, Belgium, Italy under the red list. So, all right. Only Filipinos ang babalik lamang sa mga bansa via government-initiated or non-government-initiated repatriation and bayanihan flights may be allowed, no? Sabi ni Cabinet Secretary Nograles, kailangan sila ay sa pagpasok nila magkakaroon ng testing at quarantine protocols for red list countries. Jurisdiction territories. Okay. So, 10 bansa ang nasa Vance na medyo ban muna, restricted muna sa atin ay yung 10 bansang yan. Vance, sorry ha, kulang na tayo sa oras, but I really would like to thank you sa mga efforts natin sa ating program. Mga kaibigan, si Vance ang ating Malacanang lady, ang ating reporter sa Malacanang, siya po ang ating executive producer par excellence. Thank you, Vance. Thank you. Magandang tanghali sa iyo. Thank you. Thank you. Thank you. Mga kaibigan, bago tayo magwakas, ipinababatid po sa publiko ng Republic Cement and Building Materials Incorporated or RCBM ay may aplikasyon para sa exploration permit sa Barangay Dulumbayan sa Rizal. Sa Teresa Rizal na may exploration permit application bilang EPA-4A-149 ay sinumiti at opisyal na tinanggap ng Mines and Geoscience Bureau Region 4A noong December 17, 2019. Ito ay may sukat na 12.0529 hectares. Ang materyales na saklaw sa aplikasyon ay limestone, shale at silica. Ang sinuman pong makangailangan ng paglilinaw o ng karagdagang impormasyon ukol sa naturang aplikasyon ay maaaring magipag-ugnayan sa Mines and Geosciences Bureau Region 4A o sa pinakamalapit na sangay ng Community Environment and Natural Resources Office or Central Provincial Environment and Natural Resources Office, PENRO,
sa lalawigan po ng Rizal. Ang pabatid na ito ay alinsunod po sa regulasyon umiiral na nakasaad sa Section 21 ng Department of Environment and Natural Resources DNR Administrative Order number 2010-2 mga kaibigan. Alright! Wala na po kaming oras. Maraming salamat po sa inyong lahat sa ngalan po ng pamunuan ng Radyo Broadcasting Network Incorporated at ng ating makasamahan sa DCRJ News and Current Affairs Group. Ako po ang inyong lingkod, Cheryl na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hello there, this is RJ. Merry Christmas to all of you. Christmas time is here again. And as usual, we're going to have our 2-day legendary RJ Guitar Center Christmas sale. December 11 and 12, Saturday and Sunday. All the items in all the stores will be on sale. This is your chance to buy the dream guitar, keyboard, drums, guitar effects, mic stands, guitar strings, guitar straps, drumsticks, guitar parts, guitar cables, the cajon that you're dreaming about, and other musical instruments. So I will see you December 11, December 12, Saturday, Sunday for the legendary 2-day Christmas sale. 10 a.m. to 1 p.m. 20% off. 1:01 p.m. to 4 p.m. 30% off. 4:01 p.m. to 8 p.m. 40% off. 8:01 p.m. to mall closing. 50% off. All the items in all 10 stores are on sale. Taylor Guitars, 10% off all day long. The sale extends to online sale through Shopee and Lazada, and the same time frame and discounts apply. Strictly no reservations. Cash, credit cards, PayMaya, home credit, and GCash are accepted. So get ready to have a beautiful and happy Christmas. Be there for the 2-day Christmas sale of RJ Guitar Center, December 11 and December 12. If you want to check out the items ahead, go to www.rjguitarcenter.com. For DTI Fair Trade Permit number FTEB-130818 series of 2021. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. Litrato Philippines, hosted by Mike Francisco and Michelle Encarnacion, showcases a variety of wonderful, uplifting beauty queens from all over the world, Philippine tourism, culture, and lifestyle, and issues being faced in our country. Catch them Monday to Friday from 1 p.m. to 2 p.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Magandang hapon po sa lahat po nanonood ng Litrato Philippines at araw po ng Lunes, no? November 29, no, on our date, and I think on US it's already November 28 on night, no. And I hope you are doing well and everything is going fine. And for those people who are not yet eaten their lunch, you can eat with us, no, and you can drop your question if you have something to know, no, with our guests. But actually, they are returning, no, from the previous pageant that we've been covered for many months, no? And I think it's time, no, to introduce the winners. Yes. And first, we do have our Miss Earth Water, no? And a very beautiful Ma'am Romina Deniken. Hi, Romina, I miss you. Hi, Mike. How are you? Oh, and you're very busy. You messaged me yesterday that you're
very busy, no, with your schedule and going there, going here, something like that, travel here, travel that. But is it okay now? I mean, recently I heard most of the countries closes their ports and airports, no, because of the Omicron. Are you also affected with this? Oh, no, actually, here in Chile, we've opened our borders. So if anyone wants to come here to Chile, please welcome. We've actually been filming here for ecotourism and promoting ecotourism in Chile. And that's why I've been so busy. I've been traveling around my country trying to show its tourism. So right now, I've been having time. So it's beautiful that I can talk to you right now. You know what? Remember, you told me the best wine in Chile is something letter S started. What's that? What was that? The best wine in Chile? What is that? I don't really know the brand specifically, but in Chile we really have good wine. Yeah. What in particular? The red wine. What particular red wine you have there? Oh, I don't know. We have many vineyards, and we are very well known for vineyards. So if, for example, I've recently been to Santa Rita, so I would recommend you try their wine specifically. So if you want to come over, I can take you. What particular wine is that in Santa Rita? In Santa Rita, they make their own. I forgot the name of the word in English. It's grape. That's the word. Grapes, yeah, okay. Yeah, how do you call it in Santa Rita? The grape. How do you call it? The grape? Uva. Uvas. Uva. Yes. Same in the Philippines. Yes, it is. It's not the same. Yeah, uvas. We have here. We have many words in common. Yeah, I think I can live there. please come over. Yeah, I can adapt your word. But anyway, Omicron is it's very dangerous variant. Recently, the WHO, this is one of the variant was came from their attention, and the Delta variants can mutate in two forms, no? Two mutation, but this Omicron can make 20 mutation. That's why they are very rare. No, they don't know yet if it's definitely can battle against the vaccine. Not yet. No, they are testing it right now, and we need to know the result. But how is Chile right now? Are they still not closing their doors for? No, recently we've been opening our doors and we've been opening our borders specifically because it's important. And we've actually been doing very well with the vaccines. We've actually been doing the third dose of vaccine, and most of the population is getting it. Yes. Yeah, and so it's been really safe here in Chile. We love rules. So everybody wears their mask. Everybody is very considerate about the person and the social distancing. So it's very safe for people to come over, especially because the numbers have been decreasing exponentially. Anyway, I'll go back with you. We will introduce our winner. Yeah. And actually, no, many people, including me, I'm sorry for that. No, I didn't know that Destiny will definitely win the Miss Earth. No, maybe it was destined, no, for her to be the queen of Miss Earth. And people thinking something like they bet U.S., Philippines, wheresoever, but we were being shocked. Oh, Belize was there because she gave a good answer in every question they throw during the pageant itself. No, that's why they think Belize definitely included in the winner. No, but they didn't expect also that she will become the Miss Earth 2021, and so that maybe she was destined. Her name is Destiny. Maybe it was destined for her to be win a Miss Earth, and it's the first time for Belize to have a Miss Earth win. Let's congratulate our Miss Earth 2021, no other than Miss Belize, Destiny Wagner. Yes. Thank you so much. Thank you so much, Mike. And again, thanks for inviting me. It's always a pleasure to be on the radio show with you. Yeah. The win is still
I'm still coming to terms with it. It still feels like a dream, and I think it's going to continue to feel like a dream until I go back to Belize and step foot on my soil. Actually, she is now on LA. How's the everything there in LA? Are they also? I heard the interview from the president Trump. I'm sorry, President Biden. Biden. I heard the interview from Biden. They said they need to have put an attention with this particular Omicron. That's why they close some ports coming from South Africa. That's what I know. I think Chile will also do that. No, I think they will close their ports for South African countries. Because President Biden informing that they will close the ports for that particular country, South Africa, including Zimbabwe. I just forget the list. It was 7 countries out South Africa. No. Anyway, how is it? Are you also aware with the Omicron? Are you getting also? You are worried about it. Not only on what you are, but also in your country right now. As of right now, I think my country is doing pretty well, and we're actually extending the curfew. Before we had a 9 o'clock curfew, and now our curfews are being extended to 11. So that's pretty good. It allows businesses to stay open longer. As far as the travel restrictions, as far as I'm aware, we are open as long as you have a negative COVID test, or if you have your COVID vaccination card, then you can definitely still visit Belize. I'm hoping that we'll be able to combat this issue, though, like all countries, so we can be able to travel freely. Yes, I think, but if you travel from U.S. country to another U.S. country, you should be allowed, no? But from South Africa or the red countries on their list, maybe they will not, allow it to enter. Anyway, can we ask also regarding the restriction against for COVID-19 right now in Belize? I can ask also in Belize what particular language you are using? Also Spanish? So, and we're the only English-speaking country in Central America. So fun fact. So it's a great tourist destination. Also, we have Creole. So Creole is an English-based language, but different dialects. So for an example, what to go on, like good night, everybody. Everybody see it, like how wanted to do. So that's like Creole. So it's just English, but just with it's an accent, and we have different phrases and different words that we say. As well as Spanish. We have Garifuna, we have Mayan, so we have Quechua. We're a melting pot of different languages, but for the most part, we all speak English. So you know that all those language in your country? No. So I know a little bit. Yeah, I know a little bit. I mainly just speak Creole and English, and I know a little bit of Spanish, but I definitely need to go to Chile and learn more. I'll be waiting. Romina will be waiting for you, to visit. I just know the basics. ¿Tú tienes esposa, novia? No. Yes. Oh, she's ready to flirt. I just forgot the word mi amor. What was that? Mi amor. Mi amor. Yeah. You know what that means? No. Yeah, it's my love. Yeah, my love. Wow. You're both feeling so flirty. Anyway, can I ask both of you, how was it? How's your feeling right now? I mean, you crowned as Miss Earth and Miss Earth Water. How was it? How it changed your life right now? At this moment? Can we start with Romina? How it change when you were? I think it's also for the first time that I don't know. I don't know. How's the history? Do you have any Miss Earth Queens has been crowned before? Yes. In 2006, Gil Hernandez won a crown. She won, and since then we haven't had any crowns or any top 4. So it's beautiful that I've been able to gain that.
As for me, it's changed quite a lot. I'm actually very proud of my country because of that. Everybody has been sending so much love. I've gained this opportunity of being able to spread awareness and spread the love of my country with its ecotourism and film and documentary in the first place. I would have never imagined that before winning this crown. So to me, getting these opportunities after winning this crown, it's been an unbelievable experience. So definitely for me, it's been a life changer. But at the same time, I think that it's an ongoing thing that I've earned. And therefore, I think that I should follow up with that legacy. So I'm definitely super proud and hopefully working with Belize, with Miss Earth Yeah. 2021 now. Hopefully soon. Soon, yeah. I think no, the Miss Earth organization will do that. No, since most of the winners came from US, including Miss Earth Air. I'm sorry. Marisa, is that right? Marisa is water, and then Baitong is fire. No, from Thailand. This is also a first time for Thailand to have Miss Earth elemental queen, no? And we are very congratulate for Baitong. Unfortunately, Baitong cannot go with us because she needs to go to the temple for 100 days because of her grandfather. I just forgot her message. I think they need to go to the temple for 100 days, and it was Wow. I think 3 months a month. No, I think 3 months ahead from this. No, so it's very long term. No, maybe after maybe next year we can ask what's happened to them or what their activities are doing. But right now, also Romina, after you win, no, how many messages you receive on that day? No, after the coronation night. Oh, so many. And it was so sad because I wasn't able to answer them all because I haven't had internet. I was in the Patagonia, which is literally translates to the end of the world. The Patagonia is located like, here's Chile and here's the Patagonia. So I was literally at the end of the world and I had no internet and I couldn't reply to anyone. And so it was really sad because those first days, I was so far away from everything and everyone. But I've been trying to slowly get on with the internet and get on with the messages. But it's been beautiful, absolutely gorgeous. I love it. Yeah, and I think no, not only your friend, including why actually is calling me. No, we're on live no, right now. No? I don't know why he was calling. And anyway, can we ask also Belize? No, I'm Destiny. I'm sorry, Destiny. I saw your message. You're overwhelmed about the messages, and then seeing no the Belize country on top, no on trending, no for winning Miss Earth. How happy are you on that night? No, when after the coronation night, how is it? How's your life? That day, no, how is it changed? So after the coronation night, I literally couldn't get any sleep. Like I was so excited, but at the same time, I felt guilty because I was in Fresno, California. So after the night after coronation, the next morning, I had to go bury my best friend. So it was a different feeling. It was hard. That's why I feel like it's still kind of hard for me to process the win because I've experienced so much emotions leading up to it. So I was so excited, but at the same time, I was grieving. So it just felt my emotions were literally everywhere and I didn't really know how to balance them. So I'm coming to peace now with everything that's been happening. And I am excited to celebrate this win when I go back to Belize. I see, no, and actually, it's definitely happened. No, when I see also on my list or I mean on my timeline, no, most of my timeline is regarding Belize, Destiny winning Miss Earth, including the news here in the Philippines, congratulating Belize, no, including on not only on television but also on the newspaper, no. I have a lot of I see on a front page saying Miss Earth 2021 is
Destiny Wagner, no? And then they said it was destined, no, to win Miss Earth, no? I definitely so emotional when I go back home. I can't wait. I literally cannot wait to go home. Yeah, actually, how's it? No, how's your people? No, I know you have a lot of activities when you go back there. I think they will. So I think they will. They're in the process. Sorry. See, go ahead. I just said they're in the process of finalizing everything. So by tomorrow evening, I should know when I'm coming home, what my activities are. But I definitely want to make sure I get to spend time with my loved ones and see my family and friends first. Yeah, and definitely for sure. And then if are you going to have a parade for you for Belize? That is what they are saying. I'll be thankful for anything, though. It doesn't matter. I'm just happy to have represented Belize and to share this win with them. So whatever they feel is appropriate, I'll participate in. Is it first time for Belize pageant? I mean, I also they have a representative wedding pageant from Supra, including Miss Grand. Do you have a representative in Miss Grand, and also no, we don't have a representative in Belize for Miss Grand. We Belize's pageantry. I think we participate in Miss Scuba, Miss Universe, and Miss World. We do have a representative at Miss World, yeah. Young. And what was that? Is it first time for Belize to have a crown queen in your country? Yes, it is an international crown queen. We have our pageants that are within Belize that are local to our districts, but this is the first time that we have bought a crown home at an international pageant. So it definitely means a lot. And very proud of you. Maybe is it a history, no? Yeah, I did make history. I think I didn't plan on it. Obviously, it happened. I'm very thankful for the opportunity. Yeah, and you have to keep it. No, maybe some people saying actually, no, and I'm very sad to hear, no, that after a lot of many queens from Miss Earth win their crown, no, most of them didn't give any attention, no, or maybe, no, they are not published. Maybe that was why, no, that is why we didn't know, no. But what is your plan since you are the Miss Earth now? Are you planning to have an activities to have, making people more concerned on environment, and also you can tag the other queen like Romina. She's saying that you want to work with you, no, for this particular project, no, for protecting Mother Earth. Are you planning to do this, and together with your elemental queen, we will do it together? Of course. I think that we all have different advocacies. However, they all tie back to the environment, and that's the beauty in having a court and an elemental court, because we have to help each other out and use each other's platform to spread awareness of the causes that we're passionate about. And we all know that we're stronger when we work together. So I definitely would love to visit Chile, and I would love for them to come visit me in Belize so they can see the efforts that I've been putting in, vice versa. I know we all have our different projects that we will be working on. So just a friendly reminder to everyone to follow us all on social media and stay up to date and for current events that we'll be doing and some fun projects as well. Yeah, and definitely, three from Miss Earth came from US, no? One is Miss USA, other was Miss Chile, and then you are Belize, no? The three of you, no, can be the largest voice you can meet, no, for this projects. No, any activities that will impose. No, that is why I'm telling Romina also and Marisa, including you, Belize, no, and Baitong, no. If you have any activities that you want to spread the world, you can send me the article so that I can post it, or I can mention it in our program, or make a video with it, or you can send me the video so that I can send or share, no, on our Philippine page. That's why, no, for you, for them to know that you are doing your job, no, as Miss Earth Queen. Absolutely.
No? And I'm hoping, no, you can, you will do a lot, no, this coming months and years. No? The next Miss Earth crown will be on November 2022. So you have a lot of almost a year, no, to do it, no, for the activities. What is in your mind, no, right now? What are your focus, no? And I mean, in your list, what should be the most projects that you will put an attention with it in regards on environment? Mine is definitely marine conservation and protecting our coral reef, our barrier reef, considering Belize has the second largest barrier reef in the world. And a lot of our animals are going extinct, and we have a lot of an invasive species right now that is threatening our aquatic system. So I definitely want to focus on marine conservation and hopefully get the elemental queens as well to hop on board. And I know that Baitong is a certified open water diver, but I would love to have Miss Chile and Miss USA as well dive and learn about coral restoration with me and the importance of it. Yeah, I'm very proud. I know you can do a lot, no, because I definitely will. Yeah, three of you is from US, and I think you can talk and meet each other in order to have a best project ever, no, for Miss Earth. Unlike the other, like the past previous, Miss Earth, some from Asian, the other was from US, and other from Europe. That is why it's very hard for them, no, to have, a good project together, no. But this time you can do it, no, since even if it's pandemic, you can do this with Miss USA, Miss Belize, and Miss Chile, no, together, no, because you can meet, no, anytime and then, because you are in a country that allowed to enter from one country to another, since you are US resident as well, no. And how about you, Romina? What's in your mind? What would you suggest, no, for Miss Earth, no, to also to have on your bucket list to have on your attention, on your projects, your first priority project that you will refer to Miss Belize. What is the most priority for you to think to have also a project in order to protect our environment? What is it, Romina? Well, firstly, summing up to what you were saying previously about us having the facilities in order to travel and being able to meet each other, even if, for example, we never know what may happen, the borders close, we always have the technological facilities in order to over Zoom or even through social media to make a change and plan different things and globalize things. So that's beautiful firsthand. But regardless of that, my own advocacies go around animal care. And it started with foundations and rescues. And that's what I've been working my whole life. And as I've done that, and as I've started with foundations and rescuing animals, I've noticed that most of them end up in illegal waste dumps. And so with that, I've noticed that illegal waste dumps, one is contamination. Two, they contaminate the areas of towns of people that live there. And three, it's horrible for the environment because of the methane emissions that are not controlled by our authorities. And since our authorities have been mostly focusing on the pandemic, we haven't been able to properly report those issues and do things about it. So I've been trying to create a project with some people that work at the Ministry of Health in order to achieve a better report system and a better processing of these issues so that people go and report in a more easily manner. So that's one project. And of course, the one that I'm working on right now, that is the documentary of ecotourism of my country, so that people, when they come over, it's not only just having fun, but it's actually taking care of the environment and its sustainability. Actually, that was my planning. I want to travel the world to document every country, to encourage some Filipino people, rich people, to come over this country and experience
what is the beauty inside on that particular country, because every country has their own, paradise. What do we call paradise? Even in Chile and also in Belize, for sure there was a place they called paradise. No, can you name one, Romina? What are the what best in your country that you called paradise? Ooh, well, if you want me to mention one, Paradise. So in Santiago, very close, like 2 hours away from Santiago, which is the capital, we have a place called Valparaíso, which translates to "you're going to paradise." It's filled with colorful. Sorry? Barbarizo? Valparaíso. Valparaíso, going to paradise. It's beautiful. It's a beautiful name. It translates to that because it's colorful. It's beautiful. It's filled with mountains and hills, and it's gorgeous. We also have the Patagonia, which is really, really cold. It's completely different. I recently went there and I went to see glaciers and ice fields. And then we also have the other side of the spectrum, which is the most arid desert in the world, which is the desert of Atacama. So either way, if you like hot, cold, colorful places, we have it here. Wow, it's complete package. I know, right? Cold, you had spring and something like that. But this is good things to have there in Chile. Maybe we will put it in the bucket list soon. I may ask the Miss Earth to help me, in order to visit her country as well. Anyway, how about you, Belize? What when you come to Belize? I mean, what is the most place when you call? I mean, you can definitely say it was paradise. Which place it is in Belize? Yeah, so I'm very biased. So I'm from the south of Belize. So I love everything in the south. We have everything: nature, we have luxury, we have water, jungle. But I would have to say Renguana Key. It is a small key in southern Belize, not too far from Placencia. So that place literally looks like paradise. It's so small, and it's very exclusive. So it's a great place to have like maybe a private birthday party. They have they have a cook there. They have hammocks. They have a chef with like boats, kayaks. Everything is so nice there. Beautiful sunsets, beautiful sunrises. I love it so much. Wow, maybe I can go there as well, at Belize, to see, what is the best place, I can enjoy, when going to Belize. And I know there's a lot of places in Belize that there's so many. That we can enjoy most, Anyway, we have a problem regarding global warming. Do you also have plans to educate, not only to educate, but to make an example or a project to show to the not only your country but to the world that we need to do this in order to prevent the big changes for global warming. Are you also thinking of that, Destiny, as well? And Romina? Yeah, I think go ahead muna. You first, Destiny. Go ahead. Oh, sorry. I think my main advocacy is marine conservation, but that doesn't mean it has to stop there. There's so much that goes into protecting our environment and preventing global warming, and marine conservation is just a small fraction of that. We also need to focus on different problems as well, like pollution, as well as taking care of our animals. So they don't have to be mutually exclusive. All of these are for the same purpose, and that the sole purpose is to protect our environment. So I will be dipping and dabbing into everything and doing my best to educate our youth as well as the rest of the world about these issues so we can combat them together. How about you, Romina? What's in your mind when you heard you have a problem on global warming? Do you want to make a project or on it in order to share to the world or encourage them, to be vigilant or helping us, to prevent this phenomenon happening right now through global warming? Well, I stand with Belize because we have our platforms and therefore we can educate people further from what they already know. However, as I've mentioned before, I've been working on this project that has to do
helping out locally, at least in my country, with the authorization and the reports and the reporting system of these illegal waste dumps that also contribute to global warming. Methane is a second gas after carbon dioxide that contributes to the global warming and climate change in the world. Therefore, contributing and controlling these illegal waste dumps is already a huge improvement for our climate change and for our global warming situation. So I think that we should start first, each country, or hopefully we can do everything together, but we should all start locally so that we can make a huge impact all together. At least that is what I've been trying to do as well. I have an advocacy with animals, but I think this just consequently goes after. And I think that everything is connected, just like Ms. Belize said. Destiny, you're completely right. If we come all together with our advocacies, they all have to do with our environments. Therefore, we can all make a change, even if it's just a small thing with our particular advocacies. They all are in chain and they're all a cycle. Actually, to be honest, as far as I can see, when a person going to talk, I mean, just what they do is talk and educate. Sometimes, it's not been effective because people are looking for. I think they need proof, something like that. So maybe if you're going to educate people, make a video, and so showing them, what's is really happening, because most people, thinking, we are in a good hand. I mean, we are safe. I mean, everything is safe because, as we can see, we have a good places. That was the tourism, showing to their country. That was their job, to make a good news for their country. But also we need to see, what's the other side. I mean, we have a lot of trash. We have a lot of clogs on water, and we have a problem with the mountains. There's less trees, something like that. We need to show it. Actually, here in the Philippines, to be honest, sometimes when I travel in provinces, I've seen a lot of mountain here without a trees. It's plain rocks and soil, and in a nutshell, something like that, and that's why I'm thinking. It's very dangerous, when it's raining. I know, I heard there's a lot of landslide on that particular place because there's no trees, no one can hold, the soil, and also the stone, came from the mountain itself. That's why, we need to show them what is really happening, and we need to tell them that we need to plant at least, right now, because how many years it will become at least 25 years, 10 years, how many years? Do you have an idea, Belize? Destiny? For a tree to reach its adult life, I think it is 15 years. Don't quote me on that though. But some trees do take longer though. Some trees take longer. It depends on what type of tree. Yeah, some trees take like 100 years. Yeah, oh my God. Yeah, but where can I find the red oak tree, the biggest one? Is that the biggest trees ever in the world? What is that? I think it's the U.S. The largest trees. What's the name of the tree? Particular tree? The largest trees on Earth? The sequoia. Do you have in Chile? No, the sequoias we do not have in Chile here. Hopefully, I mean, they're beautiful. I've been to the Yosemite Park. I don't know if you've ever been there. They have the biggest. Have you seen it personally? And Fresno? Yes. Wow, no? Oh, I'm dreaming to touch that particular tree as well. So how many years? How many years it will grow? 100 years, something like that. Sorry. 100 years. How many years? Those have hundreds and thousands of years. Hundreds of thousands of growing. They're huge. Like
I don't remember how many meters of width or of perimeter, but it's like 6 people all together holding their hands only one side. So taking a picture, 6 people with their hands open. Wow. They're huge. How about you, Destiny? Have you ever seen a large trees just like that, like what Romina saying? Well, in Belize, I have a farm, so it's in the rainforest. So I do come across a lot of trees. There's not a lot of big trees because we do have a problem with deforestation in my country. So for the most part, our trees are always being cut down or cleared. But hopefully I'll be able to advocate on behalf of our forests and we can prevent this from happening. I think the government will listen to you right now because you're the crown queen of Belize, and that was the history. That yeah. is your, and I think it's a time, no, for the Belize for make a change, no, especially in environment, no. And I was just give me a good news with that. I mean, share me the news that you have, whatever you had in Belize, no. For me, I am very excited to know what the government will project will do a project with you in order to protect the environment as well, no. Even Romina, no. I'm so good. How about the Chile? What was the government of Chile telling for the Miss Earth who won the crown recently? Have you hear something that the government is also getting in touch with you, Romina? Not yet. Oh, the government? I haven't heard from them. Personally, I hope they will eventually, though. I haven't. No. What's the population in Chile? Oh, it's 18 million. I think it's the same accountability in English. 18 millones. Okay. 18 million. Yeah. Okay. Yeah. So Belize has less than 400,000 people. So it's very, so it's a very small country. So that's why it's easy for me to be able to reach out or for the government to reach out because we kind of know everyone and everyone. It's so small. So that's why everyone's so excited. And this is a big deal because it's family. Like I'm basically related to almost everyone. So actually, that's beautiful. Yeah, I'm so excited with you also. Destiny, to what will happen when you go back to Belize? When you were planning to go back in Belize? This week. So they haven't finalized a date yet. So we're between Friday and Saturday, but we shall see. I'll know everything tomorrow, what my schedule is. They're doing all the planning. I'm just sitting back and just killing time, but I cannot wait. And I think you have a lot of surprises that you will getting. You will have a lot of surprise when you go back in Belize. And I hope so. No, and then I hope it's a good news. No, not only for you but for everyone. This is a huge deal for us. So I'm excited. I'm happy to share this moment with everyone. Yes. No. Anyway, how about you, Romina? Are you planning to have a party or a celebration with it also when it comes on winning this particular crown recently, or it's already done? You have already done your party. Are you? More than a party, I've been planning. Well, because when I was crowned, I was filming and I wasn't able to celebrate properly with my team. So the first thing that I would probably do is when I get back to Santiago, to my hometown, I would just have a dinner with my team, have a dinner with my family, celebrate as a family. I do not think of a party simply because I'm very conscious. My family has gone through a very hard situation with COVID in the past. Yeah. Both my parents were hospitalized at the same time. So it was really rocky for me. So I don't think a party would be it, but definitely a small dinner with the ones I love and to celebrate the hard work that it took to get there. Yeah. Oh, they are very lucky, no. I hope I can find someone, no. Someone I love as well. Soon, no. Anyway, in terms of plans, I mean, on a year plan, do you have any activities on your mind, not only for Miss Earth but also for your career, Romina? Later, I'll ask you also, Destiny, with it. Do you have any plans, no, for your career
this year since you have the crown? Oh, well, as I've told you, these two projects this project that I'm working on right now is about 3 months or 6 months going to head out into the world. So that's further on. This project that I'm also working on, the one that I told you about, the illegal waste dumps, is an ongoing thing. It's really hard to talk to people from bigger authorities and to make those things into action. So that is going to be an ongoing thing. However, I am planning on traveling around to meet my queens. Wow. I hope that's a thing. I'm trying to save money so that I can. So that we can all work together. I that's something I really nostalgically hope for in the future. That we get to meet all these queens that are reigning so beautifully so far, so that we can work together. I mean, let's hopefully all talk together so that we can do something more globally, the four of us. That's definitely something that I have on my mind. I'm planning as well to go to Italy in the next few couple of months to work there as well, not only for my career as a fashion design student, but as well as my career as Miss Earth Water. So that is definitely something that I've been looking forward to right now. Are you planning to have a fashion show later this year or next year? Not that I'm aware of, but I'll let you know. Oh, you can invite the other queens with you, no, for the fashion show for a cost, no, so that the income of that particular fashion show can be benefited for things, for something. Funds for helping the environment, including some foundation, no, protecting the sea. There's a lot of activities actually happening in the sea. Most people are so hard-headed, no, and still throwing some plastic, no, on marine, no. On water, no. Either it's river, sea, lake. I don't know why they are doing that, even though we already saying that the plastic can harm, no, marine life, no, on it, no, and then they are still, no, putting. Well, it's because people are not very well educated in the first place. I wouldn't say that people are willingly being mean towards the environment. I just think that there's a lack of education. For example, when it comes to fashion, people just, and this is something that I've been studying for a long time, people just look into fashion as something that is, oh, I buy it and I can throw it away right away. So we don't consciously buy our stuff. And that is something that already contributes to fast fashion. Fast fashion is already an industry that not only treats their workers horribly, it's also something that contaminates tremendously. And most people with these fast fashion, the materials that are used, the fabrics that are used are not eco-friendly. So that is something that we have to consider as well. And maybe it's just time for you, no, to make some materials which is eco-friendly for a fashion show. Exactly. Or for the clothes, no? Maybe I already have some projects on, so maybe we're excited that when you have that, you can share it at Brazil. I'll make an article with it, or I can show it, no, on our television. Thank you. You are doing a good job, no, when it comes to, so we can encourage not only the fashion designer in your country, but all over the world, no. Thank you so much. Yeah. Anyway, how about you, Destiny? Like what I'm asked, no, do you have any plans for your career this year and next year as well? Absolutely. I'm very thankful to be given this opportunity, because it does open the door for several other opportunities. I've been approached by a couple of different organizations to be their spokesperson and to speak at events. So I'm hoping to get those finalized. And but it has given me a platform that I could have only dreamed of. So I do want to get into public speaking, as well as perhaps become a full-time environmental ambassador for my country, not only this year, but in years to come. So I'm just manifesting and praying on it. And I'm just hoping that everything will work out. But I'm a firm believer in taking everything one day at a time. So that's what I've been doing, just one day at a time and going with the flow. Whatever is meant for me will be for me.
So what is your work? I mean, can I ask your work as of now as not as a beauty queen, but also what is your what are you doing in professional? So I do have a smoothie shop in my hometown called Empress Den. So it's a vegan smoothie shop, and I do write books as well. And aside from that, I'm a digital influencer. So I would partner with brands to help them create content for their social media channels. So I'm entrepreneurship. I'm huge on entrepreneurship, and I'm actually developing my first game. So that was supposed to be out for Christmas, but because of the pageant and I got appointed last minute, I had put my game aside to focus on the pageant, which I'm so thankful that I did, because the outcome was a success. So now I am able to branch off and to focus on my other avenues of work. Oh, you also send me some articles, no, if you have some, no, so that I can promote also whatever activities you have, no. Not only as Miss Earth, but also as Destiny Warner. I'll do that, no, for you. But you know what? Before we end this program, I have one wish, no, to both of you. I know it's most of the pageant people, including media or pageant media bloggers, not only in our country but also all over the world. After the pageant has done, no, they are just focusing on the winners. No, that is why, since every one of you, not only the winners, the elemental queens, but I know, no, most of the other queens from other country are also want to have a project with you. I mean, they are willing to help as well, for sure, for a change for the environment. Maybe it's time, no, for a big change for Miss Earth. Also, if you're going like you, no, Romina, you're telling that you're going to Italy, you can tap some people or some European candidates from Miss Italy. Miss Earth. Oh, you can tap them, no, to have a project with you, no, something that you can help also on their country. Oh, and maybe it's time, no, we can help each other, not only the elemental queens, the winner itself, but maybe it's time you can also tap the other queens, no, to have a project with you, so you can make a better opportunity to do it all over the world, and they will help you to promote it also in their country. This is a good change, no, for each one of you. Maybe you can tap them as well, no, not only just the winners, but also most of them, no, from other country, and for sure, no, they are willing to help. I don't know with the others, but but I think most of them, since they are sincere, no, helping the environment, I think you can do a better project with them, no, in the future. Can you do that? Can you do that, Destiny? Can you do that, Romina? Yeah, I'm going to try my best to partner with as many people as possible, and as many of the queens, because we are stronger when we work together, and we all have great environmental advocacies. So I don't see why that would be an issue at all. Yes, no, and definitely there's no issues at all, since you are on one mission, no, to save Mother Earth. Yeah, and Romina, how about you? Can do it also? Yeah, of course. First, I want to comment on what Destiny was saying. I mean, you're the boss after all. You're Miss Earth 2021. You get to say whatever you want. Yeah. She's the boss. Anyway, regarding the help, I mean, whatever help we get, whatever help is help. So if that is someone that I've never met before in my life, and we are willing to work with each other, that's already a huge improvement when it comes to helping out the environment. But I mean, we all have been having these advocacies for years, and we've all been working for years in our advocacies, and therefore, I mean, it's a huge family in Miss Earth, and therefore, if we all work together, we can really make huge changes and connect globally. So I agree with you 100%, Mike, as well. Yeah, and maybe we can do this, no, together. I promise I'll help you as well. No, I can tap other media to spread the news. No, also, no, yes, we can do it for free, and we're just Mr. Mike for news. No, that's what I mean. Everyone should do it. No, for a change. No, I think
everyone will do it. Everyone here, and not only in the country, it may be the other media too, in other country will help us together. No? Since I'm a member of US Global Media, no, I can tap other media from other country as well. No? Anyway, we have a few minutes left. Can you make a message for your people who help you in this pageant? I mean, for this crown. Go ahead, Romina first. Go ahead. Well, first of all, as always, thank my team. They've been ongoing on my back and pushing me forward even when it was really hard. Thank my family, and as well tell all the queens out there that even though it was a very a competitive pageant, we all did beautifully. I think we're all deserving of all the crowns that were in Miss Earth. And I love that we've all been continuing working on our advocacies. And I think that speaks very well if each one of us. And as well, call out to them and tell them, hey, if you want to partner up, I'm more than here and more than welcome. Please join me. I'll join you more than happily. And of course, tell Destiny that I'm so happy that you're my queen. I mean, you're on top of me, so boss. I'm at your mercy. And thank you, Mike, for having us as well. It's been beautiful talking about what we believe in. And yeah, take the lead, Destiny. Go ahead. How about you, Destiny? Do you want to thank some people? I know there's a plenty, but you can do it right now. Go ahead, Destiny. Yeah. Most definitely, shout out to Ignite production team. They definitely came through for me, as well as Nick Perry and Coastline Studios. A huge thank you to Anita Garcia and Pamela Murray, who were my backbone throughout this entire competition. And most importantly, thank you, Belize, because I'm a product of you. So without you, I would not be here. And my Elemental Queens, thank you. You guys are amazing. It was a very tough neck and neck competition, if you ask me. But I'm so happy that it was you all who won, because we're going to work together. And I already know that we're going to have like an incredible bond throughout the end of this reign. So thanks for being you. Actually, that's why I didn't close our chat group, because I think someday we can use it for a change, and still, some queens are there. Maybe we can tap each other if you have something to do with something in common. Or if you need help from other countries, you can message also on that particular chat. And anyway, thank you very much to both of you. And I hope, all the words that you told, on this program will happen this year, and also next year, in the 2022. And I know we can do this together. That's why. Whatever you have, something you want me to promote, I'm here, in order to help you guys, not only for Miss Earth, but also for your career. Thank you very much, Romina. Thank you very much, Destiny, our Miss Earth 2021 and our Miss Earth Water. For those people who are still watching our program, stay tuned. We have a next program called Trending News and Trending Notes with Banat B. And for the people, thank you very much. Please keep support your queens, in their project, especially in the environment. Thank you very much, and happy good evening, And in your country, I need to say good night, especially to Romina. It's already 2 a.m. 2 a.m. Yeah. And then Belize is already 10 p.m., something like that. Thank you very much, and have a good night's sleep, And happy, I see you again, And I hope we can see each other. Thank you very much. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hello there, this is RJ. Merry Christmas to all of you. Christmas time is here again. And as usual, we're going to have our 2-day legendary RJ Guitar Center Christmas sale. December 11 and 12, Saturday and Sunday. All the items in all the stores will be on sale. This is your chance to buy the dream guitar, keyboard, drums, guitar effects, mic stands, guitar strings, guitar straps, drumsticks,
guitar parts, guitar cables, the cajon that you're dreaming about, and other musical instruments. So I will see you December 11, December 12, Saturday, Sunday for the legendary 2-day Christmas sale. 10 a.m. to 1 p.m. 20% off. 1:01 p.m. to 4 p.m. 30% off. 4:01 p.m. to 8 p.m. 40% off. 8:01 p.m. to mall closing. 50% off. All the items in all 10 stores are on sale. Taylor Guitars, 10% off all day long. The sale extends to online sale through Shopee and Lazada, and the same time frame and discounts apply. Strictly no reservations. Cash, credit cards, PayMaya, home credit, and GCash are accepted. So get ready to have a beautiful and happy Christmas. Be there for the 2-day Christmas sale of RJ Guitar Center, December 11 and December 12. If you want to check out the items ahead, go to www.rjguitarcenter.com. For DTI Fair Trade Permit number FTEB-130818 series of 2021. Pasko, Pasko na naman, Pasko na naman sa ating bayan. Ito po si Attorney Nikki De Vega. At ako naman po si Attorney Carla Nicolas para sa programang Ang Buhay at Batas. Bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ako po si Banat Bay ng Trending News dito sa DZRJ. Bumabati sa inyo ng Blessed Christmas and a Happy New Year. Tuloy-tuloy lang ang banat. Hi, I'm Barbie Atienza of Good Job Philippines, wishing everyone a very Merry Christmas and a Happy New Year. Ito po ang inyong lingkod, Tita Carmen Ignacio ng Palatuntunang Pulso ng Sambayanan na bumabati po sa lahat ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hello, DZRJ fans! My name is Ira Panganiban of Free Spits. I'm wishing you guys a very, very Merry Christmas and a Happy New Year. I hope you guys have a great time. May peace and love for one another reign in our hearts in this season and beyond. Have a Merry Christmas and a brighter and prosperous New Year. Jimmy mo na to po, tsa-tsahin mo, baby! Hi, this is Johnny Gomez of Johnny Gomez Live, wishing us all a very meaningful Christmas and the best of 2022. Happy Holidays, Kabandido! Hi, this is G and Marge Santos of Mystical Buffet. Season's greetings to everyone. Here are warm wishes for a safe, healthy, and COVID-free 2022. Merry Christmas! Hi mga kapuga, dito po ang inyong mga lingkod. Ako po si Mark Lopez. Si Doc Ethel. Maricar Serrano. Darwin Cañete. Tom Berenguer. Manny Biernas. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Merry Christmas and a Happy New Year from all of us at Teleradio Bandido TV. Pasko, Pasko na naman. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 810 AM, just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Doon lamang po tayo sa totoo, maging ito man ay laban o di kaya ay para sa suporta sa ating mga kandidato.
Ang importante, dun tayo sa totoo. Wag tayo magdadagdag bawas sa balita. Kailangan nating i-verify ang mga totoong nagaganap sa ating lipunan. Ulitin ko ho, dito sa Banat Bay Channel, dun lang tayo sa totoo, ha? Hindi natin dadagdagan o babawasan ng katotohanan. Hindi natin pwedeng, sabi nga nila pasensya na sa term, pero ito talagang ginagamit na term sa media. Hindi natin sasalsalin ng balita. Kung ano lang talaga ang totoo, yun tayo. Dito yan sa Banat Bay Channel. Babanggain kahit ang mga matitikas o yung mga sinasabing sikat. Wala akong problema. Yan si Banat Bay. So simulan na natin. Mary Jane Canoy, maraming salamat. Eto na, ang unang balita. Ang unang balita, bumaba sa survey si former Senator Bongbong Marcos. Ha? Hindi ako nagsabi nito. Ito ang survey na lumabas. Sandali, Banat Bay. Saan bang survey yan? Baka survey yan lang yan. Hindi ho. Galing ho ito sa DZRH. Ayan po ha, bumaba ho. Ayan, papakita natin na ayan po ang website, Facebook account ng DZRH. Okay, ayon ho dito. Sabi dito ha, ito pakita natin. Si Marcos Ferdinand Bongbong sa RP, ibig sabihin is Republic of the Philippines, 23.94. Bakit ho nating masasabing bumaba? Di ba nung mga nakaraang survey, kesyo may palabas sila na kesyo 40 plus o almost 50 si Bongbong Marcos. Ngayon 23.94. Kailan ba naganap yung survey na yan? Kasi naganap po yun hanggang November 15. Nung nagkaroon na ng final kung sino ang mga tatakbo. Pero ngunit dapat subalit, di ba sinabi ko naman sa inyo, hindi pa bumabanat si Pangulong Duterte noon kay Bongbong Marcos. Huwag niyong kakalimutan, mataas pa rin ang tiwala ng taong bayan kay Pangulong Duterte. More than the Marcoses. Credibility, malayo ang mga Marcoses sa Duterte. Si Pangulong Duterte pa rin ang pinagkakatiwalaan ng sambayan ng Pilipinas. Nakita nyo naman yung survey niya. Sabi nga, numbers don't lie. O, diba? So, ito galing ito sa DZRH 4 hours ago. Ang tanong, who would you vote for president if the election will be held today? At wala yung pangalan ko dyan. 23.94 si Bongbong Marcos. Sumunod si Dumagoso Isko Moreno, 21.78. 78 nga ba yun? Medyo malabo na yung mata ko O basta, pag 21.75, ira-round up natin. That's 22. Si Bongbong Marcos, 24. Si Isko, 22. Si Pacquiao, Manny. Anong Manny? Si Manny Pacquiao, 15.94, meaning 16. Si Lenny Robredo, 15.10. Ibig sabihin ko niyan, 15 pang nira-round off. Si Christopher Bongo, 14.25. So ibig sabihin 14. Si Pampilo Lacson, 6. Si Ernie Abella, 0%. Ulitin ko hindi ko inimbento itong survey na ito. Baka sabihin nung iba magkaibang survey naman yun dati. Sige.
survey ni ano yun, 'di ba? Kailan sabi nga nila ang nasa likod ng survey na kung saan 40 plus almost 50 si Bongbong kila malutikila yun. Alam naman natin na nag-PPR yun sa mga kandidato. So sa totoo lang, mas hindi pa kapanipaniwala yun. Pero let's just say it's true, okay? Hindi natin pagdududahan, hindi natin sasabihin na, ay, PR kasi yan, ganito, hindi ganyan. Hindi. Sabihin na nating totoo yun, okay? 40 plus si Bongbong Marcos, almost 50. Ilagay na natin sa 50. Oh. Bakit dito sa survey na ito? Sa RP Mission and Development Foundation, ang baba ni Bongbong Marcos. Ako naniniwala ako na simple laang naman ito, ha? Simple laang. Sa tingin ko, bumagsak talaga si Bongbong Marcos noon sa mga bitaw ni Pangulong Duterte. Sabihin ka ba namang weak? Sabihan ka ba namang spoiled? Bakit kaya spoiled? Sabihan ka ba naman ang malakas lang naman yung tatay mo? Yung apelido nyo, yun lang naman Pero ikaw, weak. Oh, diba? Ibig sabihin ng weak, mahina. Ang ibig sabihin ni Pangulong Duterte ng weak, di ba, example niya nga yung pumunta siya sa Marawi nung ganito. Ilang beses silang nagpunta nun sa Marawi. Ganun si Pangulong Duterte. Pag may sakuna, naandun. Pag may labanan, naandun. Parang ine-example niya nga yun na si Bongbong Marcos daw, wala yan. Nandun lang siya sa mansion niya. Ewan ko ba, maraming nalolokong kababayan natin na hirap-hirap na kayo sa buhay. Ang kandidato pang gusto ninyong mamuno ay yung pa-relax-relax lang sa kanilang mga mansyon. Bakit ganun? Ayaw nyo sa kandidatong bumababa sa inyo, tinutulungan kayo? Gusto nyo yung nandun lang sa mansyon? Diba? Anyway, simple lang naman ang ibig sabihin ito. Simula pa lang ito. At ang pinakamatinding ma-observe mo dito, coming from 4-3 si Senator Go, umabot siya ng 14. That's a jump. Malaking bagay yan. Malaking bagay yung pagtalo ni Senator Go mula sa 4-3 into 14. Masyado pang maaga. Paano yan, Banat ba? Parang gusto na atang mag-quit ni Senator Go. Pinag-usapan na natin to kahapon. Babalikan ko lang ng konti, ha? Alam nyo, ganito lang kasimple ho yan. Si Senator Go ay hindi ho politiko. Si Senator Go ay totoong tao. Hindi katulad ng mga politiko na walang pakialam na yung pag nagbasa may speech, English, o di kaya gumaganon-ganon. Si Senator Go, napakatotoong tao niyan. Ano ibig sabihin ng totoong tao? Ibig sabihin, siya ho ay sobrang honest sa kanya nararamdaman. Feeling ko, isa sa mga factor na nararamdaman ni Senator Go, feeling ko lang naman to, yung nagkakaroon ng banggaan. Alam naman ho natin whether, eto, diretsuhan tayo dito. Hindi natin to i-admit, lalo na kung ikaw ay Duterte supporter, pero nakikita mo to for sure. Na may konting problema ho pagdating ho kay Pangulong Duterte at sa kanyang anak. Alam nyo yan, sigurado, ayaw lang natin aminin. Ayaw nating pagbanggain yung mag-ama. Pareho nating nire-respeto. And yet, kitang-kita nyo ho yan. Bakit to? Si Pangulong Duterte na mismo nang galing sa bibig niya. Diba? At dahil doon, alam natin na nagkaroon ng kahit papaanong konting marka. Hindi ko sasabing lamat, ha? Marka. Na nagkaroon ng problema dahil ayaw ng kanyang ama yung sinamahan ng kanyang anak. Siguro, diyan ho naiipit si Senator Go.
Kaya ho sinasabi niyang paulit-ulit, di ba? Kung babasahin mo yung kanyang speech, paulit-ulit niya sinasabi na mahal ko yung tatay, naiipit siya sa gitna. Yung iba tuloy, iniisip na si Senator Go. Alam nyo, hindi ko masisisi si Mayora Sara Duterte kung ganyan ang maramdaman niya sa kanyang ama, pero hindi ko rin masisisi kung ano naman yung maramdaman ni Pangulong Duterte sa mga pangyayari. Kasi kung ikaw bilang ama, di ba? Ikaw ama, you want the best for your children. Di ba? Lumabas sa bibig ni Pangulong Duterte yan. Di ba? Sabi niya, ikaw yung nangunguna. Everyone is expecting you to run for the president position, di ba? As a matter of fact, kung tumakbo si Mayor Sarang presidente tas nag-slide down si BBM bilang vice, the loyalist and the tanso, kasi tandaan nyo, magkaiba ho yung loyalista at sa tanso the loyalist at saka yung tanso at saka yung DDS magiging united to support Mayor Sara Duterte, di ba? Tama mali? Magkakaiba lang ho tayo ngayon sa Vice President, which is hindi ko naman sinasabing mas less important, pero mas maganda ng united tayo for the president. Ngayon iba ho iba ang senaryo. Sa totoo lang eto wala akong biro ito hindi ko sinasabing ganito nararamdaman ko, kinikwento ko lang. Dahil sa desisyon ni Mayor Sarang tumakbong Vice President at alam naman natin, nakita natin na nagkaroon ng konting friction, marami ngayon ang nahiwalay. Meron talagang kay Bongbong Marcos at meron naman kay Senator Go. At pagdating ko sa Vice President, meron mga na-disappoint. Sa katunayan, marami nga ngayon. Ito, walang biro ito Crystal B, maraming salamat po Happy Thanksgiving din. Okay. Ito, seryoso ito. Hindi ho ako Marami ho akong nakausap. Nagtatanong sila, bakit ganun, bakit ganyan? Hindi ko sila masagot dahil di ko naman masyadong kakilala ho si Mayor Sara Duterte. Pero ang sabi nila, parang iba na yung gusto naming iboto. Parang na-disappoint kami na naginto yung tatay. Marami hong ganyan. Kahit nga ngayon kayo sa mga comment nyo, marami nagsasabing ganyan Di ba? Even if i-campaign ko pa rin sa inyo si Mayor Sara, marami sa inyo medyo na-disappoint. Di ba ho? Dahil ho sa desisyon na gano'n. At nakikita naman ho natin, hindi ho ba kayo nalulungkot dun sa mga karaban? Nawala na ho yung kulay berde. Yun ho yung kulay ng anak. Puro pula. Ang nakaberde mag-isa na lang. Di ba? Marami hong nasaktan dun. Kasi ho, alam nyo, eto walang biro ho ito sasabihin ko sa inyo. Etong poll natin ngayon, yan ho ay biro-biro lang ho yan. Okay, na sinama ko yung pangalan ko. Idea ho ni Dada yan, si Raulo si Dada Sabi niya, kung magpa-poll ka, isama mo yung pangalan mo. Alam mo, sabi niya nga sa akin, isama mo yung pangalan mo, kahit dalawa lang ni BBM. Sabi ko, wag naman ganun, sama natin yung iba. Pero sa totoo lang tanungin ko kayo, just in case lang. Just in case. Okay? Umatras si Senator Go pero hindi. Hindi siya umaatras, hindi pa. Hindi ko alam kung aatras o hindi. Pero as of now, hindi. Okay? Kung sakaling umatras si Senator Go, alam mo, wala akong nakausap na Duterte supporter, Yung tunay na Duterte supporter at sinabi nilang, pag umatras si Senator Go, boboto ko na si Bongbong Marcos. Wala. To the point, ang sabi pa nung iba sa akin hahanap ako ng pinakamalapit kay Bongbong Marcos sa survey at yun ang iboboto namin. I don't know if that is true or not. You answer me yes or no. Kasi alam nyo, sawa na ho Sawa na ho ang taong bayan sa dati na nating sinuka at kakainin na naman natin ngayon.
Ayaw na natin sa ganung klase na politik. Ito hindi ko sinasabing ayaw natin sa kay Ferdinand Marcos Ayaw na natin sa mga politikong alam natin trapo ang datingan. Yung walang vision, walang political will. Pag tiningnan mo nag-speech, yan yung speech mo? Ayaw na natin ng ganyan. Di ba? Oh. Pero ulitin ko, hindi ho ako nagsabi nito Hindi ho ako ang nagsabi nito. Kaya nga ho tinatanong ko sa inyo yung tanong Okay? Hindi ako nagsabi nito. Tinatanong ko sa inyo ngayon. Kayo ang sumagot. Yung mga tanso, kahit nga bumalentong na yung amo nyo, hindi kayo magbabago Hindi kayong tinatanong ko. Singit lang kayo dito. Ang tinatanong ko yung mga Duterte supporter na iboboto si Senator Go. Kung sakaling umatras si Senator Go, iboboto nyo ba si Bongbong Marcos? Rod Oglimen, maraming salamat po from Oglimen Family San Francisco. Sabi nito ni Regina Constantino, kung sakaling hindi tumakbo. Si Senator Go, hindi na ako boboto. Di ba? Yan ang mga Kasi nga hindi naman dahil sa ayaw natin kay Bongbong Marcos nang walang dahilan. Marami tayong dahilan kung bakit ayaw natin yung mama na yon. Ako, for one, sa akin ito sa aking pananaw lang to, hindi ko sinasabing ito ang pananaw ninyo Aking pananaw, ayoko si Bongbong Marcos dahil wala naman ako nakita sa kanyang rason para iboto ko siya. Wala. Bigyan mo ko ng magandang dahilan para iboto kita. Wala Wala akong nakita sa lugar niyang masasabi kong extraordinary. Wala akong nakita sa kanyang nung bilang senador siyang extraordinary. Wala. Diba ho? Pero definitely hindi ko boboto si Leni Robredo. Kita nyo nga, wala nga si choices. Tapos, yung pang mga sinabi ni Pangulong Duterte, grabe panghahawakan ko yun. Si Pangulong Duterte hindi magbibitaw ng salita yan dahil gusto lang manira. Sigurado ako may dahilan kung bakit niya sinabing weak si Bongbong Marcos. Sigurado ako may dahilan kung bakit niya sinabing spoiled si Bongbong Marcos. Sigurado ako may dahilan kung bakit niya sinabing may baggage si Bongbong Marcos. Yung iba dyan nagagalit sila. Yung feeling nila na pag nawala si Senator Go, ito yung mga yung mga tanso. Ito yung mga tanso talaga. Pag nawala si Senator Go, feeling nila yung mga boboto kay Senator Go pupunta kay Bongbong Marcos. Dream on. Hindi namin iboboto yung amo nyo. Ito na, tuloy na natin itong balita na ito Okay. Panoorin. Nagbigay ng pahayag si Senador Christopher Bongo kaugnay sa estado ng kanyang pagtakbo sa pagkapangulo sa darating na Hatol ng Bayan 2022. Alamin natin sa ulat ni Mela Lesmoras. Ipinagpapasadyos na ni Senator. Ayan ang dami nagsasabi no way.
Hindi talaga ako boboto diyan. Oh. Hindi ako magbasa ko kayo ha. Yung mga tanso, nakita mong walang mga account, obvious naman eh. Oh, di ba? Oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Dr. Christopher Bongo kung siya'y tutuloy pa sa pagtakbo bilang Pangulo ng Bansa sa eleksyon. Sa pahayag ng senador, inamin niyang nagtatalo ang kanyang katawan, puso at isipan dahil sa mga isyu ngayon. Hindi tuloy niya maiwasang maisip na baka hindi pa ito ang kanyang panahon. Kasabay nito, handa rin naman anya siyang gawin ang supreme sacrifice sa ngalan ng ikabubuti ng lahat. Sa isang panayam naman sa media, natanong din si Go kung kailan siya magkakaroon ng pinal na desisyon ukol sa issue. Humingi lang po ako ng sign sa Panginoon. Lahat naman tayo ay itong presidency, it's all destiny at ang Diyos lang po ang nakakaalam kung para sa iyo yan at kailan. Virgie Vlog, vote president. Salamat po. Thank you very much. Ilalagay ka talaga niya dyan. Ilalagay ka niya dyan. At kung hindi para sa iyo yan, hindi talaga para sa iyo yan. Pero anumang mangyari, abot-abot ang kanyang pasasalamat kay Pangulong Rodrigo Duterte na siya anyang nagbibigay ng suporta at lakas ng loob sa kanya. Alam ni Presidente yon. Ako ang nag-resist po. Yun nga yung nasa statement ko. Alam ni Presidente. Ano pong sabi sa inyo, sir, ni Pangulo? Siyempre siya nagbibigay lakas loob sa akin. Lumaban sa. Mensahe naman ni Senator Go sa kanyang mga taga-suporta. Tao lang po ako na nasasaktan din po. At huwag kayong mag-alala. Nandito naman po ako na handang magserbisyo po sa inyo sa abot ng aking makakaya. Melalas Moras para sa Bayan. Ayan. So ayan naman ang sinasabi ni Senator Go, ha? Malinis na sinasabi niya na tao lang siya, na nasasaktan. Hindi natin alam kung kanino siya nasasaktan eh. Di ba? Pero sinasabi ko nga sa inyo, sa tingin ko, nasasaktan siya at naiipit siya doon sa mag-ama. Yun ang aking pakiramdam lang, ha? Opinion ko lang to. Pwede ho kung maging mali, pero opinion ko kaya ho siya na naiipit, kaya ho siya na nahihirapan, kaya ho siya nagbabago ng mga statement ay dahil alam niyang medyo may problema. At alam niyo naman si Senator Go. Si Senator Go ay hindi ho yan ambisyoso tulad ng mga ilang kumakandidato ngayon na ambisyoso lang naman talaga. Siya ho ay hindi ho ambisyosong tao, napaka-servant ho na tao na yan. Sobrang matulungin sa tao, sobrang mapakumbaba, sobrang humble na tao. Kaya sa tingin ko, yan lang ang dahilan niya kung bakit niya nabibitawan yung statement na yan. Pero sabi nga niya diyan, si Pangulong Duterte ang nagbibigay ng lakas sa kanya na tumakbo. Di ba? Sabi ko nga paano yan, banat ba? Is that a sign of weakness? No, it's not. Admitting your strength or admitting your weaknesses is not a sign of weakness. Alam mo kung anong tawag mo dyan? That's a sign of meekness. Alam niyo yung meek? Iba ho kasi ang weakness sa meekness. M-E-E-K-N-E-S-S. Meekness is controlled strength. Ibig sabihin po niyan, humble na tao na meron siyang lakas, pero pinapakiramdaman niya kung ano yung mga nangyayari sa kapaligiran niya. I understand everyone's feeling. Actually, marami na ako nakausap. Yan ang tanong sa akin, ba't naman ganyan si Senator Go? Ba't ganyan? Ba't nagbibitaw siya ng salita? Bakit na ganyan-ganyan? Alam mo, ang sagot ko lang, simple lang naman Kasi yung mama, hindi ho politiko. Yung mga politiko ho kasi, nakakaramdam ng weakness yan, nakakaramdam ng banat yan, nakakaramdam ng sakit yan. Pero pag sa harapan ng kamera, tapang-tapangan. Pero pag uwi sa mga asawa, umiiyak. Yung iba nga gumagamit pa Hindi ko sinasabi, wala akong tinutukoy na kandidato Ibig sabihin, sa mga tao ito sa mga tao. Meron diyan tapang-tapangan. Di ba? Kesyo ganito. Pero pag uwi sa bahay, iyak. O kung hindi naman iyak, gamit. Si Senator Go hindi ho ganun na tao. Si Senator Go ay pagka meron siyang naramdaman, eto naramdaman ko sasabihin ko ito. Walang script. Sa katunayan ito sasabihin ko sa inyo
yung mga taong nasa paligid o yung mga nangangampanya para sa kanya, Kate Hoffman, maraming salamat. Nagugulat nga sa mga statement eh. Diba? Yung iba planado nila statement nila eh. Ito hindi planado eh. Wala akong nakakaalam eh. Nagugulat eh. Eh sabi ko nga sa mga nagtatanong sa akin, simple lang ho, tao lang kasi yung mama eh. Hindi ho politiko. Hindi ho siya hindi ho siya yung tao na alam mo yun, plastic. Oh, ano pakinggan natin to ha? Eto, may banat naman si Senator Soto tsaka iba pang mga kandidato dun sa mga nagpapates kung saan-saan. Banat ba iba? So binabanatan mo ngayon St. Luke's? Hindi ho yun. Meron ako kasing kaibigan kesyo pinakita nila statement ng St. Luke's, pinost niya, tapos sinabi niya, bakit ito sinabi ng St. Luke's so mga question sa St. Luke's, wag na kayo magpa-hospital dito ha. Ang babaw na utak. Sorry mababaw ho yung utak na ganon. We are not questioning St. Luke's. We are questioning the process. And the reason why sa St. Luke's. It's not St. Luke's per se. Huwag kayong paikot-ikutin. Yung iba kasing argument nila, so are you questioning St. Luke's? St. Luke's is a private hospital which has prestige. Gunggong, hindi yun na kine-question namin. Ang kine-question ng mga netizen ay yung proseso. Bakit yan ginawa? Bakit ganito? Bakit ganyan? Hindi yung St. Luke's. Mga kayo. Ito, pakinggan ninyo ha. Dahil ito, pinag-uusapan natin dito, the top 2 positions in the land. Kailangan dito, transparent. So ang pinakamaganda, yung sa PIDEA. Mas kompleto at may kredibilidad ang resulta ng pagsusuri ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA ayon kay Senate President at Vice Presidential Aspirant Vicente Soto III. Hindi rin daw mapagkakatiwalaan ang resulta kung sa mga klinika magpapadrug test ang isang kandidato. So nung ginawa namin MJ Velus, salamat po. Siniguro ko na unquestionable yung sistemang ginamit namin. At ang questionable is pumunta. Ano yung sabi niya? Wait lang ha. Sa PIDEA. Doon mismo kasi may system sila kung paano gagawin. Hindi pa pwede yung basta drug testing center o kung saan clinic yan o ano. Hindi reliable yun. Una, yung drug testing kit na ginagamit, pang shabu lang. Or pang marijuana lang. Yun na nga eh. Alam mo, ito merong nag-comment, meron akong doktor na nag-comment tungkol doon. Isa sa mga kinoment niya yung mga license number ng mga nag-conduct, tapos wala daw doon. Tapos yung ginamit na way, bakit kulang-kulang daw? Okay, yun yung mga tanong na kesa na nagbigay linaw sa tao, lalo tuloy nagduda. Ano ba naman yung pumunta ka sa PIDEA? Ikaw pambihira naman siguro. Don't tell me wala kayong kakoneksyon sa PIDEA. Ano ba naman yung pumunta ka sa PIDEA at doon ka nagpa-test? Doon may proseso, lahat ng tinitest, hindi lang iisa. 'Di ba? Sabi ko nga bakit RCD Boplax, move on na kayo? Excuse me, ba't kami mag-move on? Bakit? Gusto nyo makalimutan ng taong bayan to na ganyan ng exam na ginawa? Alam mo, sana nakapag-move on na sana ang taong bayan kung nagpa-test yung amo mo doon sa PIDEA. Kayo ang nagdagdag ng question Bakit hindi doon? Di sana natuldukan na itong lintik na usapin na ito. Di ba ganun lang kasimple ho yun. Gusto nyong tuldukan ito? Di pumunta kayo doon magpa-test. Ang problema, iba-iba Ano ito, kanya-kanya? Di ba? Lalo tuloy nagduda yung tao. Ito, wala ako sinasabing confirm na si Bongbong Marcos ha. Hindi ko sinasabing confirm yon. Ang sinasabi natin ngayon na sana para mas malinaw, nagawa nila Soto, nagawa ni Isko. Bakit hindi magawa ng iba?
sa PIDEA. Ni Soto, nasa kandidato na kung uulit ito sa pagpapadrug test sa PIDEA at nasa taong bayan na rin daw kung paniniwalaan ito ang mga resulta na hindi galing sa ahensya. Ilan na sa mga kandidato ang naglabas ng negatibong resulta ng drug testing. Kabilang na riyan si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos na nagkita ng negative results pero hindi galing sa PIDEA kundi sa isang pribadong ospital sa Taguig at sa Philippine National Police o PNP Crime Laboratory Office. Kaninang umaga, sumailalim naman sa drug testing sa PIDEA ang tambalang Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Ayan o, bakit hindi ba? Isang araw lang naman yun. Wala pa nga sigurong 3 oras yung testing na yun eh. Diba? Eh bakit? Hindi, I mean, ito, kasimple Hindi ko mga kandidato ito Si Lacson, hindi ko kandidato yan. Ito si Dumog-Dumogoso. Hindi ko naman kandidato yan. Pero bakit nagagawa nilang pumunta sa PIDEA? O at least, dyan pa lang, tanggal na natin yung duda kay Isko, yung duda kay Soto, tsaka kay Lacson. Diba? Tanggalin na natin yun. Bakit? Kasi nagpunta na silang PIDEA At Doc Willie Ong kung saan negatibo ang lumabas na resulta. The people of our country deserves to know. They need to know because isa sa mga sumisira sa ating lipunan ay ang droga. Si Vice President Lani diba? Tama nga naman. Robredo, una na ring sinabi na handa siyang sumailalim sa drug testing ngunit dapat anya ay random at unannounced. Pero hindi anya mahalaga kung sa pampubliko o pribadong institusyon. Mali ka dyan. Bakit tayo mo doon sa ito isasagawa basta't may tiwala sa pagiging lehitimo at accuracy ng drug test. Samantala, ang presidential aspirant na si Senator Christopher Bongo nakahanda rin daw na sumailalim sa kahit anong uri ng pagsusuri. Anong accredited po ang St. Luke's di na need sa PIDEA? Ano ba yan? Bulag. Bulag. Lahat po ng test. Ayan na. Inulit na yan, okay? Ito pa. Ito pakinggan ninyo pakinggan nyo. Ito, gusto ko lang ipakita sa inyo ito Sabi dito, most aspirants are full of BS, hypocrisy except SBG, sabi ni Roslyn Hugo. Oo nga ewan ko nga ba't yan ang gusto nila Bahala sila sa buhay nila. Ito pakinggan ninyo itong sinabi ni Soto. Ito yung kanyang, maganda rin yung interview sa kanya Mula sa pagiging spare tire, plano raw iangat ni Senate President Tito Soto ang trabaho ng Vice Presidente kung papalaring manalo. Sinagot din niya ang ilang issue sa Administrasyong Duterte gaya ng ICC probe at war on drugs. Yan at iba pa sa derechahan kasama si News 5 Chief Lucy Cruz Valdez. Derechahan with Senate President Tito Soto, who is running for the VP post in 2022. Unang tanong, SP, bakit ba VP? Bakit VP ang tinarget mo? Well, based on my track record, I was able to uplift the office of the Vice Mayor in 1988. And my battle cry then was to make the vice mayors the presiding officers para hindi spare tayo. And they included it in the local government. May sumasagot dito. PNP Crime Lab nga Oo nga, PNP Crime Lab. Pero ano yung tinest? Di mo masagot, di ba? Pinakita natin ng isang araw. Ano yung tinest doon? Sagot. Hindi mo alam. Bulag ka Code making the vice mayor, municipal or city, as presiding officer of the vice mayors vice mayors of the municipal or city council. Kung yan ang naging accomplishment mo. So sabi daw ni Soto dito, sabi ni Soto gusto daw niya i-uplift yung pagiging vice president. Anong balak mong gawin naman for the Vice President? I would want to uplift the office of the Vice President na hindi spare tire. Maraming pwedeng gawin yung Vice President. Because of the clout of being the Vice President, there are certain advocacies or certain moves that you can do. Ang pera ng gobyerno, nandiyan dyan, malaki.
It all boils down to how you will spend the money. Kung tutuusin sa usaping budget, parang mas powerful pa nga ang Senate President sa VP. Hindi na siya makakatakbong senador eh. Ito naman si Luchi Cruz, so sabi niya, hindi ba parang ano, pero tama naman kasi sa tanong niya. Pero ako na sumagot. Kasi tinanong siya, di ba mas mataas pa nga ang Senate President kaysa sa Vice President? Bakit ka tumatakbong Vice President? Ako nasasagot. Hindi siya pwedeng tumakbo eh. No? So, kung as Senate President, hindi mo na isulong yung ganyang klase ng budgeting, lalo pa kaya pag VP ka. As Senate President, legislation lang kami. Hindi kami nag-execute. Kaya ang gusto namin, in-offer namin sa mga tao. Ito kasi yung question. Ang question kasi, parang sabi ni Soto, gusto niyang dagdagan ng kapangyarihan ng Vice President by having budgets, ganyan-ganyan, di ba? Para mas basta ganyan ang trip niya. Ang tanong naman ni Luchi, bakit di mo nagawa yan nung pagiging Senate President ka? Di ba? Kung gusto mo madagdagan ng budget, ganto-ganto. Kasi daw, ang sagot naman ni Soto, nag-aalat ng budget ay yung executive branch, which is the DBM, di ba? Yun ang nag-aalat ng budget. Sa loob-loob ko, sandali, DBM nga. Hindi naman yung presidente nag-aalat ng budget, ay hindi naman yung vice president ang pinuno ng DBM. Kung hindi yung presidente. Okay? Unless, ang botohan sa Pilipinas ay by tandem. Kung sabi ng by tandem, pag nanalo yung presidente, yun ang vice president niya, pwede nila mapagtulungan, may pataas ang budget ng Office of the Vice President para magkaroon ng function ng vice president. Paano kung ang nanalo ay hindi mo kaalyado? Di yari. So magiging useless kahit manalo siyang vice president dahil di naman niya matapataas yung kanyang budget sa opisina. So paikot-ikot lang sila sa tanungan nila, no? Kami mag-execute. If I'm vice president, I can give these ideas. Ang importante rito, yung presidente ay makikinig sa akin. Ayun na nga Of course, yung mga plano mo, maganda yan kung mananalo rin si Senator Ping Lacson. By the way, do sa latest survey ang number 1 doon si Madam Sara. Pangalawa ho si Soto, 33.2. Si Madam Sara is 44. Si Pangilinan ang pang-3. Si Ong ay pang-6. Si Atienza pang-2. 2. Okay, tuloy. Bilang Pangulo. Pero alam nating lahat na isa ka sa mga nangunguna sa survey ngayon. Ano ang sa tingin mo magiging work relationship mo sa kung sino man ang manalo bilang presidente? Patawarin mo ko, Luchi, pero mas gusto kong sagutin na kung si Senator Lacson naman nanalo. Kumbaga sa kabayo, nakatapa-oho ko eh. Paano nga kung si Senator Ping. Hindi, si Senator Lacson na nasa isip ko eh. Ito pakinggan nyo to. Ang ganda ng part na ito, sabi ko nga sabi niya kasi, ang nasa isip niya mananalo. Dapat si Lacson na manalo, di ba? Tingnan mo pakinggan niyo to Dito mo makikita na talagang ang bawat kandidato ay parang may nasa loob sila ng mga bubble sila. lahat sila, even if malayo sila sa feeling nila mananalo yung kandidato nila. Pakinggan nyo Ito lang. Malaki ang pag-asa ko. Aakyat si Senator Lacson. Ang trajectory makikita mo paakyat. Ngayon palang lumalatag Ano kami? NUP, National Unity Party. Reforma. Si Senator Lacson ang chairman. Si Bebot Alvarez ang presidente. NPC, ako chairman. Itong tatlong malalaking partidong to, we are forming an alliance. That's why malakas ang loob namin. Otherwise, kung tingin naman namin wala kami laban, ba't kami nandito? So lahat sila, ang pananaw nila, may laban sila. Okay, sige, go push yan. Hindi, pero alam mo ito, walang biro ito May mga tinanong ako, ngayong araw may mga nakausap tayo, mga bikers, mga ganyan-ganyan. Nung tinanong kong sinabi nilang hindi tatakbo si Bongo, ang isa sa mga napipili nilang iboto, it's either Lacson or Isko. Walang biro yun ang tinanong ko sa kanila.
Alam naman ng lahat na pagdating sa usapin ng drugs, kayo ang nagkaroon ng malalim na karanasan. Ano ang masasabi ninyo sa drug war? I have to say that there are many successes as far as enforcement is concerned. If you will look at the drug operations that they did, which was... Binler ko lang kasi baka maano na naman tayo, madali na naman tayo ng YouTube kasi mga pinapakita dyan kung ano-ano a few months ago, it was hovering around 78,000 drug operations. Ang mga namamatay na sinasabi dun sa Tokhang is, totoo nun, based on the drug war, sa mga 6,000 lang naman talaga below exaggerated yung 20,000. Now, my problem is, I think they don't have anything they are not doing anything against drug abuse. So sinasabi naman ito ni Soto, pagdating sa war on drugs, sinasabi niya, okay. May mga, syempre hindi maiiwasan na meron talagang mga tulongges din ng mga kapulisan, may mga siraulo din, na kaya nangyayari yung mga hindi magandang nangyayari. Pero overall, maayos naman. Ang pinaka siguro weakness lang na sinasabi ngayon ni Lacson dito ay yung mga abuse, yung user, hindi masyadong natutukan ng DOH. Which is totoo naman talaga. That is the demand reduction side. So anong hindi ginagawa ng gobyerno? We have to put emphasis on the problem of drug abuse. There must be from grade 5, grade 6, grade 7 a drug abuse resistance education program. Na alam na ba yan? Di ba alam ng bata yan na bawal ang droga? Iba pag tinuro mo. It's also the parents. You educate. Actually dito may point siya. Sa akin lang sa totoo lang ang pinaka-problema pagdating dyan yung mga magulang. Hindi nila maalalaya. At hindi kasi kailangan yan, whole approach kasi Sa totoo lang, kaya naman nagsisimulang mabarkada ang isang anak ay may problema sa bahay. At dahil nagbabarkada yung mga anak para maging quote-unquote, sa mga barkada nila, they have to use. Okay? And para makalimutan ng problema sa bahay nila, kailangan nilang nalululungayon sila doon. Kaya it all starts sa bahay. The parents on how they can detect early para hindi malulong yung mga kabataan. And then, yung pinakamahalaga rin also, rehabilitation. Ipo-profile mo muna yung mga drug dependent kung sa ano ba bagay sa kanya. Ginagawa ba ng DOH yan? Hindi. Okay, what about the ICC now? Yung kaso laban sa Pangulo. Doon sa usapin ng pag-iimbestiga sa atin, hayaan mo mag-imbestiga kung wala naman tayong ginagawang masama, di ba? Wala naman tayong tinatago. Hindi ba nakikita na mukhang may naganap na mga EJK yung mga panahon niya? Ang sagot talaga dyan, meron at hindi. Hindi lahat. Hindi marami. Meron. Definitely. Ang suspecha pa nga namin, baka meron may mga opisyal ng BNP na may mga alaga na yung mga alaga nila natatakot sila na isigaw sila. Kaya yun ang mga tinokang. Pero generally, because I am an anti-drug crusader, talagang okay sa akin na go after the drug trafficking. Anong opinion mo dito sa presidential aspirant daw na nag-cocaine? I'll give you a generalized answer on the... Dumilit si Soto doon. Gumagana si Soto. Issue without touching on the personalities. Every time tumatakbo ako ng eleksyon, nagpapadrug test ako. Kasi I incorporated that in my law, in the law that I authored, which is the Dangerous Drugs Act of 2002. Okay. Na dapat, pag ikaw ay kakandidato, dapat you must undergo drug testing. There are regional office. Actually, totoo naman, ginawa niya yun, kaya lang nasuplak siya sa Supreme Court. Natanggal yung part na requirement. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam. Tanong niyo sa ibang abogado. Pero gumawa siya ng batas na nire-require dapat na mag-test ang lahat ng kakakandidato. Kaya lang, I'm not sure kung bakit nasuplak ito Sa PIDEA, available lahat yung multi-drug. It's a numeric assay.
Oo, lahat ng klaseng illegal drugs sa pool noon. Private lab, nagpa-test ka, tapos bibigay mo sa kanila yung resulta. Hindi papatulan ng PDEA. Pinakamaganda, pumunta ka sa kanila. Di ko nga maintindihan, Soto. Pakisabihan na nga yung iba pumunta doon. Hindi ko alam bakit ayaw pumunta doon eh. Oy, bakit ba ayaw pumunta ng amo nyo doon? Pakitanong nyo nga. Ang simple-simple lang naman, pupunta lang siya doon. O, itest mo ako sa lahat ha, para mawala na ang duda sa tao. Sabi siguro nung PDEA. Hindi, di ba? Simple lang naman eh. Para mawala na ang duda sa tao, bakit hindi na lang pumunta sa PDEA ang lahat ng mga kandidato? Simple lang. Pakilang, lahat. Doon ka mag-bigay ng specimen. Anong electoral reforms ang dapat na natin gawin para iwasan na ang pamumulitika sa pagpa-file ng candidacy so that we get more serious contenders in any election? We have to remove the third mode of replacing a candidate. The third mode is the one that's being abused. Right now, meron kaming bill sa Senate. Tinatanggal nila yung third mode. Withdrawal. Yun yung inaabuso. Kung hindi ka handang kumandidato. Yan. Makinig kayo mabuti ha. Sabi niya sa electoral reform, yung withdrawal daw ang inaabuso. Yan ang madalas abusuhin yung withdrawal. Huwag ka mag-file. Kaya marami yung nabubuntis. Handa ka naman, mag-file ka na. Bakit may drama ka pa? Yung naka-file na yun, pag nag-withdraw, pwede mo mag-withdraw. Pero hindi na pwedeng palitan. Ano namang masasabi mo sa President Duterte now running for senator? I mean, ano sa tingin mo magiging performance ng Pangulong Duterte bilang senador? Well, to answer that, you have to look at his 3 years in Congress. And I haven't looked. Ando naman ang record sa journal ng House eh. I-check mo yung 3 years niya ron sa Congress. Kung ano nagawa niya ron, ano mga nagawa niya, expect him to do that also in the Senate. Let's say si Senator Bato o si Bongo, isipin nila na baka yung Senate presidency, baka makuha nila, ganyan. Mabigat. Bakit? Mahirap kumuha ng 13. Pag hindi ka ginusto ng majority ng kasama mo. Yung sinasabi niya na si Pangulong Duterte daw, siyempre alam naman natin mananalo ng senador yan. Kung papaano daw maging Senate President. Sinasabi niya, you need 13 votes ng mga kasamahan mo para maging Senate President. Sa kanyang unawa ngayon, talagang mukhang malabo. Tama ho kayo. Tama naman si Soto doon. Kasi pag titingnan natin sa survey yung mga pumapasok, parang mga opposition pa. Kaya sana ho, tulungan ho natin yung mga kaalyado ni Pangulong Duterte. Yung totoong kaalyado hindi yung tanso-tansuan Yung totoong kaalyado ni Pangulong Duterte at iboboto siyang Senate President. Mo makukuha yan kahit anong gawin, lakad ang gawin mo. Yan, looking at the 12 that will be remaining, and looking at the let's say based on the survey ng mga maaaring manalo, yes, mabigat makakuha ang grupo ng PDP or ng lakas ng 13. Mm-hmm. Mas marami. So anong tingin mo? Mas maraming independents at saka NPC. Yeah. Paano mo gigrading ang... Ayan okay. So ayan ho yung news. Sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit tayo dito ho sa Banat Bike Channel. Hindi ho tayo bias, kaya katulad ho nito, kahit ito ay 4 na partido na sumanib daw. Ewan ko kung ano sinaniba nila. Sinaniban ba ng demonyo? Hindi. Sorry. 4 na partido nagsanib puwersa para sa Marcos Duterte tandem. Okay. Paibalita natin yan. Nagsanib puwersa ang 4 na partido para suportahan ang tambalang Bongbong Marcos at Sara Duterte. Habang si Senator Bongo may pahaging na naman ng posibleng pag-atras niya sa presidential race. Nasa frontline ng balitang yan, si Mayan Los Baños.
Baka hindi ko pa panahon. Yan ang bagong pahayag ni Senator Bongo kaugnay sa pagtakbo niyang Pangulo sa 2022. Nitong mga nakaraang araw, nagtatalo raw ang puso't isipan niya. Tao lang daw siya, nasasaktan at napapagod din. Napakarumian niya ng politika na pati ang pamilya ni Go nahihirapan na. Ayaw na raw ni Go na mahirapan si Pangulong Duterte at ang kanilang mga taga-suporta. Sa kabila niyan, wala pang tahasang binabanggit ang senador kung aatras na ba siya sa presidential race. Basta ayan o, lahat ng media sinasabing wala pang sinasabi kung aatras. Hindi ko alam kung saan napulot na naman ng mga vlogger ng tanso yung sinasabing kesyo aatras na. Kita mo ito paulit-ulit na lang, laging nangunguna itong mga tanso na ito na mahilig mag-mind conditioning, ano? Lagi nilang pinangungunahan na kesyo may alam sila, na kesyo aatras. Bakit ganun? Di ba? Sa amin, kaming mga vlogger na masasabi nating supporter ni Pangulong Duterte, we just follow what they are saying. Kung ano yung sinabi nila, yun ang pinaniniwalaan. Hindi kami nag-iimbento. Bakit itong mga mga tanso na vlogger na ito, ang hilig mag-imbento? Ayan na nga, sinasabi na nga Ano ba kayo? Talaga ba kayong paraning? Mana-mana na ba yan? willing daw siyang magsakripisyo. Habang may posibleng umatras, nagpapalakas naman ang tambalang Bongbong Marcos at Sara Duterte. Suportado na sila ng 4 na political parties: Lakas CMD, Partido Federal ng Pilipinas, Puwersa ng Masang Pilipino at Hugpong ng Pagbabago. Ang Pagbabago, gusto niyo? Kaayusan? Gusto niyo ng magandang bansa? Gusto niyo ng maayos at hindi lumang politika? No further comments. Tawag nila riyan, Uniteam Alliance. We have come together on the basis of unity. And it is this unifying force that I believe will bring stability back, first to the political arena and secondly to the country. Nagpunta kami doon para magpa-drug test. Sa usapin naman ng drug testing, iginiit ng tandem na Senator Sping Lacson at Tito Soto na dapat sa PIDEA gawin ang pagpapatest. Pumunta ka sa PIDEA. Doon mismo kasi may system sila kung paano gagawin. Hindi pa pwede yung basta drug testing center o kung saan clinic yan o hindi reliable yun. So pinakamaganda, dahil ito pinag-uusapan natin dito, the top 2 positions in the land. Kailangan dito transparent. So ang pinakamaganda yung sa PIDEA. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hello there, this is RJ. Merry Christmas to all of you. Christmas time is here again. And as usual, we're gonna have our 2-day legendary RJ Guitar Center Christmas sale. December 11 and 12, Saturday and Sunday. All the items in all the stores will be on sale. This is your chance to buy the dream guitar, keyboard, drums, guitar effects, mic stands, guitar strings, guitar straps, drumsticks, guitar parts, guitar cables, the cajon that you're dreaming about, and other musical instruments. So I will see you December 11, December 12, Saturday, Sunday for the legendary 2-day Christmas sale. 10 a.m. to 1 p.m. 20% off. 1:01 p.m. to 4 p.m. 30% off. 4:01 p.m. to 8 p.m. 40% off. 8:01 p.m. to mall closing. 50% off. All the items in all 10 stores are on sale. Taylor Guitars, 10% off all day long.
The sale extends to online sale through Shopee and Lazada, and the same time frame and discounts apply. Strictly no reservations. Cash, credit cards, PayMaya, Home Credit, and GCash are accepted. So get ready to have a beautiful and happy Christmas. Be there for the 2-day Christmas sale of RJ Guitar Center, December 11 and December 12. If you want to check out the items ahead, go to www.rjguitarcenter.com. For DTI Fair Trade Permit number FTEB-130818, series of 2021. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. You can now listen to RJFM and DZRJ 8:10 a.m. from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streema, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 8:10 a.m., just type in DZRJ 8:10 a.m. on TuneIn Radio, Streema, and Radio Garden. Happy listening! To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. SOS Serbisyo Ora mismo Sigurado Programang tatalakay sa kapangyarihan ng serbisyo sibil. SOS Serbisyo Ora mismo Sigurado. Programang hihimay sa kapangyarihan ng pamalang lokal. SOS Serbisyo Ora mismo Sigurado. Programang maglalapit sa pamalan at mamamayan. SOS Serbisyo Ora mismo Sigurado. Kikilos ang barangay para sa bayan. Edukasyon, kalusugan, trapiko, basura at iba pa. SOS Serbisyo Ora mismo Sigurado. Tatalakay sa mga problemang napapanahon, problemang hahanapan ng solusyon. At ngayon, ang inyong mga lingkod, De Leon Gomez. SOS Serbisyo Ora mismo Sigurado. This program is supported by the National Kidney and Transplant Institute, the Philippine Red Cross, Parenting Foundation, and the Metro Manila Council. Magandang hapon sa inyong lahat. Today is Monday. Today is the beginning of the work week. If there is work, kailangan maging matatag. Our prayer is to ask for mercy, like love should have no bounds. We ask that the art of mindfulness reminds us to ask God to give us the strength when we feel weak, hope when discouraged, and definitely peace when troubled. Consolation when sad, and understanding when perplexed with a million problems and concerns and problems of the world. Today, Monday, make us the continuing instrument to make love and peace the order of the day to those who have, of course, weathered their life with hope or without hope. There is no better way to do this act of mindfulness this Monday than to give helping hand to someone in the dark. At sa Facebook ni Trixie Crucillo de Vera, she wrote, "We can see hope in a people who have begun learning to make giving hope a way of life. Be a hope giver, be the symbol of hope that will give birth to gratitude,
this will make us ready to welcome Christmas. At tamang-tama, we will continue to be unstoppable, unwavering, and unceasing the Red Cross way in here in SOS. At dahil nag-SOS tayo kay Yusek Martin Dino, ay nandito na siya maaga pa. Kahanga-hanga kasi usually hindi niya kaya marating maaga. Maraming ginagawa yan. Maraming iniintindi. Pero sabi, wait lang po, sabi ni Johnny. Pero tama-tama kasi ang gusto nating malaman ay what will happen, ano yung mga developments katulad ng, will there be really a postponement of the barangay elections? Ano ba yung mangyayari dito? And napaka-importante magiging papel ng Department of Interior and Local Government. Alam po ninyo, nakasama ko early on si Yusek Dino sa Kapitan del Barrio with Tony Arevalo. At doon ko nakita sapagkat yung karanasan niya naging barangay head ng Holy Spirit, talagang Holy Spirit siya ngayon sa DILG. Sapagkat siya nagbibigay ng espiritu sa mga buhay ng mga nakatira sa barangay. At nandito na siya, naka-live na siya. Let's welcome him. On Zoom na siya dito sa atin. Yusek Martin Dino, welcome dito sa ating SOS. Tamang-tama, nag-SOS si Johnny sa'yo, kaya nandito ngayon on a Monday morning. And before National Heroes Day bukas, bago magsimula ang December, nagsimula na yung Advent kahapon, talagang welcome ka, Yusek Martin Dino. Yes. Kita ko na sa Alma de Leon, siyempre ang partner ko noon pa. At siyempre si Johnny, mabuhay kayo, no? At siyempre, alam nyo tita, ngayon po din ang umpisa ng national vaccination na kung saan yung 42,047 barangay all over the Philippines ay talagang very, very busy kami ngayon dahil ang target natin ay from 9 million to 15 million na babakunahan in 3 days time. Pero siyempre, yan yung ating target. And I hope everybody in the barangay, most especially the SK, na meron silang gagampanan ngayon na napakahalaga. Ito yung recording, sana matulungan nila ang ating mga vaccination center at tinap din natin ng mga NGO. Siyempre, bukas din, National Heroes Day naman. At again, alam mo, dun sa mga magpapabakuna, ako po yung buhay na saksi. Na-COVID po ako nung November 10. Galing ako ng Palawan. Kasama ko ang DSWD, kasama ko din ang PCSO, kasama ko ang PhilHealth, tapos siyempre yung sa Malasakit Center, nag-open kami nung magmula ng November 3, yung sa Kulyon Sanitarium General Hospital, nilagyan natin ng Malasakit Center. Tapos ganun din sa Palawan, sa Ospital ng Palawan, sa Puerto Princesa at sa Brooks Point, binuksan natin ng Southern Palawan General Hospital. At tita, lahat ng pinuntahan po namin dyan, ang DSWD ang nangunguna sa pagbibigay ng mga tulong at ayuda. Actually, kada puntahan namin, 1,000 ang mga natutulungan natin. Lalong-lalo na dumaan din kami ng Nara. Kaya doon naman, yun na nga, siguro, pagkain ko, hindi ko nabalik agad ang aking face mask. At meron akong nahawa ako. Pero alam mo tita, magmula na positive ako ng November 10, hindi ako nilagnat, hindi ako sinipon, hindi ako inubo. Ang level ng oxygen ko mataas. At pagkatapos, ako diabetic po ako at saka meron akong iniinom na maintenance para sa heart. Pero dahil sa bakuna, eto ako ngayon. Buhay na saksi at ako'y akong model ngayon na talagang magpabakuna na po tayo. Maniwala po kayo, ako senior citizen na rin ako. Pero tignan yung inabot ko. Hindi ako nakatikim ng oxygen, hindi ako nakatikim ng... ang natikman ko lang yung bakuna. At syempre ngayon, nagbabitamin ako at tapos na ako sa antibiotic.
Kaya ito, napakalusog ko, napakalakas at nalabanan ko itong COVID-19. Kaya dapat po ang pakiusap po, magpa-injection na po tayo. Kahit na yung bagong variant na kung ano na yan, wala yan. African. Oo, at basta bakunado tayo. Kaya lang talagang wag niyong kakalimutan ang pagsuot ng face mask, ha? At pagkatapos niyo kumain, paglabas niyo, dapat ito. Yan. Okay, Tita Corazon Alma, okay ko. Yes. Alam mo, I cannot help but tell you the story na ako din, nung 2020 ay na-COVID, pero na-hospital ako kasi sabi pneumonia. Pero of course natakot ako because medyo matanda na tayo, pero naniniwala ako na kapag ang Diyos ay meron pa ipagagawa sa iyo. Kailangan pang ma-interview si Yusek Dino, kaya kailangan pang mabuhay dahil marami pang gagawin. Sige, sagutin mo muna yung telepono mo. Sige po, Tito. So ngayon, Patrick, ang nakita ko, kita nyo in action talaga ang ating Yusek Dino. Tinanggap niya yung tawag sapagkat miski nung na-interview niya ako naman nabaliktad kami doon sa kanyang programa, na-interview ako, marami pa rin tumatawag sa kanya, talagang kumukonsulta. Okay na, Tita. Anyway, ang concern natin, ang sabi mapupuspone ang barangay elections ng 2024, no? 2024, is that correct? O hindi pa sure? Hindi pa ho yun. Ano pa lang yan, panukalang batas pa lang. Right. Ng congressman na nagpanukala niyan. Pero siyempre, hanggat hindi nararatify ng bagong kongreso, bago, yung bagong mahalal, yung bagong mahalal na mga congressman at bagong mahalal na mga senador, hindi po hanggat walang ratification yan o walang hindi po ang eleksyon natin ay tutuloy po yan sa December 5 ng December ng 2022. Okay? That's good news dahil alam mo magiging problema na naman kapag na-delay mo ng 2 taon Kaya tama. Alam mo, Tita, kung ako ang tatanungin, siguro the most is May ng 2023. Kasi yun na nga, masyado tayong exhausted na. Dito kita nyo ngayon na ang dami na nag-aaway. Mga magkakaibigan, magkamag-anak, nag-aaway na dahil sa presidente. Siyempre, pa yan, presidential. Lalo na po sa barangay election dahil sa barangay magkakamag-anak. So ngayon, siguro kung matupuspon man yan, ang tama na yung tama na yung May din next year. On the year na So para ma-manage din ng elections, para makahingat tayo yung perte at saka makapag-ipon tayo ng another 6 billion para sa election. Wow, talagang malaking requirement. So, ang nakikita ko ngayon, di ba nung nag-uusap tayo, both in your interview na naimbita mo ko, hanapin talaga yung pinakamagagaling na barangay during your watch in the last 6 years. I mean, the last of the Duterte administration. Alin dito yung mga barangay na talagang tumutok sa unang-una sa droga, sa korupsyon, at saka sa criminality. Bakit ko tinatanong to? Sapagkat ito yung landmark na pinangako ng Pangulo at dapat makita natin to sa barangay. Kasi alam mo naman, I believe in the baranganic approach. At ikaw kaya ako naniniwala sa'yo, naging barangay chairman ka at alam mo yung dapat na gawin ng barangay. So, yung mga masasabi nating naging magaling sa vaccination, naging magaling yung pinakakukonte na nagkaroon ng sakit, na na-infect, magandang pagkakataon to. Siguro, the 100 barangays that can be honored by next year, yung bago ma-elect yung mga susunod na mamumuno before the end of the term of the president, magandang makita ito. What do you think? Alam mo, Tita, ako'y nagpapasalamat talaga sa barangay ngayon. Alam mo, merong mga iilan na talagang mga bugok, mga kurap, pagkatapos mga incompetent. Pero napakarami na talagang our fight against illegal drugs, yung badak. Kasi sa badak ngayon, functionality, hindi yung kamukha noon, nalagay mo that this barangay is drug-free. Bawal na ngayon yan.
Dapat ngayon, this barangay is badak functional. Ibig sabihin, everyday Barangay. gumagawa Yeah, badak yeah. council mo. Oh, that's good. Meron tayong Manila Bay Cleanup. Pinalilinis natin ang mga estero, kanal, ilog, dalampasigan. Every week yan Tapos nagre-report sila sa DILG na hinto lang nga yan itong pandemya. Tapos ang sumunod dyan, ang road clearing operation na kung saan for the first time sa history ng Pilipinas, ngayon talagang yung mga major thoroughfares natin, talagang pinaalis natin ang mga sasakyan, no parking, no sidewalk vendor. Kaya lang naapektuhan na naman nga tayo ng pandemya. Pandemic yan. Pagkatapos naman po, kung natatandaan nyo, pumutok ang Mayon Volcano, sunod ang bagyo, pero nanguna naman ang barangay dyan. Pagdating sa evacuation center, pagdating sa tulong, distribution ng ayuda, barangay po ang nanguna dyan. Tapos ang sumunod, ito na, pagdating ng Marso, yung pandemya, na kung saan, kung wala ang barangay, hindi mo maila-lockdown ang buong Pilipinas. Sarado lahat ng karsada, pati iskinita. Tapos yung distribution ng ayuda, house to house ang ginawa natin dyan para hindi maghawa-hawa. Tapos ang sunod ng social amelioration na ito, pera galing sa national government. Kaya lang, ang masakit nito na pagbintangan ng barangay pero hindi po barangay ang humawak ng distribution. It is the City Treasurer's Office and the Municipal Treasurer's Office. Kaya lang meron talagang problema. Meron nagka-problema. Pagkatapos niyan, during the pandemic, after a social amelioration program, contact tracing. Pagkatapos, barangay din ang nagpatupad ng health protocol. Wearing of face mask, wearing of face shield, social distancing. Pagkatapos, yung pati contact tracing, barangay din ang nanguna dyan. At pagkatapos, ito ng vaccination na kung saan ang barangay din ang nag-identify kung sino yung nabakunahan na kung sino hindi pa. Tapos ngayon, ang task nila, yung 12 to 17 years old, kailangan mabakunahan. Ang mga senior citizen ngayon, pupuntahan namin sa bahay. Yung mga hindi pa nagpabakuna, kahit na bedridden, pupuntahan natin sa bayan. So ito ho yung sakripisyo ng ating mga barangay ngayon. Kaya again, nagpapasalamat ako sa inyo. Pero yung iilan ng mga tiwali, pabaya, may paglalagyan din kayo dahil ang opisina ko po ngayon ang nagpapile ng demanda against those corrupt and erring barangay officials. Magmula sa kapitan hanggang sa mga barangay kagawad, treasurer, at saka yung mga tanod natin. So, ayan tita ang ginagawa ng JF ngayon. Pero ngayon, that means may mga nakikinig sa atin from the chat, sabi ni Ruben Santiago of Mandaluyong, marami na naman po lumalabas na announcement on Facebook on the possibility na ibalik ang face shield at lockdown dahil po sa Omicron variant. May katotohanan po ba ito, sir? Ako mismo, tita, ayoko na niyang face shield yan. Dahil unang-una, pagka naka-face mask ka, saan palulusot? Ang laway. Di ba? Okay, saan palalabas yan? Hindi na, pwedeng lumabas sa mata ko yan. Tapos, ang nangyayari dyan sa face shield na yan, nagiging bandana, nagiging hairband. Tapos ang dami pa na disgrasya, ang dami natapa. Palagay, tapos problema pa yung pagka itatapon mo yan, pag-dispose. Yes. Plastic yan. Plastic. So, talagang ako, isa ako sa mga kumukontra na. Dahil unang-una, anong use niyan? Nag-face shield tayo, pero and yet, magta-3 milyon na ang nahawa. Palagay ko, pag-isipan na natin ang yan. At tayo lang, Pilipinas lang ang nag-face shield. Kaya ako, ayoko niyan. Correct ka dyan. And I think, based on our experience, kasi by the results, we should judge. Tamang-tama. And you are correct. And I think palaganapin natin ang kaalaman ng mga tao. Higit na mahalaga ang face mask kesa face shield. It created more problem, of course. Mahalaga na ipaalam natin to. To go back to your identification, kasi dalawang klase, no? Yung taliwas ng mga barangays, ilan ito, at yung magagaling ng mga barangays. Kasi we agree na mas maraming barangay
ang talagang did their jobs, did well, and we should honor them. Kaya ang sa akin, as former chairman ng civil service, paniniwala ko, let us honor the heroes. And I look at the DILG, particularly you, as you said, responsible for the barangays, to look into yung pwedeng, I want to call them the achievers. Dahil nagawa nila yung mga inuutos na sa guidelines ng DILG, at yun naman pasaway, we should know who they are para wag na silang ma-elect this coming election. Alam mo, unang-unang nire-recommend ko nga, no, lalo-lalo na dito sa COA, ang masakit yung ginawa nga nila since 2012. Yung check and balance na wala na sa barangay. Kasi ngayon, since noong 2012, ang ginawa ng COA, they allow na just sa certification ni Kapitan na may available na pondo. Ang treasurer, kahit walang dokumento, na i-withdraw ang pera. I-withdraw milyon-milyon yung pera ng barangay. Siyempre, ang mangyayari niyan, liquidation to follow on December. Siyempre, maghahanap na ng resibo yan, kukuha ng kontraktor. Pagkatapos, mayroong barangay council resolution, pupunta sa mga kagawad. Kasi kagawad 1, papipirmahin na mayroong kapalit na pera. Let's say, sa 6 na resolusyon, babayaran ka ng 60,000, 100,000. Pagkatapos, kagawad 2, kagawad 3, kagawad 4, kalaban ni Kapitan, hindi bibigyan. O yan yung mga nagre-reklamo sa atin. Ayan yung mga complainant ko. Kaya dapat ibalik yan. Dapat yung accountability, kada sentabo na ilalabas ng treasurer, dapat yan merong barangay council resolution. Dahil kaya ng kagawad, check and balance. Tita Cora. Related to that, tamang-tama, dapat kasi 2022, masimula na yung ating Mandanos Law. Ngayon nga, kaya na-raise ko yung issue ng concern ng delay in the elections because magbe-benefit talaga ang barangay, local government and the barangays with the Mandanos Law. Magkakapera sila to carry out whatever programs na ipapalabas nila na makatutulong kasi maraming mga serbisyo na madi-devolve, makatutulong sa local government at saka sa barangay. Kaya gusto ko talagang makita aling mga barangay ang hindi ka makakaproblema because magaling ang pag-operate nila. At in fact, if they're running for election, sabi mo nga, by 2023, ay garantisadong ma-elect sila kung meron pa silang term. Meron bang termino yung mga barangay? How many times can they get elected? 3 terms. 3 terms. Parang 9 years. 9 years, no? Pero siyempre, kamukha ko, nag-extend ako up to 13 years. Dahil 2 beses na-extend ang barangay election ng 5 years. So, 5-5-3 ako no? Pero Tita Cora, ngayon kami sa DILG, ginagawa na naming institusyon na maibalik sa dati yung pag-withdraw ng pera ng mga barangay treasurer. Yes. Yung accountability nandyan. Kasi kawawa naman, alam mo ngayon, ang mga corruption sa barangay. Yung barangay captain na dating nakatira sa apartment, ngayon 3 na bahay. 6 ng kotse, pero ang barangay hindi man lamang bili kahit isa. Sa totoo lang, may mga ganyan. Tapos ang daming mga barangay na may disallowance. Dapat yung mga may disallowance na yan, hindi na makasama sa seal of good governance. Dahil binayolate na nila agad yung proseso na pananalapi sa barangay. So yan, tapos pati mga syudad. Pagka hindi nila naiayos ang pananalapi ng barangay, bakit ka bibigyan ng seal of good governance? Yes. Samantalang barangay pa lang, di mo na naayos. So maraming criteria, maraming panuntunan na pwede tayong pagkuhanan ngayon, lalong-lalo na pagka yung tinatawag na compliance. Kailangan may compliance ang mga barangay. So ngayon, nakatutok tayo dyan. At saka, for the first time, ang DILG ang nagdidemanda o nagpapile ng complaint against those hearing barangay official. Kaya ombudsman ako pag nagdemanda ako sa ombudsman. Yan. Tama-tama, may tanong pa si Albert Soriano of Manila. Sir, ano na po ang update sa mga street obstruction, traffic na po ulit sa mga side street dahil sa illegal parking? Okay, tignan natin na kasi siyempre hanggang ngayon ang mayor ng Metro ng Manila ay si Isko. So ngayon, tignan natin yung talagang political will niya na
magigibaba talaga kasi ang unang-unang gagawa niyan ay ang local government, which is the city council. Ngayon, noong magkasama kami ni Mayor Isko, nung nilunsad namin, talagang gibaan kami ng todo-todo dyan. Giniba namin ang mga barangay hall na nakatungtong sa sidewalk, nakatungtong sa karsada mismo. At nakita ko naman kung paano pinangunahan ni Mayor yan. Kaya nga, meron lang natira pang mga barangay na inabot ng pandemya. Pero palagay ko, tapos na ngayon yung pandemya, kamukha niya, pumunta na tayo sa normal. Panahon na para ipad natin. Kasi kamukha niyan, yung Mabuhay Lane, alam mo, meron kasing ginawang resolusyon ang Council of Manila. Kamukha niyan, yung Carlos Palanca dito sa Main Quinta Market. Ginawa nilang parking area yan, samantalang Mabuhay Lane yan. Yeah. Sa Avenida Rizal, no? Bawal. Makita nyo, daming motorsiklo na nakapara sa sidewalk. Bawal yan. Sabi nga ng Supreme Court, ang karsada ay para sa sasakyan. Kaya anuman ang ilagay mong obstruction dyan, ang gagawin ng Supreme Court, i-consider yan as garbage. Ang sidewalk ay daanan ng tao. Kaya hindi ka pwede magtinda dyan. Hindi ka pwede magtayo ng kung ano man. Dahil unang-una, milyon-milyon ang ginastos ng gobyerno para pagawa yung daanan ng tao, hindi para tindahan mo. Kaya dapat yan, tanggal talaga sila dyan. Ako nga sa totoo lang, tita, palagay ko, ang titigas ng ulo niyan, pinahan mo. Kasi pinagkakitaan nila yung sidewalk. Yes, correct ka dyan. Pinagkakitaan nila ang illegal parking. Siguro parusahan natin yung mga organizer niyan. At saka yung pumayag. Okay. Talagang marami nakikinig sa atin, Yusek, from Jerry De Joseph, Quezon City. Ano po ang role ng barangay sa pagbibigay ng permit sa mga political rallies? Yan ang tanong. Okay, ganito, no? Sa ngayon, hindi pa pwede magbigay ng political rally dahil hindi pa tayo eleksyon. Wala pang campaign period ngayon. Kaya pagka yung hindi pa pwede, bawal pa 'yan, no? Kaya nga kung ang request nila ay political rally, wala pa 'yan. Pero dapat ang barangay parehas. Pagka binigyan mo ng pagkakataon yung isang kandidato, dapat lahat ng kandidato bigyan mo pagkakataon. Kamukha ng covered court, kamukha ng dapat equal ang labanan para walang bias. So yan, Tita Cora, ang aming directive. So yung po bang, kay Jerry De Dios din, yung po bang motorcade, sir, ay hindi considered as political rally? Actually napasabay na tuloy sa'yo. Sige, go ahead. Political rally na talaga yan. Kaya lang itong Comilex, ito yung mga ito yung mga konsentidor Guro mo, sasabihin nila na wala pa daw eleksyon, hindi pa daw pwede i-complain. Ano ba talaga? Di ba? Alam mo, sa totoo lang, gagawa-gawa kayo ng batas, kayo din yung magbabiolate. Tapos, kamukha niya, yung substitution. Hanggat walang enabling law to change that, nandyan yan, batas yan. Kung gusto niyo matanggal, kailangan tanggalin niya ng Kongreso at saka ng Senado. So, yan. I agree with you wholeheartedly. Pero again, ang issue naman ng peace and order, no? Kasi sabi nga nila, malaki na ang nagawa dahil with the lockdown, how can not there be peace? Dahil wala naman lumalabas ng mga tao, kaya malaki nangyari sa peace and order dahil sa lockdown. Pero without the lockdown, marami pa rin mga issues na hinaharap ang kapulisan, and that's under Department of Local Government. Local Government. Totoo po yan, Tita Cora. Kaya nga ako ngayon, inuutusan ko lahat ng barangay na maglagay ng CCTV dahil napakalaking deterrent niyan. Sa mga gumagawa ng kawalang yan. Dahil unang-una, high-tech na ngayon yung ating mga CCTV. Meron na tayong plate recognition. Ibig sabihin, malalaman natin yung plate number ng motor, plate number ng sasakyan. At saka siyempre, facial recognition. Kaya ngayon, madali na mahuli yung mga nang-hold up, nagra-riding in tandem, yung mga nag-i-snatch. Kaya madali na po yan dahil nga dun sa ating mga barangay. At saka isa pa, natutuwa ako sa mga non-governmental organization. Yes. Dahil nandyan din po sila. Just imagine, gasolina nila, tapos yung presence sila sa checkpoint. Andyan sila para to help our community
para magkaroon ng peace and order. Yan, tita, yan. No, meron pa. From Israel, Pablo Kabuyaw, kumusta po, Yusek, ang War on Drugs campaign? Kasi yun talagang pinangako. War on drugs, criminality, at saka corruption. Sige, go ahead. Ang sinabi ko sa inyo, yan, kamukha dyan sa inyo, sa Kabuyaw. Meron tayong kaibigan dyan, si Rudy Daes, na kung saan, ito yung head nung para sa ating yung campaign against illegal drugs. Kaya nga kanina binabanggit ko sa inyo, ang magmula nung pumasok kami ni Secretary Anyo, nilagay namin yung BADAC, Barangay Anti-Drug Abuse Council. Kaya nga council no? Alam nyo, sa ngayon po, 24/7 nagtatrabaho yung Barangay Drug Abuse Council. Bakit? Meron po tayong functionality ngayon. Ha? Yan po yan ang meron pong functionality na ang ating barangay at ginagraduhan po namin ngayon yan. Mga barangay. Oo, gagraduhan namin yan, Tita Cora, from 1 to 100. Pag ang grado ni Kapitan ay 50 pababa, subject for suspension or dismissal from office. Ibig sabihin, pinababayaan mo ang barangay mo para lumaganap ang kampanya ang mga droga dyan. So, ngayon may functionality na ang kada barangay, our fight against illegal drugs. Wow, wonderful. Ang babalikan ko lang, kasi of course I come from Parañaque at ang mayor namin ay head ng Metro Manila Council. At nakita ko at tinatanong ko palagi, ano na nangyayari kasi we have 16 barangays. Ang nakikita ko, gusto ko ding mapairal, even at the level of the Parañaque, alin dito ang mga barangay na nag-function during the COVID-19 at maganda ang performance. Kasi at the end of the day, kailangan ma-measure natin ang best performers, di ba? Kaya sabi ko nga, with you at the helm ng tinitingnan local government, ang mga barangay, malaki magiging papel mo para sabihin, ito magaling, ito may problema ito. Kaya lang, baka mahirap gawin. Hindi, alam mo, Tita Cora, kamukha niyan, no? Yung sa lugar ninyo, you have 16 barangay. Yes. Meron po kaming tinatawag na city officer ng DILG dyan. Yeah. So, may tauhan kami. So, yung mga barangay na under sa Parañaque, nagsasubmit ng report sa BADAC, nagsasubmit ng report para dun sa tinatawag na Manila Bay Cleanup, kung paano nalilinis ang kanyang estero, kanyang mga kanal, mga ilog, dalampasigan, dahil meron din kayo dyan. So, pati yan. Tapos road clearing operation, pinagsasubmit namin sila ng report. Tinitignan namin kung itong karsada na to ay naayos ba yan. So ngayon, yung ating ang tawag natin dyan, city local government officer. At yan ngayon ay bumababa sa barangay at tinitignan nila lahat ng functionality ng barangay. At pag hindi ka nag-function, dadali na sa akin yan. At ako naman mag-i-issue ng show cause order para yung barangay captain i-explain niya kung bakit hindi niya natutupad ang tinatadhana ng DILG. So, ganito tayo ka-vigilant ngayon. Katindi ang tawag doon. Tamang-tama, alam mo, bukas, we expect Mayor Olivares to join sa aming meeting ng Save the Parañaque River. At yung mga sinasabi mo, itatanungin ko, aling mga barangays. Dahil November 30, magmimisa kasi sa amin ng 6 o'clock yung PayPal Nuncio. Kaya yung meeting ko ay 4 o'clock. So, definitely, ay makakaayos tayo kung ano na nangyari. Sasabihin ko, nakausap ko si Yusek Dino tungkol dito Kaya kailangan malaman ko kung ano nangyayari sa Parañaque. Oo, tuloy-tuloy po yung ating Manila Bay Cleanup. Mandamo siya, there are 16 office na talagang binabantayan yung kailangan may programa sila. At alam nyo ba kung gaano kalaki na nagastos natin dyan? Almost 17 billion. And yet, yun na nga, kasi puro tayo make-up, puro tayo, kamukha niyan dolomite na yan. Hindi naman hindi yan yung para priority. Correct, dapat implementation ng Republic Act 9003. Yeah. Yan ang basura nasa bahay, ang basura nasa establishment. Wala sa ilog, wala sa kanal. Napupunta lang sa ilog at kanal yan
pagka tinatapon na nitong mga pasaway na mga residente. Actually, bawal. Bawal na bawal yan sa Section 48, 49, and 50. Andyan ang penalty, andyan ang sanction. But really, our problem still, merong mga informal sectors pa sa ilog. Habang hindi sila natatanggal, continue pa yung problema namin. Pero I'm optimistic na within the next few months until the end of the term of our mayor, continue pa rin ang magiging programa para linis ilog kasi napakahalaga yung linis ilog sa atin. Alam mo, Tita Cora, panahon ni Pinoy, naglaan ng 50 billion para sa ISF. Ang tawag dyan, informal settler family. Ang dami dyan na unliquidated pa. Kaya nga kami dito sa DILG, meron din kami ditong official na 300 million pang unliquidated niya dyan sa ISF. Oh, wow. Tapos ngayon, dapat yan mag-accounting na ang NHA dahil unang-una dapat malaman natin kung saan napunta yung 50 billion na inilaan ni Pinoy sa administration niya. At during the time ng administration ni President Duterte, naglaan manan tayo ng 42 billion. Kaya lang hindi nga natin alam kung saan napunta. Yeah. Dahil ang alam ko dyan, dapat yan sa informal settler family with livelihood. Kaya sabi ko, naubos ang pera, andyan pa rin ang squatter. Kaya dapat managot ang dapat managot. Yan ang ano ko dyan. Kaya nga, bilang ang tawag ko dito, public radar, mahalaga na tingnan natin saan napunta ang pera at hindi tayo aalis. And I think this is where we can help you, no? Saka yung accountability. SOS. Oo. Yung Alamin natin. ng mga tao na Kasi dapat malaman ng mga tao, may pera pa lang na ilaan dyan Bakit handyan pa yung mga tao? Hindi, wala pang programang naibigay dyan. Alam mo ba na pagkalipat mo may 18,000 ka na ayuda? Talaga. Ang isa sa project natin naman, yung tinatawag na balik probinsya, ito naman ay pinanganganahan din ng NHA. Yung talagang mga nandito na talagang naghihikahusta kayo, pwede kayong ibalik namin sa probinsyang pinanggalingan nyo. At the same time, bigyan kayo ng pang-una na pang-upa, 6 months to 1 year. Ayan ang tulong na ibigay sa inyo ng gobyerno. So may proyekto tayong ganyan ngayon. Kasi ako interesado dito dahil even in the States, ang naging trabaho ko sa Department of Housing and Resettlement. Feeling ko ay may magagawa kapag maayos natin ang problema na yan na hindi kasalanan maging mahirap pero higit na kasalanan hindi ka sumunod. Tama-tama si Fritz Lopez sa Makati. May tanong. Sige po. May tanong, no? Si Fritz Lopez sa Makati, what about the companies surrounding Pasig River? After the cleanup, can we now say that these companies are following clean protocols? Yan naman ang tanong. There are two kinds of garbage, tandaan nyo Hindi lang po household. To ang natin yung household, meron tayong solid waste at liquid waste. Yung liquid waste, yan ang gagaling yung sa mga factory na nakatabi sa nagdi-dislodge ng ng mga tubig na dapat dumaan sa treatment plant. Dapat meron silang sewerage system, hindi pwedeng diretso agad sa ilog. Kaya yung mga kumpanya na yan ay binantayan niya ng LLDA, ng Laguna Lake Development Authority, na kung saan si John Mendoza ang ating head dyan. At ngayon, meron na tayong mga kinasuhan ng mga company na naglalabas ng tubig na hindi nang dumaan sa treatment. Anyway, ang nakikita ko yung future, kasi we don't have that much time now. We have about 15 minutes. Ano pa yung nakikita mong dapat pantutukan in your office as well as, because this will not just be the one time we will talk to you, Kasi the other time, I think it was 2 months ago. Kung pwedeng every month, we will know the developments para may ulap din natin dahil alam ng mga tao. What about yung sa anti-smoking campaign? Kasi may programa kami dyan. Correct. Ito na yung susunod ko yung tinatawag na Clean Air Act. Yes. Yung mga factory sa ating kanya-kanya, lalo dito sa highly urbanized city, yan, dapat binabantayan. Kamukha doon, dapat meron
air treatment plant ang kada kada usok na lumalabas diyan. Dapat yung usok ay kalidad. Kamukha nung naging barangay captain ako. Meron akong gawaan ng tingga na yung alam mo yung gripo na tingga, tanso. Yun, every time na naglalabas ng usok, meron akong binigyan ako ng parang bilog na may mga kulay i-compare ko yun. Pagka yung lumabas na usok, kulay itim at talagang kinukuha attention. Masama na yun. Kinukul ko na yung attention ng na isaran na nila at hindi pwede. Tapos, pag nagpatuloy sila, tatawagan ko na yung DNR. Dahil sila yung in charge dyan, sila yung nagbibigay ng lisensya. At ipaparibok ko yung lisensya. Kaya yun, umalis dun sa barangay ko yun, sa San Antonio, lumipat ng Bulacan. At sabi ko, hindi ka pwede dito sa syudad, bawal yan. So ngayon, pinatutupad natin, pati yung smoking ban, Unang-una, dito sa Quezon City, bawal manigarilyo. Lalo-lalo na sa tapat ng barberia, sa tapat, bawal po yan. At malaking penalty niyan. Kaya wag nyo na hong subukan. Dahil meron naman tayong mga lugar, yung para yung smoking area. Dahil pagka po kayo nagsigarilyo sa karsada at hindi smoking area, huhulihin po kayo at napalakan ng penalty, Tita Cora. Siguro sa mga bahay-bahay na lang nila because sila parang privacy. Correct. Pwede lang gawin. Marami ng klase ng sigarilyo ngayon. Nakikita ko nga meron pa yung iba-iba pang amoy yung vaping. Pero pinagbabawal na rin yun kasi mas grabe pala yun. Mas grabe. Ang last point ko lang sa'yo, yung mga vagrant psychotics. Alam mo, as a social worker, concern ako dyan. Kasi merong isa na nag-text sa akin, 3 years na daw siya sa kalye. Ang humingi sa akin, kung humingi pa para magpadala ng pera, ay via 7-Eleven. GCash pa ang hinihingi. Kaya sabi ko, wow, may technology pa ito humihingi pero nagtataka ako. Sabi ko nga, kung ito ay vagrant, ibig sabihin nakatira sa kalye, bakit nakapagpatuloy ng kung ilang taon ito? Kaya siguro dapat isa din yun na dapat tutukan ng DSWD local para tingnan sino ito at saan sila pwede advocate ako ng bawal yung ating mga sa karsada. Unang-una, we are endangering the lives of lalo-lalo na yung mga bata, karga-karga nila yung usok po, yung mga namamalimos. Kaya nga kami dati sa Quezon City, natatandaan ko, nung barangay captain ako, hinuhuli namin yan, Tapos dinadala namin sa halfway house dito sa Bernardo Park. Diba yung halfway house yan? Pinaliliguan sila doon, pagkatapos pinakakain, tapos tinatanong kung saan lugar sila nakatira. Actually, ito dapat ang pagtuunan din ng pansin ng pamahalaan. Yes. Itong mga lalo-lalo na meron tayong homeless. Yung mga badyaw o yung mga pumupunta dito, palagay ko discourage na natin yan. Yes. Para ang karsada talaga danger yan. Unang-una yung na lumalabas pagkatapos ng usok, yung bilis ng mga sasakyan. Palagay ko, ang ating authority, kamukha ang ating kapulisan, dapat you should do something about it. It is your responsibility and the barangay responsibility. Kaya walang naman tayong gagawin kundi just implement the law. Yun lang naman po para mawala sila dyan sa lansangan. Kasi sa lahat ng mga lugar na nakita ko, siyempre nagdadaanan sa sasakyan, nakita ko, halimbawa dyan sa Quezon City, malapit sa dating GMA net, ano nga ito, parang studio dati, na ngayon, sa Broadway, sa may Broadway, nakita ko nakalinya, doon na talaga natutulog. Sabi ko, siguro dapat merong talagang hotline na pwedeng tawagan para dito. Tama yan, dapat may intervention ng barangay. Yes. Area of responsibility niya yan. Tapos ang DSW o yung SSDD. Kasi meron tayong local. SSDD ng Quezon City na kung saan nung araw talagang nandyan yan. Andyan naman ang task force sa disiplina na pwede nating dalhin sa halfway house. Paandarin natin uli yung halfway house para at least mabigyan natin ng kaalaman at saka mabago ang buhay ng mga homeless natin. Okay? Well, ako gusto ko talaga maging volunteer dito sapagkat
Hindi lang naman dito talaga, miski sa New York, meron dyan. Pero naniniwala ako na the government or particularly the local government should show some effort na may ginagawa sila ng parang malinis. Kasi talagang habang nakita mo natutulog sa kalye, miski nga ako sa labas ng bahay namin, merong isang natutulog. I'm still trying to figure out paano siya, hindi naman dinala naman sa mental hospital nakalaya kasi hindi rin loading effect. Palagay ko talaga ang city government, no, at saka municipal, magkaroon tayo ng isang lugar talaga, yung kompleto. Saan dumudumi ang mga tao na yan? Di ba? Saan nila ginagawa yung kanilang personal hygiene? Kaya talagang may problema. Kaya yung problema, pwede sagutin yan. Dami natin pera. Kita mo yung mga pinagagawa natin na quarantine facilities. Biro mo kung halimbawa at magagawa mo yan ng isang building na pwede mong i-house sila. Tapos may livelihood program, merong na pagkakakitaan. Mabilis, no? Ay ang yung iba lang talaga, gusto daw nila nandun sila sa kalye. Parang yun na yung hindi pwede. Dapat ang kalye, hindi para sa sakyan yan, hindi para sa tao. At saka hindi para magpalimusan. Kaya, political will talaga yan ng ating pakora ng isang gobyerno. Well, yun ang aking interest. Kaya dito sa SOS, nag-SOS din ako sa Local Department of Social Welfare, sa mga kapulisan, kasi integrated dapat talaga to We cannot expect kulang na kulang mga social workers, pero kailangan may mga volunteer groups din na makatulong dito. So siguro, ako nga. Agency, Tita Cora, ang daming yung mga na pwedeng paglaanan ng pondo. Yes. Talagang lang, political will lang. Dapat ang isang ahensya ng gobyerno, kamukha ng syudad, maglagay siya ng tao na para dyan, dedicated na tao, dedicated. So yan, Tita Cora. Yeah. Well, I have found some possibilities. I am convinced na this is for the next, 6 months kasi magkaka-election tayo ng May, di ba? May ang election natin. I want to see some progress in this regard para makita natin na yung mga tatakbo sa eleksyon natin, anong gagawin nila dito. Kasi this is really sore eyes para sa Anyway. Tita Cora, alam mo kinalulungkot ko? Araw nung kapanahunan ko may Boys Town. Bakit natigil? Dapat yan, ang Boys Town na yan, ang laki-laki na. Yes. Sobrang laki na yan. Tapos may Girls Town. Dapat yan, dapat tinuloy ang institusyon na yan. Ang dami, di ba? Pati yung Hospicio de San Jose. Ang dami yun. But ang problem sa Hospicio, lack of funding, dati binibigyan ng PCS. So siguro yun ang dapat tingnan. Yung mga dapat ang gobyerno may malasakit. Dahil dati yung gobyerno natin talagang naglalaan ng pondo para dito sa mga homeless. Institusyon. Kaya kita nyo, si Tony Arevalo, biro mo, dating nasa ampunan. Ngayon, nakapag-broadcast. Kaya lang, siyempre, maagang namayapa. Pero, kita nyo naman ang tinahak ng kanyang landas. Yun. Galing sa Hospicio yan Kaya ino-honor natin. Anyway, final words, kasi hindi pa tayo tapos, kasi gusto ko seryosohin natin yung problema ng vagrant psychotics, yung pag-alagala, at gusto din natin, meron pa daw 9 minutes. Siguro, na yung na-accomplish mo as USEC ng Barangay Affairs, Barangay Development? Ano pa yung gusto mo mangyari? Binanggit ko sa inyo kanina, kailangan lahat ng mga inuutos ng DILG maging functionality. Hindi lingat kugon. Kailangan gagraduhan namin kayong mga kapitan. Ano nyo fight against illegal drugs from day 1 hanggang last day ng inyong panunungkulan? Anong ginawa nyo yung ating campaign para sa ating mga senior citizen? Ano ang tulong na ginawa nyo? Anong ginawa nyo para dun sa Council for the Protection of Women and Children? Sa barangay nyo ba merong proteksyon ng ating mga kababaihan? Ang mga bata? Yan. Anong ginawa nyo para dito sa ating paglilinis ng karsada? Itong tinatawag na Republic Act 9003. This is in preparation. Yung kalikasan natin ay maayos. Kasama na dyan ang Clean Water Act, Clean Air Act. Kailangan talaga ay binabantayan ng DILG ang ating mga local government. Tapos siyempre,
itong laban natin sa pandemya. Ito ba? Tuloy-tuloy. Oo. Tuloy-tuloy dapat yan dahil hindi pa tapos tayo dyan. Tapos yung ating disaster resiliency at saka yung rescue effort, dapat yan. Pagka bagyo pa lang, wala pa yung bagyo, nandyan ang barangay, nandyan ang syudad. So ito yung mga bagay na ano natin. Tapos road clearing operation. Tapos kamukha ko dito yung ating, buti nga ngayon, hindi nakakonsentrate tayo sa dengue. Dahil ito, mukhang yung mga lamok na COVID, namatay. Baka nag-migrate. Baka nung natamaan, namatay sila agad sa COVID. Anyway, Tita Cora, ito yung mga ano natin. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan ng Economic Development Program. Yes. Program ang trabaho, hanap buhay. Siyempre, andyan din ang pabahay. At of course, barangay din ang nangunguna pagdating sa edukasyon. Yes. Tangan po, we will make sure na lahat ng mga Pilipinong bata ay nag-aaral. At siyempre, yung ating healthcare, yung kamukha natin, palakasin natin ang barangay health worker, tapos yung paghahanap ng may mga sakit, lalo sa TB, sputum, stool test, ayan po yung ginagawa ng ating mga health worker. So, Tita Cora, at siyempre, yung cleanliness and beautification. Yeah. So, talagang ang isang barangay, buo ito whole government approach. Tsaka dapat walang maiwan. And of course, yung LCAC po, ito po yung baby ko. Just imagine, 822 na barangay ang nabigyan natin ng tig to 20 million each. Samantalang, Tita Cora, ang pondo ng barangay, less than 1 million. Yung ibinigay natin, 20 na pondo nila. Ngayon, meron na silang eskwela, meron ng ilaw, tubig. Tapos ngayon, meron na tayo uli na 1,000 na barangay. So, tinanggal ng Senate. Pero I hope balik nila. Dahil napakalaking tulong ito. Ito po, Tita Cora, yung mga barangay sa isla, barangay sa tuktok ng bundok. Yes, na hindi marating. Ayan. Kaya yan ang ginagawa po natin, Tita Cora, at I hope na magtuloy-tuloy tayo dito. Yes. Meron pang isa, last, si Isidro Reyes ng Pasay, matapos po ang show cause order sa mga erring barangay officers, ano po ang sumusunod sa mga hakbang Yusek? Ombudsman. Kakasuhan na sa ombudsman. Ngayon, the ball is now on the hand of the ombudsman. Kadalasan dyan, binibigyan yan ng 6-month suspension para dun sa tinatawag na preventive suspension para habang iniimbestigahan ng kaso ay wala sa poder si kapitan. So ayan po yung At ako po kadalasan pumipirma sa complaint. Ayan. Yan ang gusto nating malaman kasi kung may mga tatakbong mga barangay chairman, aalamin natin kung nagkaroon niya ng kaso. At para sa iyo, music ninyo, ito yung poem na sinulat ko way back in 1999. Ito yung Unless Someone Cares. And I think he's talking about you. Ito, I don't think our communities will ever be clean and green unless someone cares. I don't believe our government will be good, just and honest unless someone cares. I don't expect our leaders to be morally upright and politically sensitive unless someone cares. I don't expect a better life for our poor and oppressed people unless someone cares. I don't have the faith that we face a brighter future unless someone cares. I don't feel we will ever realize our dreams and aspirations unless someone cares. I don't know if we will live our sense of purpose to build a better world unless someone cares. That someone is us, that someone is you and me, that someone is everybody, for we all must care. And today, that someone is Undersecretary Martin Dino of the ILG. Okay ba yun? Maraming salamat, Tita ko. Alam mo, sa totoo lang ang dami po ngayon na nag-aano sa akin na bakit daw ako hindi pumasok sa politika. Alam niyo po, nung naging barangay captain ako, nabugbog po ako for 13 years. I promise sa barangay ko na hindi ako kukuha ng kahit anong trabaho. Kaya 24/7 po ako na nagtrabaho sa barangay for 13 years. Ngayon, yun na nga, nakikita ko naman na yung advocacy, lalo-lalo na ng Volunteer Against Crime and Corruption na aking kasama,
natutupad naman. Hayaan nyo po, pagka nakita ko na talagang wala na talagang nagsusulong ng someone cares, talagang siguro baka nandyan ako para umastigo naman dun sa kung saan man tayo mapunta. Pero Tama. pero Tama. Kasi from Dorothy Santa Ines, from Quezon, akala po namin tatakbo kayo sa Senado, Yuse. Ang sinasabi ni Yusek, hindi pa ngayon. Kasi parang sinasabi niya, tinitingnan niya muna ang landscape. At tamang-tama naman itong poem pa, isa pang poem ni Rabindranath Tagore na describe sa'yo. Sabi ni Rabindranath Tagore, Indian poet, where mind is without fear and head held high, where the world has not been broken to fragments by narrow domestic walls, where tireless strivings stretch their arms toward perfection, where the mind is led forward to thee into ever-widening thought and action, into that heaven of freedom, my Father, let my country awake. Talagang nanggigising kahit na I think this afternoon, talagang ang high point dito ng ating SOS. Nag-SOS kami sa'yo at ipinakita mo na talagang anong magagawa ng mga taong bayan para mabago ang ating lipunan. Talagang kahanga-hanga. At I remember, nung araw pa, magkasama tayo sa Kapitan del Barrio. At ngayon nakikita ko ang future ng ating bansa pag ikaw ay nandyan. Maraming salamat. And see you again. Thank you very much, Tita Cora. Alam mo, sa totoo lang, pagka kasama mo si Tita Cora, ang advocacy po namin hindi lang 20 years. Talagang way back, barangay captain pa lang po ako. Kailangan lang talaga meron tayong political will. Yes. Siyempre, meron tayong konsensya. Ayan lang po, konsensya at irespeto natin ang dangal ng bawat Pilipino. Dahil yan po ang ini-expect sa atin ng ating Panginoong Diyos. Siyempre, dapat lagi hong kasama natin ang ating Panginoon araw-araw sa ating paglilingkod. Mabuhay, Tita Cora. Ikaw din, mabuhay. Sama-sama tayo. Ito ako anytime. Thank you. Okay, thank you. Salamat. Baka meron pa. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Ho! Merry Christmas! Hello there, this is RJ. Merry Christmas to all of you. Christmas time is here again. And as usual, we're going to have our 2-day legendary RJ Guitar Center Christmas sale. December 11 and 12, Saturday and Sunday. All the items in all the stores will be on sale. This is your chance to buy the dream guitar, keyboard, drums, guitar effects, mic stands, guitar strings, guitar straps, drumsticks, guitar parts, guitar cables, the cajon that you're dreaming about, and other musical instruments. So I will see you December 11, December 12, Saturday, Sunday for the legendary 2-day Christmas sale. 10 a.m. to 1 p.m. 20% off. 1:01 p.m. to 4 p.m. 30% off. 4:01 p.m. to 8 p.m. 40% off. 8:01 p.m. to mall closing. 50% off. All the items in all 10 stores are on sale. Taylor Guitars, 10% off all day long. The sale extends to online sale through Shopee and Lazada, and the same time frame and discounts apply. Strictly no reservations. Cash, credit cards, PayMaya, home credit, and GCash are accepted. So get ready to have a beautiful and happy Christmas. Be there for the 2-day Christmas sale of RJ Guitar Center, December 11 and December 12. If you want to check out the items ahead, go to www.rjguitarcenter.com. For DTI Fair Trade Permit number FTEB-130818, series of 2021. Pasko, Pasko na naman, Pasko na naman sa ating bayan. Ito po si Attorney Nikki De Vega. At ako naman po si Attorney Carla Nicolas para sa programang Ang Buhay at Batas. Bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako po si Banat Bay ng Trending News dito sa DZRJ. Bumabati sa inyo ng Blessed Christmas and a Happy New Year. Tuloy-tuloy lang ang banat. Hi, I'm Barbie Atienza of Good Job Philippines, wishing everyone a very Merry Christmas and a Happy New Year. Ito po ang inyong lingkod, Tita Carmen Ignacio ng Palatuntunang Pulso ng Sambayanan na bumabati po sa lahat ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hello, DZRJ fans! My name is Ira Panganiban of Free Spits. I'm wishing you guys a very, very Merry Christmas and a Happy New Year. I hope you guys have a great time. May peace and love for one another reign in our hearts in this season and beyond. Have a Merry Christmas and a brighter and prosperous New Year. Jimmy Morato po, tsa-tsahin mo, baby! Hi, this is Johnny Gomez of Johnny Gomez Live, wishing us all a very meaningful Christmas and the best of 2022. Happy Holidays, Kabandido! Hi, this is G and Marge Santos of Mystical Buffet. Season's greetings to everyone. Here are warm wishes for a safe, healthy, and COVID-free 2022. Merry Christmas! Hi mga kapuga, dito po ang inyong mga lingkod. Ako po si Mark Lopez. Si Doc Ethel. Maricar Serrano. Darwin Cañete. Tom Berenguer. Manny Biernes. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Merry Christmas and a Happy New Year from all of us at Teleradio Bandido TV. Pasko, Pasko na naman. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Tsa-tsahin mo, baby! Ang programang sagana sa mga bagong impormasyon at dagdag kaalaman sa ating kapaligiran. Naghahatid ng mahalagang mga balita at una sa public service. Tsa-tsahin mo, baby! Kasama si Jimmy Morato. Si Jimmy Morato. Lunes hanggang Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Dito sa DZRJ, 8:10 a.m. Ayos ba tayo dyan? Ayos! Narito na ang programang Tsa-tsahin mo, baby! Naiiba sa paghahatid ng mahalagang mga balita sa daigdig ng politika, palakasan at mga nakakakiliting mga balita. Tsa-tsahin mo, baby! Sagana sa mga bagong impormasyon at dagdag kaalaman sa ating kapaligiran. Tsa-tsahin mo, baby! Puno ng saya at ligaya. Public service pa rin ang nangunguna. At ngayon, narito na siya para tsa-tsahin ang mga balita. Ang inyong katsatsa, Jimmy Morato! Ayos! Magandang good afternoon ng Monday, mga kababayan. No? Ang petsa po ngayon ay malamang-lamang. 29. Ano? Ika-29 ng buwan ng Nobyembre, natural bungas at 30, mga kababayan. No?
Welcome sa inyong pambansang palatuntunang Chacha Nuevi Monday afternoon edition. At kumusta na po kayong lahat mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. At ganoon din ang ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Kumusta na po kayong lahat ngayong hapon ito? At sana po naman kayo ay nasa sa mabubuting mga kalalagayan. At ligtas na ligtas dito sa pandemic na ito, mga kaibigan, itong COVID-19. Ay nako, nabanggit na naman natin yung COVID-19, mga kaibigan, no? Meron na namang sinasabing bagong variant. At di umano, ito ay may kabagsikan, mga kababayan, talaga naman. Kailan ba matatapos itong mga variant na ito? Yung Delta variant, mga kaibigan, nananalo na tayo dyan sa panahong ito Sa mga petsang ito, nananalo na tayo dyan, mga kaibigan. Tapos may bago na naman. Babalikan natin, mga kababayan, ang tungkol dyan sa issue yan. Samantala, atin munang tatanggapin at papasukin itong video report ng ating kasamahang DCRJ Field Reporter, Jojo Sikat. Jo, ganda hapon, Jo. Na-turn over na ng Office of the Senate Sergeant at Arms o sa dalawang opisyal ng Parmalee Pharmaceutical Corporation na sina Corporate Director Lincoln Ong at ang Corporate Secretary Treasurer Mohit Dargani sa May Pasay City Jail kaninang pasado 1:00 ng hapon. Bit-bit ng usaa sina Dargani at Ong kasamang kanilang abogado na si Atty. Roy Kapunan sa pagdating sa Pasay City Jail na sinalubong muna sa entrada ng Pasay City Hall ng Pasay Chief of Police Colonel Cesar Padayos at ng kawani ng Pasay PNP. Upang hindi magkagulo, unang nagpahayag o nagbigay paalala ang usaa sa media na huwag lumabag sa social distancing at iluwagan yung dadaanan mula sa sinasakyan nila Ong at Dargani. Matapos ang paalala, agad ay binaba ang dalawa sasakyan at naglakad patungo sa Pasay City Jail, ilang metro lamang layo sa Pasay Police Headquarters na inescortar din ng ilang kawani ng Pasay Police. Bago dinala sa Pasay City Jail, sumailalim sina Ong at Dargani ng umaga sa medical check-up at antigen test at nagnegatibong naman sa COVID-19 ang dalawa bago mag-alauna ng hapon. Ayon dito kay BGMP spokesperson na Jail Chief Inspector Xavier Solda, walang special treatment na matatanggap sina Dargani at Ong. Aniya, isa sa ilalim ang dalawa sa 10 to 14 days isolation at matapos ang quarantine, agad sila isasama sa kulungan ng ilang bilibid subalit hiwalay sa may mga malalaking krimen na nagawa. Sa panayam naman sa abogado ng dalawa na si Atty. Roy Kapunan, kinumpirma ng abogado nila na hindi na sila dadalo sa pagdinig sa Blue Ribbon Committee dahil aniya sa tila walang patas na pagtrato sa isinasagawang investigasyon. Kinumpirma din ni Kapunan na mananatili itong si Twinkle Dargani sa kustodiya ng Senado dahil nga sa issue ng mental health dahil na rin sa pagkaka-aresto at pagkakakulong sa Senado. Aminado ang abogado na nakakaapekto sa mental health status si Twinkle ang nangyari sa kanila sa issue ng pagkakadawit sa umaning maanumalyang pagbiligan ng PPEs at medical supplies ng gobyerno. Ipinalipat na ng Senado sina Dargani at Ong sa Pasay City Jail matapos na tumanggi nga na ibigay ang financial report documents na hinihiling ng Blue Ribbon Committee sa nakaraang pagdinig ng Senado. Ako, si Jojo Sikat nagulat para sa DCRJ 10am, ang Teleradyo, Bandido TV. Maraming salamat, DCRJ Field Reporter, Jojo Sikat. Yung po mga kababayan, sariwa-sariwa yung balita na yan, kapapasok pa lamang yan na itong magkasama itong dalawang opisyales ng Parmalee Pharmaceuticals Incorporated, mga kaibigan, ay dinala na po dyan sa Pasay City Jail. Sina Mohit Dargani at si Lincoln Ong. Yung si Miss Twinkle Dargani ay may iwanan daw po doon sa, naiwan nga ho doon sa premises na po ng Senado. Siya nakadetain dahilan po sa issue naman ng mental health. So alright, mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo. Marami pa pong mga sariwa at mga totoong balita ang ihahatid natin sa inyo ngayong hapon, mga kababayan.
At sana po wika nga tayong lahat lalo na ho kayo mga kabayan na nasa sa mabubuting mga kondisyon sa mga oras na ito, no ha? Napupunan nyo itong buwan ng Disyembre, medyo lumalamig-lamig mga kaibigan, no? Yan hanggang kalagitnaan ng Pebrero. Pagkatapos niyan, balik na ang Wespa. Sana kaya ngayon, enjoy natin yan. Baka kung po pwede, binti-bintirador muna, malaking bawas din yan sa metro ng kuryente. Alright, mga kaibigan, 12 minuto na po matuling lumipas. Sa alas 4 ng afternoon, tayo po ay napapakinggan sa inyong paboritong himpilang DZRJ 8:10 AM. Napapanood sa Sky Cable, Channel 224 at TV Plus boxes. Kaway-kaway, kita-kits. Live din po tayo sa YouTube channel ng DZRJ AM News. At live din po tayo sa Facebook page ng DZRJ at sa aking FB page, Official Jimmy Morato. Friends, you can watch us on YouTube. Search for RJAM News. Hit the subscribe button. Like the video so you can get notified when Teleradio Bandido has breaking news for you. And please, click the notification bell, like the video, and kindly subscribe. Thank you. Again, good afternoon. Mga kaibigan, yun nga. Yung tungkol dito sa sinasabing panibago na naman, mga kababayan na variant, no? COVID-19 variant na pinangalanan mga kaibigan na Omicron. No? So ito ay unang na-detect sa bansang India. Pagkatapos ngayon, kamala-mala mo, nasa UK na, United Kingdom. At sa UK, ang balita natin, merong 2 kaagad sila na kaso riyan, mga kaibigan. Bagong 2 kaso nitong Omicron. Siyempre, alertado ang Pilipinas. Kaya nga po, ito sabi ng ating balita, na yung posibilidad na pagbabalik, yung return of the comeback ng face shield, mga kaibigan. Medyo yan pinagmumuni-munian na ng ating gobyerno. At ang tanong nila, ibabalik na ba agad o hindi? Ibabalik na ba agad o hindi pa? Well, ako personally, hindi ko alam kung tayo. Direct na ba tayong kaso ng Omicron? Wala pang nababalita. No? So far, wala pa. Sana po, talagang all the way, wala na. So, balikan natin to. Ito, pinag-iisipan ngayong mabuti ng ating gobyerno, itong pagbabalik ng face shield sa Pilipinas. Kung hindi may iwasan, mga kaibigan, ang muling paggamit nito kontra Omicron. Ibabalik ho ng gobyerno. Huwag naman pong mangyari na makarating sa atin yung Omicron na yan, yung bagong variant na mabagsik daw yan, mga kababayan, no? Ibabalik ng gobyerno ang mandatory use of face shields dahilan po sa panibagong banta ng COVID-19. Ito nga pong Omicron. Kailan ba matatapos tong variant na ito? Virus, Talaga naman. Ano ba yung mga variants natin dati? Merong Theta, merong Beta, merong Delta variant, merong pang isa, nalimutan ko na tuloy, yung sa Peru, mga kaibigan, na sinasabing bagong variant din, tapos may isa pa, tapos eto panibago, Omicron naman, mga kababayan, ano ba yan? Wala naman tigil yung variant na yan. Ayon po kay Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, sabi niya, we will look, titignan natin, we will look at the possibility, at yan nga sinasabi ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na maibalik yung kahit anong proteksyon na pwede nating gamitin. Kasi some people from WHO, ibig sabihin sa World Health Organization, ay naniniwala na kaya tayo, meaning ang Pilipinas, ay nagkaroon ng magandang resulta dito sa Delta variant, kumpara sa ibang bansa, siyempre, ay dahilan sa itong karagdagang proteksyon na ito, itong face shield, mga kaibigan. Kaya tayo medyo nananalo na
laban dito sa Delta variant, gawa nga po ng ating patuloy na paggamit noon ng face shield. Alam nyo mga kababayan, tayo ay nakapamasyal kahapon, nakalabas tayo kahapon, at pinalad tayong makarating mga kaibigan nitong yung mall, mga kababayan. Ay, talaga naman maraming tao sa mall, mga kaibigan. Karamihan, window shopping. Ayan. Pagkatapos, ang napuna ko at nakita ko, naobserbahan ko, ako'y wala halos nakita mga kababayan na gumagamit ng face shield eh. Panay face mask na lamang. Siguro ang nakita ko kahapon, wala pang 5. Oo. Karamihan sa mall kahapon na nakita ko, naka-face mask. Hindi ho lahat ay naka-face shield. Hindi ho. Hindi po. Kasi nga, niluwagan no? Pero ngayon, tila baka ito'y bumalik, mga kababayan, at sabay-sabay tayo magdasal na itong Omicron virus na ito, variant na ito, rather, ay wag na ho makapasok ng Pilipinas, mga kaibigan. Oo. Ayon po sa World Health Organization, ang impeksyon sa South Africa ay mabilis ang pagtaas noong mga nakaraang linggo. Kasabay po ng pagkakatuklas o detection ng bagong variant designated as Omicron. 2 linggo pa lamang ang nakalilipas, kung maalala natin mga kaibigan, kamakailan, sinabi ng gobyerno na tatanggalin na nila ang paggamit natin ng face shield. So hindi may palakpakan, clap your hands, di ba? Palakpakan tayo. Sinabi na ho ng gobyerno na tatanggalin na lang ang paggamit ng face shields sa halos lahat ng public areas sa mga lugar na nasa ilalim ng COVID-19 alert level 3 and below. Ngayon, ang mangyayari, effective immediately, iba na ngayon mga kaibigan, effective immediately, ang face shields would be required only in areas under alert level 5. Yan po ang pinakamahigpit na quarantine classification sa bansa, alert level 5. Pinaka-tight, mga kaibigan, pinaka-estricto. Sa ngayon, sabi po ni Secretary Carlito Galvez Jr., sa ngayon considering that we have the variant. Halimbawa, meron na tayong variant, sabi niya. Magkakaroon tayo ng tinatawag na recalibration. Ano ba ibig sabihin ng recalibration? Ibig sabihin daw niyan kung ano ang ginawa natin noong nakaraan, previously, sa Delta variant, which we successfully made our pandemic response very responsive and preemptive. Talab na talab yung ating estilo ng paggagamit ng face shield. Kumpara sa ibang bansa, halos hindi na ginagamit yan. Kahit anong kasagsagan nitong COVID, mga kaibigan. So far, ang Pilipinas nga, hindi ba may kantsawan? Tayo na lamang sa buong mundo. Halos ang gumagamit ng face shields. Lalo na ho yung anti-face shields. Talagang let sa paggamit ng face shields. Pero yung pala, nakatulong ng malaki na almost talunin na natin, tinatalo na natin ngayon itong Delta variant, nakatulong pala ng malaki, yung face shield na yan. Katulad na sinasabi ni Department of Health Secretary Duque, na kahit na anong mga gamit, kahit na anong bagay, anong paraan, ang magagamit at nakatutulong sa pagsugpo nitong COVID-19, dapat daw pong gamitin. Isa na nga po riyan ang face shields. Alright, samantala mga kababayan, ang ating pambansang oras, alas 4:21 na po ng afternoon. Sandali po lamang Diyan po muna at dito po muna I will be right back. What? Hello mo kaya?
Tuloy muna ako lang, no? Tokis. Welcome the newest addition to our lineup of explosive anchors. A veteran broadcaster, a sports news anchor, race car driver, columnist, and reporter. Ira Panginiban and his program Free Spits. Free Spits, a parody of free speech, a right we always abuse. Free Spits, freewheeling discussions, no holds barred. Free Spits, the real sentiments of the Filipino people. Free Spits and Ira Panginiban, 5 p.m. to 6 p.m. Monday, Wednesday, Thursday, and Friday on Teleradio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Afforda box, and all DTT boxes. Also heard on DZRJ 8:10 a.m. Also seen on Facebook/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Bangon na! Tanghali na! RJ na! Kasangga mo ako, di kita iiwan. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako, sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo ang langit. Watch Reporters Hour on Monday, Wednesday, Thursday, and Friday from 11:30 a.m. to 1 p.m. and on Tuesdays from 11:30 a.m. to 12 noon. Serbisyo publiko ba ang hanap mo? Programang tutulong at aalalay sa iyo. Tuwing linggo, Carmen Ignacio, Mark Anthony Ignacio, Miss Teresita Amansek, Malasaki Kapwa. 2 oras ng aksyon, ng tulong, ng puso. Malasakit Kapwa. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon. Malasakit Kapwa. Mapapanood at mapakikinggan sa DZRJ 8:10 a.m. sa Radyo Bandido TV, TV Plus boxes, Sky Cable Channel 224, Digital Free-to-Air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. at sa YouTube channel RJAM News. Malasakit Kapwa. Aksyon, tulong, puso. Malasakit Kapwa. Double R is now at Radio Bandido, an informative program that tackles all issues concerning all walks of life, delivering hottest issues and events, with health consultations on air and a lot more, with your host veteran newsman Ricky Sunga and master entrepreneur Ruel So. Double R sa Radio Bandido every Saturday from 10 to 11 a.m. You can catch Double R on DZRJ 8:10 a.m., Radio Bandido TV Channel 224, TV Plus boxes, and streaming live on Facebook/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Revolutions Per Minute with host Marilyn Craig and guest co-host future Dr. Zoe will revolutionize your life. Spend lunch with them every Saturday from 12 noon to 1 p.m. This is your Love Life Teleradio with interviews with people from all walks of lives, as well as personalities, with stories that enlighten and inspire. So catch RPM on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, free-to-air Channel 29, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m., and YouTube channel RJAM News. Chachahin Mo Baby,
is a news-oriented program that tackles topical issues and headlines with the support of DZRJ field reporters. Hosted by the legendary Jimmy Morato, Monday to Friday from 4 p.m. to 5 p.m. on Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, DZRJ 810 a.m., Facebook.com/DZRJ 810 a.m., and on YouTube channel RJAM News. Muling nagbabalik ang inyong pambansang palatuntunang Tiyatyahin Mo Baby. At ito po naman ang inyong abang lingkod, Jimmy Morato. Tayo po ay magkakasama mula alas 4, magkasama tayo dyan hanggang alas 5 ng afternoon. Yan. Nangyayari po yan mula Lunes hanggang Biyernes. Dito pa rin sa inyong paboritong himpilang DZRJ 810 AM. Mga kababayan, meron pong napakagandang balita na hatid sa inyo ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ang isabong ng PAGCOR ay umani ng malawakang popularity dahil nga dito sa various quarantine restrictions which limited the people's choice of activities and form of entertainment. At dahil po dito, magsasagawa ng regulatory framework para sa isabong industry ang PAGCOR. It provides in part that the e-sabong platform shall not accept bets emanating outside the Philippines and shall not be accessible in any way whatsoever outside the Philippines. With the institution of these controls, PAGCOR is able to ensure that the interest and welfare of our OFWs and their families are upheld and protected. Subalit meron ding certain websites, mga kababayan, that are accessible abroad. Ito po ay illegal websites operating outside the regulatory authority of PAGCOR. Now, should any of our licensed operators be caught offering their fights abroad, they shall be accorded with applicable penalties. We likewise continue to remind the public to observe responsible gaming in engaging online games being offered by licensed operators. Yan po mga kababayan, ang napakagandang balita inihatid sa inyo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Puntahan kagad natin mga kaibigan, no? O kaibigan, kung kasalukuyan nagmamaneho ka ngayon ng iyong sasakyan, pang-pribado man yan o pang-publiko, eto, merong magandang balita lalo na sa mga operators ng mga public utility vehicles. So ito mga kaibigan, kahit na mga tricycle yan mga kaibigan, ito good news sa mga motorists. Bawas presyo ng petrolyo sa Nobyembre at 30. Yan, yan. Mamaya madaling araw yan, ano ha? Ito'y ayon po sa abiso ngayong Lunes ng mga oil companies. At narito ho ang price adjustments na kanilang ipatutupad. May rollback may rollback. Sabi ng Caltex, alas 12:01 ng hating gabi, actually madaling araw na yan mga kaibigan, gasolina ng Caltex mababawasan ng 1 peso and 10 centavos per liter. Ayan, yung kanilang diesel may bawas na 60 centavos kada litro. Yung kanilang kerosene o gas, may bawas po na 50 centimos kada litro. Yung sea oil at shell naman, alas 6 ng umaga, mamaya, ang bawas sa kanilang gasolina, 1 peso and 10 centavos per liter. Diesel, 60 centavos, mga kaibigan, parehong-pareho. Kerosene, 50 centimos kada litro, parehong-pareho, mga kaibigan. No? And the rest, yung mga petrogas at saka iba pa, ganyan din mga kaibigan. Ang bawasan. Alam nyo, minsan nakakapagtanong tayo. Naalala ko nung araw. Sabi ng mga grupo na rin, pag kami kay pinayagan na mabuksan at makapag-retail kami, mag-iiba-iba ho presyo ng gasolina dahil magkakaroon ng parang price competition. Ayun. Ngayon, pre-parehong the same. Yun, mga kaibigan. Yung Caltex, magbabawas ng 1 peso and 10 centavos. Ang Shell at Sea Oil, gasolina ho yun, magbabawas sa gasolina ng 1 pesos and 10 centavos. Hindi ho ba pare-parehong the same, mga kaibigan? Ano ba naman yan? Di ba? Ayos yan, di ba? Marinaw yan. Okay.
puntahan natin to mga kaibigan. Ito munang ano ha. Itong tawag din ha. Yung mga kinukwento, sinasabi, yung lumalabas sa pagsasalita ng mga kandidato, ilan lamang sa kanila ito mga kaibigan, no? Hindi naman ho lahat sila. Etong sabi ni Yorme Isko Moreno Dumagoso, siyempre, mga kababayan, sa ating pambansang palatuntunan, Chachahin mo baby, hindi pwedeng hindi tayo updated ano, ha? Sa mga balitang pampolitika, mga kaibigan. No? Ito na yan, sabi ni Yorme Isko Moreno Dumagoso, na ang kanilang focus, concentration nila sa 2022 elections ay manatiling nakikinig sa sinasabi ng taong bayan. Ayan. Ano man ika ang resulta ng survey at sa kabila ng alliances ng ibang political parties, tuloy ang aming focus sa pakikinig sa mga sinasabit karaingan ng taong bayan. Yun. Ayon pa sa Aksyon Demokratiko Presidential Bet, ang response ng tao sa kanilang pagtungo sa Barangay San Antonio ng lungsod ng lungsod, kung di ako nagkakamali, San Pablo ito eh, ay ang kanilang primary motivation to stick to the plan ng pag-usad ng kanilang listening tour from one community to another. Yan, mga kaibigan, no? Sa latest Social Weather Station Survey, SWS, tungkol ito, siyempre, sa next year's preferred presidential candidates. Ano? Nasa sa pangatlong pwesto si Dumagoso, si Yorme Isko Moreno Dumagoso, after former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at VP Leni Robredo. If the elections were held last October, ayun mga kababayan. So, number one sa survey, Bongbong Marcos Jr., pangalawa, VP Leni, pangatlo si Yorme Isko Moreno. So yan, mga kaibigan, no? Para tayo kumbaga hindi tayo naliligaw, mga kaibigan. Ano? Alam natin na nagiging kaganapan. Alam natin ang mga nagiging balita tungkol sa mga napupusuan natin, no? So to speak, na mga kandidato natin sa pagkapangulo at saka sa vice, kasama na, no? Eto naman, dito sa ating pambansang kabao, mga kaibigan, naku, ano ba naman yung nakita ko na yung pumapalag yung paradigm vaccine promotion. At tila may isasampa, nagsampa yata ng kaso ba? Direct? Pambansang kamao, no, ha? Yun may dating issue yan. Bago pa yung laban kay Eudinis Ugas. Okay. So, kasi daw po, ang dapat na labanan ng ating, ang susunod dapat na makalaban ng ating pambansang kamao, si Garcia, first name, si Mike Garcia. Ayan, okay. So anyway, ito ang sabi ni Presidential aspirant Pacquiao, mga kaibigan. Ang Pilipinas should stand ground pagdating sa usaping West Philippine Sea issue sa China. Yan. Pero kailangan din niya na maging diplomatic ang Pilipinas sa pagtrato dito. Siyempre karon. Sabi pa niya, dapat nating ipaglaban at protektahan ang karapatan natin sa West Philippine Sea. Hindi naman natin kailangan makipag-away sa China kasi kung tutuusin talaga, hindi natin hindi natin kaya. Lahat naman ng problema may solusyon. Mariresolba sa maayos na pag-uusapan. Ibig sabihin dito, ni pambansang kamao, kung di tayo nagkakamali, lahat na pwedeng makuha sa usapang, sa mabuting usapan. Kung makukuha ng paupo, wag nang palampasin pa. Sa magandang pag-uusap, sa usapang nakaupo, yan. Pero, if ever napapasukin nila ang Pilipinas, hindi natin pahihintulutan to. Para sa lupang hinirang natin, gagawin natin ang lahat. Ayan, Ngayon, pagdating daw po sa issue, nitong putok na putok hanggang ngayon, itong issue ng cocaine na mayroong presidential aspirant umano, hanggang ngayon, wala pang nakikita.
Pagdating daw sa issue ng drug testing, sabi ni Pambansang Kamao, walang problema sa panig ko, sa side ko. Very much willing ako, gustong-gusto ko. Pero sana, yung test, random dapat at saka government institution ang mag-administer. Ayan, ano ha? Pero yan naman yan naman Senator Pacquiao, wala namang hindi naman natawag dito. Hindi naman mandato yun na kay government o privado gamitin mo, ox lang yun. Ngayon, sabi niya, parang Jim, kasi kung privado, pwedeng baka may duda pa. Yun. Kasi nandoon daw yung posibilidad na ma-manipulate yan. Sabi niya, parang boto na ma-manipulate, ha? Maku-question ang authenticity ng resulta niyan. Ayun. Mga kaibigan, noong Sabado, itong nakarang Sabado, magko-conduct ng gift-giving activity sa Tandag at Siargao si Pacquiao. Kaya, di ba giveaway siya roon, mga kaibigan, ano? So, yan po. Alright, eto pa. As far as kay Pacquiao, yan mga kaibigan, as far as kay Yorme Scomoreno Dumagoso, yan po ang balita. Ngayon, minabanggit din naman si Pipi Lenny, mga kaibigan, para daw may tawag doon, meron siya sabi sa sa reset button, mga kaibigan. Reset na buton o butones ko yun. Reset button ang sabi ni ang tawag ni Pipi Lenny dito sa mga pangyayaring ito. Kasi po, itong si dating Pangulong Fidel V. Ramos, nagpahayag na po ng kanyang pagsuporta kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kandidatura sa pagkapresidente. Pagkatapos niyan, yung Partido ng Masang Pilipino ni dating Pangulong Erap Estrada, nakipag-alyansa na rin kay BBM at kay Inday Sara. Pagkatapos, yung partido ni GMA, dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, Lakas CND, nakipag-alyansa na rin po sa partidong kinasaniban ni BBM, mga kaibigan. So yan. Kaya ang sabi niya, para daw parang kung tama yung pagkakabasa ko para daw bumabalik yung politika para sa mga may pera lamang. Sabi ni BP Lenny, ha? Okay tayo, mga kaibigan. Alright, ngayon, eto pa. Mga kaibigan, ayon naman dito kay Congressman Mike Defensor, nasilip ko kanina may nirereklamo naman siya at may kasamang konting gulat pa dahil ayon sa kwento niya, ito raw kampo ni BBM, sila mga kaibigan, ay humihingi ng slot, humihingi ng schedule. Excuse me po. Doon sa sa Quezon City Circle, di ba kalaki-laki noong lugar na 'yon, mga kaibigan. Doon nagre-request sila itong kampo ni Mike Defensor para sa kay BBM at saka kay Inday Sara, na alam niyo na magdaraos doon ng rally. Tila ang problema, even prior daw po sa request na yon ng schedule, ay nakita ng kampo nila Mike Defensor na bakante. Kumbaga walang naka-schedule na activity o event dyan sa Quezon City Memorial Circle. Noong sila mag-request, ay biglang sinabi daw po na kakailanganin ng Quezon City government yung Quezon City Memorial Circle. Yon, mga kaibigan. At dyan pala, sabi nitong si Congressman Mike Defensor, miski raw noong tumatakbo pa si BBM na Vice President, hindi rin pala pinayagan. Hindi rin daw pinayagan na makapangampanya si BBM dyan sa Quezon City. Totoo ba yan, Congressman Defensor? And yet, sabi niya, still, kahit na ganun nangyari, nanalo pa rin daw sa Quezon City as far as voto is concerned si BBM. Ayun. So, yan sinasabi, hindi sa akin galing yan, kay Congressman Mike Defensor. Ito naman palang si Mayor Joy Belmonte umano, ayon pa rin kay Congressman Mike Defensor, kay BP Lenny pala siya.
Ganyan talaga yan eh. Ganyan yan mga kaibigan. Naalala nyo ng araw nitong, ano ba yun, midterm ba yun? Yung kay Vico, Mayor Vico ng Pasig. Hindi ba't halos hindi rin pinapayagan makapangampanya doon sa... Ganun eh, may mga ganun mga kaibigan. Kanya-kanyang pangangatwiran. Para ba sinasabing kanya-kanyang panahon, ano ha? Gulat na gulat tong si Mike Defensor, pati yung grupo niya, kung bakit daw po ganun. Na una, wala namang naka-schedule na evento sa Quezon City Memorial Circle. Nung sila mag-request, biglang meron at kakailanganin daw ng gobyerno ng Quezon City. Alright, so yan po mga kaibigan. Ano ha? Yan mga kaibigan ng mga kuntil-butil na balita, ika nga, no? Sa ating mga pinagpipitagan ng mga kandidato, mga kaibigan, no? At dito. Okay. Ito, samantala mga kababayan, dakwan po natin to. Ito'y kagandang balita na naman ito. Alam po ba ninyo na nakatanggap na naman ng Pilipinas ng donasyon mula sa UK, United Kingdom, ng kabuuang 1,746,160 doses ng AstraZeneca COVID-19 shots habang naghahanda po ang Pilipinas sa National COVID-19 Vaccination Drive. Ang shipment na pinadaan sa UN-led Vaccine Sharing Program COVAX Facility ay dumating po sa NAIA, Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3, mga alas 4 po ng hapon, sakay ng Emirates Airline Flight EK332. Ang delivery ay nangyari noong Sabado. Completed na po yung 5,225,200 virus jobs na donation ng United Kingdom o ng UK. Ang donasyon po ng Great Britain ay pangalawa sa pinakamalaki, mga kaibigan, na natanggap ng bansa. Nangunguna po ang United States of America, ang US, nakapag-donate na po sa atin ng mahigit na 15.7 million COVID-19 doses sa pamamagitan din ng COVAX facility ayon po sa mga researchers. Sinabi ng gobyerno ng Pilipinas na mag-a-adjust ito ng target para sa 3-day vaccination drive simula sa Lunes, simula ngayong araw mga kaibigan. Patungo sa 9 million target mula sa initial na unang target mga kaibigan, 15 million. So, yung dating 15 million na target, magiging 9 million. 9 million na muna mga kaibigan. Ang dahilan, ay dahilan sa shortage o kakulangan ng syringe, yung bagang hiringgilya. Magkakaroon din po ng panibagong 3-day vaccination set mula sa December 15 hanggang 17, mga kababayan. Samantala, correct, ang ating pambansang oras. Ang ating pambansang oras, mga kababayan, katuli ng oras. Parang time. 14 na minuto na lamang po nalalabi. Bago po naman sumapit ang alas 5 ng afternoon, ay dyan po muna kayo at dito po muna me. I will be right back, my friends. Radio Bandido, recognized and awarded as protector of your democracy in EDSA 1 and EDSA 2. In 2022, our democracy will be put to the test once again. So Radio Bandido will strike again. Our democratic army is in place to give you unbiased, real news and facts so you yourself can decide. Legendary and game-changing commentators. Our lineup, starting with the legendary Ray Langit, joined by the most influential bloggers in the country, Banat Bay and the Pugad bloggers, and other dynamic commentators, Tita Carmen, Jimmy Morato, Barbie Atienza, Bernard Tan, Johnny Gomez, Pete Morato, Sal Panelo with Sal's Panel O,
and more announcers and reporters fighting for democracy. Teleradio Bandido is heard on DZRJ 8:10 a.m., seen on Sky Cable Channel 224, TV Plus boxes, and streaming live on Facebook/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. May problema ka ba sa asawa, kaibigan, katrabaho, boss o negosyo? Tanong mo, sagot nila attorney. Mag-PM lang ng inyong problema at sasagutin iyan live ng abogado ng bayan na sina Attorney Nikki De Vega at Attorney Carlo Nicolas. Libreng payo ng abogado mula kina Attorney Nikki at Attorney Carlo. Ang Buhay at Batas ay isang programa na nagsasanib ng samut-saring mukha ng buhay at iba't ibang aspekto ng batas. Sabi nga nila, ang buhay ay parang batas. Paminsan mahirap, pero may abogadong tutulong sa iyo. Watch them every Tuesday from 12 noon to 1 p.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, Free to Air Channel 29, TV Plus boxes, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube channel RJAM News. Litrato Philippines, hosted by Mike Francisco and Michelle Encarnacion, showcases a variety of wonderful, uplifting beauty queens from all over the world, Philippine tourism, culture, and lifestyle, and issues being faced in our country. Catch them Monday to Friday from 1 p.m. to 2 p.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Education Radio, hosted by Pia Morato, is on Saturdays from 8 a.m. to 9 a.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. This brings service to all educators and learners of every age. The program guests include secretaries, dignitaries, ambassadors, lawmakers, professors, volunteers, and heroes, all dedicated to contribute to this valuable advocacy. We take the streets to the classroom and the classroom to the streets. Good News Pilipinas with host Francis de Guzman is advocacy in action, which brings to you exclusives to enhance life's values that really matter. This program also brings forth guideposts on scriptural truths, giving hope to nations. Watch and listen on Teleradio Bandido every Sunday from 12 noon to 1 p.m. on Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. The Observer, Pusong Minero, is a radio program that tackles political, current events, consumerism, and environment issues. It also tackles news and issues on responsible mining, its contribution to our country and communities in terms of social, health, and environment. The Observer, Pusong Minero, hosted by Felix Tambongco, every Saturday from 6 a.m. to 8 a.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and on YouTube, RJAM News. Serbisyo publiko ba ang hanap mo? Programang tutulong at aalalay sa iyo. Tuwing linggo, Carmen Ignacio, Mark Anthony Ignacio, Miss Teresita Amansek, Malasaki Kapwa. 2 oras ng aksyon, ng tulong, ng puso. Malasaki Kapwa. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon.
malasakit kapwa. Mapapanood at mapakikinggan sa DZRJ 8:10 AM sa Radyo Bandido TV, TV Plus Boxes, Sky Cable. Sa inyong pambansang palatuntunang Tsahtsahin Mo Baby. Mga kababayan, eto na ho. Shout out muna tayo dito sa ating avid viewer and listener, si Daday. Daday, good afternoon. Daday, alam mo ba na ang isabong ng PAGCOR ay umani ng malawakang popularity dahil dito sa various quarantine restrictions which limited the people's choice of activities and form of entertainment. At dahil po dito mga kababayan, nagsagawa ng regulatory framework para sa isabong industry ang PAGCOR. It provides in part that the isabong platform shall not accept bets emanating outside the Philippines and shall not be accessible in any way whatsoever outside the Philippines. With the institution of these controls, PAGCOR is able to ensure that the interest and the welfare of our OFWs and their families are upheld and protected. Subalit, mga kababayan, meron ding certain websites that are accessible abroad. Ito po ay illegal na mga websites operating outside the regulatory authority of PAGCOR. Should any of our licensed operators be caught offering their fights abroad, they shall be accorded with the applicable penalties. We likewise continue to remind the public to observe responsible gaming in engaging online games being offered by licensed operators. Yan po mga kababayan, ang napakagandang balita na inihatid sa inyo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Isa pang napakagandang balita nito, nakaw, mapapatawa rito mga lolo't lola natin, mga tita-tito natin, mga mami at daddy natin, mga kaibigan, no? Yung mga pensyonado, naku po, ang gandang balita nito, magpapasko pa naman. 27.5 billion pension. Ilalabas na po ng SSS simula December 1. Hindi ba nakatagda na maglabas ang SSS ng 27.5 billion mula December 1. Sinabi po ito ng SSS na saklaw ng ilalabas na pensyon ng mga benepisyo para sa buwan ng Disyembre at ang 13th month pension. Tinatayang 3.1 million pensionado ng pribadong sektor ang makatatanggap ng benepisyo na ilalagay sa kanilang mga bank accounts o e-wallet o sa pamamagitan ng remittance transfer centers. Kwalipikado sa 13th month pension ang mga retirees, survivor at total disability pensioners ng state-owned pension fund. Simula pa noong 1988 ay namimigay na po ang SSS ng 13th month pensions kada Disyembre bukod pa sa regular na benepisyo ng mga pensioner kada buwan. Napakagandang balita niyan mga friends. December 1, maglalabas na po ng 27.5 billion pesos para sa mga pensionado ang SSS. Samantala, James, magandang good afternoon. Here we go again. It's Monday afternoon. Tina, kumusta ka na? Hi, I'm good, Tito Jimmy. How are you? Regulated. Ayos na ayos. Medyo napuyat lamang. Medyo puyat. Yak po, puyat. Ay, naku, bawal magpuyat ngayon to, Jim. Oo nga eh. Babawin na ako ng meme mamaya. Sige. Okay. Tama yan, bawi. Ano balita, Tins? Kumusta na yung ating mga nagyaya-out dito, lalo na sa EDSA? Tina, yung bang EDSA, ang EDSA ba lagi na lamang napupuno ngayon? Oo, puno na ho talaga. Kaya nga si chairman, di ba, nag-decide na, tsaka yung mga, yung council na ibabalik na nila, maybe this week, Tito Jim, and during rush hour lang po in the afternoon. Hi, Tins. Oh. Hello, Tina. So, sa ngayon, yes, Jim? Yeah, okay. Kasi medyo nawawala ng konti. You're good na ngayon. Okay na. Okay. Yeah. Itong northbound lane ng EDSA Extension, kung galing kayo na Macapagal Boulevard, well puno.
Ang bagal na naman ito. Patawid kayo ng Ross Boulevard. Ito po ay dire-diretso na hanggang sa makarating kayo ng Taft Rotonda and Tramo. Ganon din dito, Jim, yung kabila, yung galing dyan ng Magallanes. Pagdating niyo po ng Malibay, naku, ang bagal yan, punong-puno, hanggang sa makabalik na rin kayo ng Rojas Boulevard. Nandito po ang pinakabuntot itong northbound lane ng EDSA sa May Estrella. Pero Tito Jim, isang mahabang pila na naman itong EDSA ng mga sasakyan mula dyan sa May Estrella nga hanggang Ortigas. Pagbaba niyo po ng White Plains, ayan na naman, punuan na naman po yan kung kayo po ay papunta na ng Quezon City. Meron po nasira sa sasakyan dyan sa may Buwan ng Serrano, kanto po ng EDSA. Kaya ho, asahan niyo talaga na maapektuhan itong northbound lane ng EDSA, lalo na po yung mga iilalim. Muna pa rin syempre sa traffic dot, kama ko po si Tina or Revel nagulat para sa DCRJ 8:10 a.m. Alright, teens. Hanggang tomorrow afternoon, Tina, ha, bukas, ha? O, tapos na ang Monday, teens. Tapos na ang Monday. Yes. Okay. Yes. Thank you, Tina, ha? Good afternoon. Thank you pa. Okay, mga kababayan, si Binibining Tina Arevalo ng Traffic.com, hinatid sa atin ang tunay na galaw ng trapiko sa ilang bahagi ng Mega Manila. Eto, mga kababayan, no? Sinabi po ni Senator Franklin Drilon na ang kiniklaim ng family officials na overpayment in taxes is preposterous. Hindi, mga kaibigan. It's crazy. Umano. Preposterous. Mga kaibigan. Ipinakita kamakailan ni Drilon sa isang pagdinig ng Senado na ang karamihan po sa income tax returns ng mga family officers ay hindi umano na-filed. Pagkatapos, unreadable, hindi mabasa, o kaya'y incomplete, hindi kompleto. Si Family President Twinkle Dargani ay nagbayad lamang daw po umano ng 29,187 pesos in taxes noong taong 2018. At 1,000 piso lamang noong 2020 habang ang kanyang kapatid na Family Secretary and Treasurer na si Mohit Dargani ay nagbayad lamang daw po ng halagang 97,241 noong taong 2020. Ayon pa rin kay Senator Drilon, they are claiming an overpayment of taxes, sabi niya. Kung kaya't nag-claim sila ng tax refund of over 500,000, which is certainly preposterous. Ang magkapatid na Dargani, or rather, si Mohit Dargani at si Lincoln Ong, mga kaibigan, ay nahatid na po sa City Jail ng Pasay, ngayong araw na ito mula sa Senate detention dahilan sa kanilang patuloy na umano'y kabiguan na isubmit ang mga subpoenaed documents. At sabi po ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon, ito namang si Twinkle Dargani, because meron daw po umanong mental health issue, ay tila ito may iwan sa Senado, mga kaibigan, sa kanyang detention area doon sa Senado. Alright, mga kaibigan, at sa pamamagitan po niyan, our time is up. Maraming pong salamat, mga kababayan, sa inyong patuloy na pagtitiwala sa inyong abang lingkod, Jimmy Morato, sa inyong pambansang palatuntunan, Chachahin Mo Baby. Sa ating Mr. Technician, si John, thank you. At muli, shoutout tayo kay Daday. Shoutout, Daday. Okay, at yung mga kababayan natin, na nagdaos ng kaarawan kahapon, siyempre belated, ngayon nagdaraos, happy birthday, bukas, advance happy birthday. Sa ating mga kababayan nationwide, worldwide, big heart, I love you, yeah, baby. Maraming pong salamat. Hanggang bukas alas 4 hanggang alas 5 ng afternoon. Dito pa rin sa inyong paboritong himpilang DCRJ 8:10 a.m. Kita-kit, kaway-kaway tayo, magkaringgan tayo. At please don't forget to subscribe sa YouTube channel ng DCRJ RJAM News. Thank you. Good afternoon. God bless. Ayos!
magaganda na mga balita. Muli po kaming magbabalik upang magbigay ng kaligayahan at maglingkod sa ating mga kababayan sa programang Chat-Sahin Mo Baby! The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hello there, this is RJ. Merry Christmas to all of you. Christmas time is here again. And as usual, we're going to have our 2-day legendary RJ Guitar Center Christmas sale. December 11 and 12, Saturday and Sunday. All the items in all the stores will be on sale. This is your chance to buy the dream guitar, keyboard, drums, guitar effects, mic stands, guitar strings, guitar straps, drumsticks, guitar parts, guitar cables, the cajon that you're dreaming about, and other musical instruments. So I will see you December 11, December 12, Saturday, Sunday for the legendary 2-day Christmas sale. 10 a.m. to 1 p.m. 20% off. 1:01 p.m. to 4 p.m. 30% off. 4:01 p.m. to 8 p.m. 40% off. 8:01 p.m. to mall closing. 50% off. All the items in all 10 stores are on sale. Taylor Guitars, 10% off all day long. The sale extends to online sale through Shopee and Lazada, and the same time frame and discounts apply. Strictly no reservations. Cash, credit cards, PayMaya, Home Credit, and GCash are accepted. So get ready to have a beautiful and happy Christmas. Be there for the 2-day Christmas sale of RJ Guitar Center, December 11 and December 12. If you want to check out the items ahead, go to www.rjguitarcenter.com. For DTI Fair Trade Permit number FTEB-130818 series of 2021. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. You can now listen to RJFM and DZRJ 8:10 a.m. from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streema, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 8:10 a.m., just type in DZRJ 8:10 a.m. on TuneIn Radio, Streema, and Radio Garden. Happy listening! To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Welcome the newest addition to our lineup of explosive anchors. A veteran broadcaster, a sports news anchor, race car driver, columnist, and reporter. Ira Panginiban and his program Free Spits. Free Spits, a parody of free speech, a right we always abuse. Free Spits, freewheeling discussions, no holds barred. Free Spits, the real sentiments of the Filipino people. Free Spits and Ira Panginiban, 5 p.m. to 6 p.m. Monday, Wednesday, Thursday, and Friday on Teleradio Bandido TV, channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Afforda box, and all DTT boxes. Also heard on DZRJ 8:10 a.m. Also seen on Facebook /DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Bangon na! Tanghali na! RJ na! Recording in 3, 2, 1, 2, 3.
hapon po muli! Ito na naman po ang ating free spits ni Ira Panganiban. Dito po sa DZRJ 810 AM Voice of the Philippines. Ito po ang kwentuhan natin. May balitaktakan. Pagkatapos siya ng programa ng ating idol na si Jimmy Morato sa Tsahtsahin Mo Baby! Good afternoon everyone. Hello there Philippines. How are you everybody? Ay, sumasaya ang mundo. Sumasaya ang mundo. Kung kayo po ay nasadya lang dito sa aming programa at ngayon nyo lang kami nakita, please, kung natutuwa kayo, like, share, and subscribe our social media channels. Sa Facebook, kami po ay matatagpuan sa DZRJ 810 AM Voice of the Philippines. Sa YouTube, kami po ay matatagpuan ninyo sa RJAM News. Yan po ang mga pangalan ng aming mga channel at pages sa social media. Please like, share, subscribe, click that bell button, follow us. Sundan nyo kami para malaman ninyo kung kailan magkakaroon muli ng, o pag may bago kaming ina-upload na video, ang free speech ni Ira Panganiban sa DZRJ 810 AM. Kita nyo nga naman, kita nyo nga naman. Nakakalungkot. Kasama ng loob. Ano? Di ba? Sure, marami sa inyo dyan, mga kaibigan ko. At least may mga ilan ako kaibigan na katulad ko, nagsimula ng bumiyahe sa iba't ibang bahagi ng mundo. Binibisita yung mga anak nila. Yung mga anak naman, sinisilip yung mga magulang nila. Di ba? Yung mga may mahal sa buhay, binibisita, dinadalaw sa iba't ibang bahagi ng mundo. Nagsimula na po. Nagbukas na ho kasi. The last 6 months, dahil dun sa patuloy na pag-develop ng mga bakuna ng mga pharmaceutical companies kontra sa COVID-19, nagsimula na hong magbukas ang ilan sa mga airport at ilan sa mga bansa. Pero yung Europa, no, dahil medyo matindi yung bagsak ng COVID-19 sa Europa, nagkakaroon sila na ewan ko, pang ilan? 7, 8, 9, 10, 11 surge. Di ba? Lang phase 11 na yata sila doon eh. But other than that, yung ibang bahagi naman na nakokontrol na, pabukas na ho. Pabukas na ang mundo eh. 'Di ba? Okay na eh. Nagsisimula na tayong gumanda eh. Tapos eto na naman. Galing South Africa. Umira na naman ng COVID-19. Pangalan? Omicron. Omicron ang pangalan ng bagong strain, variant ng COVID-19. Simulang magtunog fraternity itong mga variants ng COVID-19. So, parang nagkakaroon na naman ng pratwar. Ang buong mundo, parang University of the Philippines nung mga panahong 80s at saka 70s. Yung antitindi ng pratwar. Sa mga nag-aaway-away, ganun ang pangalan. Alpha Pi Omega, di ba? Tau Gamma Pi, Upsilon Sigma Pi, Delta whatever, di ba? Or row your boat. Di ba? Parang fraternity sa UP itong dating ng fratwar, itong dating ng COVID-19 ngayon. Alpha, Delta, Rho, Omicron, di ba? Ay nako, kailan natin makikita ang katapusan nitong COVID-19 na to? Hindi natin alam. Ang maganda lang ho ay totoo na hindi ka na mamamatay sa COVID-19 kapag ikaw ay may bakuna. Hindi ko alam ang pag-uusapan natin mamaya yan, yung problema ng Omicron. Meron daw resistance sa vaccine. Napapansin ko kasi resistance sa vaccine. Lagi nagsasabi niyan pharmaceutical company.
gagawa sila ng bago na po pwede. Bibili naman natin lahat ulit, di ba? Yung Pfizer, mahigit $9 billion ang kinita 2020. Kaya ngayon 2021, no? Yun lang naman yung sa akin, ano? Yun lang naman yung sa akin. Ano ba? Oy! Bukas ng umaga. Kasi kanina lang napagkasunduan eh. So bukas ng umaga, babiyahe, siguraduhin ninyong hindi 3 and 4 ang ending ng kotse ninyo kung kayo'y nasa Metro Manila. Siguraduhin ninyo. Dahil nagdesisyon na ang MMDA na dahil traffic sa Metro Manila, ibabalik na nila yung number coding. Di ba? Yung vehicle reduction and something scheme program, 'di ba? Yung BRRYUS. Basta coding. Coding na ho kasi traffic, 'di ba? Hindi ko alam, 'di ba? Hindi ko alam kasi ang kwento naman sa akin nung mga nakakausap kong mga walang kotse, walang problema sa traffic. Ang galing daw ng ginawa nung DOTR nung tinira nila yung busway, 'di ba? Yung EDSA busway system. Hindi sila kasama sa naiipit sa traffic ngayon. Ang galing ano. I like that. Yung mga mayayaman na ngayon, yung mga dekotse, hindi naman necessarily mayaman. Ano? Hindi ka naman kailangan maging mayaman para magkaroon ng kotse. Yung mga dekotse na ngayon, na dati, sila yung madali ang buhay at yung mga nagbubus ang nahihirapan. Yung mga nagbubus ngayon, madali na buhay, yung mga dekotse, yan, nagkakandatirikan sila sa traffic, sa EDSA at sa ibang bahagi ng Metro Manila. Wala kung dadaan ka ng Skyway 3. Kaya lang, yari ka pa rin ng 260 pesos. Isang daanan lang yun. Diba? Inis ka ako dyan sa Skyway. Actually, nainis ako dyan sa Skyway dahil di nila piniliwanag ng maayos yan. Sabi lang nila, ang daan mo is 260. Depende dun sa lalabasan mo. Minsan, sumampa ako dyan sa may Quezon Avenue area. Nagbayad ako ng 139. Tapos, nung mag-exit ako sa Dagtahan, akala ko okay na yun. Di ba? Kasi nagbayad ka na eh. Pagpasok mo, nagbayad ka na eh. Di ba? Tapos kung nagtahan, nagbayad na naman ako ng 130 pesos plus. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Diba? Ordinaryo kang, I mean, really. Diba? Dapat nililinaw yan. Nililinaw ng San Miguel Corporation yan. Kaya maraming nagagalit na naman sa kanila eh. Ninyo, kukunti ang dumadaan sa Skyway 3. Kasi hindi kaya ng bulsa eh. Yung 260 plus eh. Hindi talaga kaya. Mr. Ramon Ang, hindi ho talaga kaya. Mababawi niyo yan pero mas hahaba, mas tatagal yung period of paghihintay ninyo sa return on investment kung ganyan. Dahil yung iba tinitiis na lang yung traffic eh. Sanay naman sila dati sa traffic eh. So bakit sila magbabayad ng 260 pesos? 'Di ba? Ng isang ano. Kung balikan mo titirahin yan, 500 pesos yan. 'Di ba? Compute ko na ho dati yan, 500 pesos a day times ilan yan? Times 5 is 2,500 pesos a week. 2,500 pesos a week times 4 weeks is 10,000 pesos. Mga boss, kaya na hong magpakain, bumuhay ng isang pamilya na 3. Di ba? Ang 10,000 pesos a week. Alam ko na isasagot ninyo, kung wala kang pera, di wag ka dumaan. That's not the point, boss eh. Hindi yun ang punto eh. Sagot na naman yun ng elitista at saka may pera eh. Hindi ba?
din ng mga dekotse na hindi naman ganun kayaman na makapagmaneho ng maayos sa Skyway. Willing din naman sila magbayad. Pero wag naman ganun kalaki. Wag naman ganun kabigat sa bulsa nila. Di ba? Yun lang naman yung hinihingi nila. Di ho ba? Yun lang naman. Wag naman masyadong di ba? Anyway, ngayon, balik na naman tayo sa coding. So, gagamitin mo na naman yung ikalawang kotse mo. Kung may kotse ka pa. Nawalan tayong halos sa lahat ng mga kababayan natin ay nawalan ng trabaho. Malamang yung iba nagbenta ng kotse. Malamang mas masaya na buhay nila kasi magbubus sila. Walang traffic sa bus sa EDSA. Sige na nga. Ulan na muna natin magbalita bago maasar na naman sa akin yung mga taong pinupuna-puna ko, di ba? Bibitaw muna ako. Wag muna natin diskusyonin ng politika. Kaaway-away sila, di ba? Hindi ko maintindihan. Kanino ba ako kakampi? Totoo lang ho. Kanino ba ako kakampi? Aaminin ko na, di ba, sumusuporta ako kay Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa nangyayari ngayon, kanino ba ako kakampi? Yan. Vice President, alam niyo na si Vice President ko, di ba? Pero, di ba, yung si Presidente, kanino ba ako kakampi? Ano ba talaga, kuya? Yan, di ba? Nakakuya ko patuloy kayo. Magbabalita na nga ako, di ba? Narito po ngayon sa mga balita, impormasyon na nakalap natin sa paligid-ligid ng Pilipinas at sa ilang tukoy na bahagi ng mundo sa ibayong dagat nitong nakaraang weekend, of course, nitong nakaraang umagang ito. Narito na po ang ating mga balita. Siniseryoso na ng pamahalaan ang banta ng pinakabagong variant of COVID-19 na tinatawag na Omicron. Sinabi ng Bureau of Quarantine kahapon na minamatyagan nila ang lahat ng mga dumadating sa bansa galing sa South Africa at iba pang mga bansa na may nabalitang may kaso ng Omicron variant. Subalit ayon kay Bureau of Quarantine Deputy Director Dr. Roberto Salvador ay wala pa naman silang nadedetect na biyaherong galing sa mga Omicron variant positive na bansa. Pansamantala ay pinagbawal muna ang pagtanggap sa bansa ng mga biyahero mula sa red list countries habang ang mga galing ng green list countries ay hindi nadadaan sa quarantine procedure kung sila ay may negative RT-PCR test sa loob ng 72 hours bago sila dumating sa bansa. Ang mga nagmula naman sa yellow countries tulad ng Amerika ay kailangan dumaan sa 5-day quarantine hanggang makuha ang resulta ng kanilang negative RT-PCR test. Naging matagumpay naman ang unang araw ng National Vaccination Day matapos na dagsain ng mga magpapabakuna ang iba't ibang mga vaccine center sa bansa. Sa Maynila ay nakatutok ang buong syudad sa mass vaccination program kung saan aabot sa 75 sites ang binuksan para sa 3-day inoculation project na ito ng pamahalaan. Siyempre, mismo si Mayor Isko Moreno Dumagoso at ang doktor niyang Vice Mayor na si Hani Lacuna ang namumuno nito. Sa Cebu naman ay target ng syudad na mabakunahan ang umaabot sa 96,000 na tao sa 90 vaccination sites nila doon. Sa Clark at Subic ay nagtayo na din ang mga opisyal ng dalawang Freeport Zone para sa mass vaccination drive na ito. Ayon kay CDC President and CEO Manuel Gerlan, gagawin ang bakunahan sa Clark Polytechnic Hall at sa Alpha Aviation Group Gym. Lahat ng dadating ay bibigyan ng bakuna, sabi ni Gerlan. Sa Subic naman ay sa Harbor Point sa Ayala Mall gagawin ng turukan. Halos lahat ng mga malls at government gyms sa buong bansa ay magiging sentro ng national bakunahan. Nagawa ng mamahagi ng pamahalaan ng umaabot sa 80 million doses ng COVID-19 vaccine simula ng ilatag ang inoculation program noong Marso 2021.
Hindi naman daw katanggap-tanggap ang utos ng China na alisin na sa Ayungin Shoal ang nabahurang BRP Sierra Madre doon ayon kay Presidential Candidate Senator Bong Malasakit Go. Ayon kay Senator Go, nasa loob ng teritoryo natin ang Ayungin Shoal at ano man ang gawin natin doon ay karapatan natin. Ang Pilipinas ay sa Pilipinas, dagdag pa ng Senador. Subalit nilinaw ni Senator Go na dapat ay igiit natin ang karapatan natin sa mapayapang paraan dahil ganito ang tamang asta ng responsabling miyembro ng international community. Ilagdaan naman na ni Senate President Vicente Soto III ang commitment order na mag-aatas na ilipat na sa Pasay City Jail sina Pharmaly Pharmaceutical Corporation Director Lincoln Ong at ang Corporate Secretary na si Mohit Dargani. Ito ay matapos nagdaan ni Soto ang order kasunod ng kahilingan ng Senate Blue Ribbon Committee na naka-address kay Superintendent Ramil Vestra, ang warden ng Pasay City Jail. Una dito ay inirekomenda ni Senate Sergeant at Arms Rene Samonte sa Senate Blue Ribbon Committee na ilipat na ng kulungan sina Ong at Dargani na ayaw pa rin ibigay ang kinaroroonan ng financial statement ng kumpanya. Sabi ni Samonte, nakita na niya ang commitment order at ililipat ang dalawang opisyal ng Pharmaly sa Pasay City ngayong araw. Sinususpindi naman pansamantala ng Department of Labor and Employment ang pagpoproseso at deployment ng mga bagong hired na mga household service workers sa Kingdom of Saudi Arabia. Sa lumabas na ulat, ang kanilang mga deployments ay sinuspindi dahil sa nangyaring labor abuse incident kung saan sangkot ang isang retiradong Saudi general na minamaltrato umano ang maraming overseas Filipino workers sa naturang teritoryo. Ang iba't ibang pangalan naman ng mga employer ay inilagay na rin sa employment contract ng HSWs. Si Dole Secretary Sylvester Bello III ang siyang nag-issue ng nasabing memorandum habang inatasan na rin ng Philippine Overseas Labor Office o POLO na ihinto muna ang verifikasyon ng mga newly hired domestic workers. Ayon pa sa report, ang domestic workers at skilled workers na nagre-renew ng contracts ay exempted sa ipinapatupad na deployment ban. Matagumpay na naisagawa ang kauna-unang major medical operation ng Police Regional Office 11 Ambulatory Surgical Clinic sa isang 46 anyos na kasapi ng PNP na mayroong breast cancer. Ang kauna-unahang major medical operation ay isinagawa sa Police Regional Office 11 Ambulatory Surgical Clinic ng mga espesyalista na mula naman sa Camp Sergeant Quintin M. Merecido Hospital sa Davao City. Nitong November 11 lamang nang matanggap ng PRO 11 ASC ang license to operate at accreditation mula sa Department of Health. Lubos ang pasasalamat ng pasyente na nakatalaga sa Surigao at may rango na Police Senior Master Sergeant dahil natugunan na ang kanyang problema matapos maantala dahil sa pandemya at pinansyal na pangangailangan. Pinahayag naman ng US pharmaceutical company na Moderna na magde-develop sila ng isang booster shot laban sa bagong Omicron variant ng COVID-19. Batay sa Moderna, isa ito sa 3 estratehiyang isinasagawa ng kumpanya para pagtuunan ng pansin ang panibagong bantang ito. Kabilang dito ang pagde-develop ng isang mas mataas na doses ng kanilang umiiral ng bakuna. Ayon sa Moderna CEO Stephanie Bancel, ang mutation ng Omicron variant ay nakakabahala at ilang araw na ay gumagalaw sila ng mabilis para makapagpagawa ng bagong strategiya para labanan ang bagong variant na ito ng COVID-19. Dumating naman na sa bansa ang 547,100 AstraZeneca COVID-19 doses na bigay ng Poland noong linggo ng gabi, kahapon ng gabi. Dahil dito umabot na ang ng 142 million ang total COVID-19 vaccine supplies ng Pilipinas. Ayon kay Polish Ambassador Charge d'Affaires Jaroslaw
Zepankiewicz. Ang donasyon na ito ay nagpapakita lamang ng pagkakaibigan ng dalawang bansa. Ito ay may tuturing din anyang expression ng solidarity ng Poland sa mga Pilipino. Samantala, lubos ang pasasalamat ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa mga donasyong ito na siyang gagamitin sa 3-day vaccine drive. Natanggap naman na ng pamahalaan ang kabuuang 1,746,160 doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccine na donasyon naman ng United Kingdom kasabay ng paghahanda ng bansa sa isinagawang National COVID-19 Vaccination Drive ngayong araw. Lumapag ang shipment sa pamamagitan ng UN-led at vaccine sharing program na COVAX facility sa Ninoy Aquino International Terminal 3 via Emirates Airline Flight EK332. Ang delivery ng bakuna ang nakakompleto sa 5,225,200 vaccine doses ng donasyon ng UK habang nakatanggap din ang bansa ng AstraZeneca shots nitong Huwebes at Biyernes. Unang sinabi ng gobyerno na kanilang babawasan ang target para sa 3 araw na vaccination drive simula sa Lunes ng 9 million na lamang mula sa initial na 15 million dahil daw sa kakulangan ng herengilya o syringe. Ayon sa mga otoridad, para maging fully vaccinated na tinatayang 54 million Pinoy. Isa pang revised target mula sa initial na 77 million individuals. Magkakaroon na isa pang 3 araw na pagbabakuna kontra COVID-19 na gagawin mula December 15 hanggang 17. Umaabot na sa halos 35 million individuals ang fully vaccinated hanggang nitong Huwebes na nasa 45.3% ng target na 77.1 million. Nasa tinatayang 44.5 million naman ang nakatanggap ng unang dose ng COVID-19 vaccines sa Pilipinas. Ay panawagan ng ilang eksperto sa gitna ng banta ng coronavirus disease Omicron variant. Nila kailangan panatilihin ng alert level 2 sa buong bansa hanggang Enero kahit na bumababa na ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 itong mga nagdaang mga linggo. Ayon kay Dr. Guido David ng Octa Research, nararapat lang na manatili sa alert level 2 para paghandaan at mas makonte na posibleng pagpasok ng Omicron na unang nadiskubre sa South Africa. Para naman kay Health Reform Advocate Dr. Tony Liachon, dapat maghinay-hinay pa sa ngayon lalo't may pagbabakuna pa. Noong Biyernes ay idineklara ng World Health Organization ang Omicron bilang variant of concern dahil sa mas mabilis umano itong makahawa kumpara sa Beta at Delta variant. Nag-iisipan naman ng gobyerno ang posibilidad na ibalik ang requirement ng pagsusuot ng face shields matapos ang iniulat na banta ng COVID-19 Omicron variant. Ang bagong coronavirus variant of concern ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez. Baka hindi na din matuloy ang plano hinggil sa pagsasailalim sa Metro Manila sa Alert Level 1 sa Disyembre dahil sa ongoing uncertainties with Omicron, sabi ni Galvez. Ayon kay Galvez, wala pang na-report na Omicron variant cases na pinaniniwala ang matinding makahawa dito sa Pilipinas sa kasalukuyan. Samantala, sinabi din naman ni Galvez na ang Sputnik Light, Sinovac, AstraZeneca, Pfizer at Moderna ay inaprubahan lahat ng Food and Drug Administration o FDA na gamitin bilang karagdagang doses o booster shots. Matatandang ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na optional na ang pagsusuot ng face shield para sa mga lugar na nasa Alert Level 3, 2 at 1. Subalit mananatili itong required sa lugar naman na nasa Alert Level 5. Inaprubahan naman na ng Interagency Task Force ngayong linggo ang pagpapalawig ng travel restrictions sa 7 pang mga bansa hanggang December 15 dahil sa naiulat na bagong kaso ng COVID-19 variant Omicron. Kabilang sa mga bansang ito, Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy na idinagdag sa mga bansang nasa red list kung saan unang inilagay sa listahan ang mga South African nations gaya ng South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini
at Mozambique. Sa isang pahayag, sinabi ni Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na ang sinumang inbound international traveler mula sa mga nabanggit ng mga bansa sa loob ng huling 14 na araw bago pa ang kanilang pagdating sa Pilipinas ay hindi papayagang makapasok anuman ang kanilang vaccination status. Nasa 3 milyong senior citizens pa ang hindi nababakunahan kontra COVID-19 na ayon kay vaccine czar Carlito Galvez Jr. Ayon kay Galvez, nakita nila na yung mga nabakunahan ay nasa 62% o ibig sabihin na meron pang more or less ay 3 million na seniors na hindi pa nababakunahan as of November 27. As of November 27, nakatala sa National COVID-19 Vaccination Dashboard na 4.4 million seniors na ang nakatanggap ng first dose habang 5.1 million naman ang fully vaccinated. Nasa 48,491 senior citizens naman ang nakatanggap ng kanilang booster dose. Sa kabila ng marami pa rin sa mga senior citizens ang hindi pa nababakunahan kontra COVID-19, sinabi ni Galvez na ang mga local government units ay nagpapatupad naman ng mga estratehiya tulad ng pagbibigay ng incentives at pagbabahay-bahay sa pagbabakuna. Makakatulong din anya para mahikayat ang mga nakatatanda na magpabakuna kung magkakaroon ng restrictions sa galaw ng mga hindi pa bakunado. Inilunsad naman ng Food Processing Innovation Center sa Davao ang Bukulite, isang instant yang coconut powder drink. Ito ay isang alternatibo sa fruit juices sa mga pamilihan dahil wala itong artificial flavor at preservative at taglay nito ang 4 na electrolytes na potassium, sodium, calcium at magnesium. Ang produkto ay ginawang bilang on-the-go hydration dahil makakainom ka ng tubig, ng nyog kahit saan at kahit kailan. Ayon sa Department of Science and Technology, nabuo ang produktong ito sa pamamagitan ng spray drying technology kung saan nagagawang powder ang liquid extract ng prutas pero napapanatili ang sustansya nito. Inilunsad ang Bukulite sa 2021 National Science and Technology Week noong Miyerkules sa isang mall sa Davao City kung saan ibinahagi na rin ng mga sample at ibinenta ang mga produkto sa publiko. Muling pinaalalahanan naman ng Philippine Statistics Authority o PSA ang mga government agencies at private entities na maaari silang mapatawan ng hanggang 500,000 pesos sa sandaling hindi i-honor ang Philippine Identification Card. Batay sa Republic Act No. 11055 o ang Philippine Identification System, PhilID or the National ID o ang National ID ay isang valid proof of identity at kinakailangang tanggapin sa lahat ng transaksyon. Sa isang social media post noong November 10, ipinahayag ng PSA na sa ilalim ng PhilSys Act, ang PhilID ay magsisilbing official government-issued identification document sa mga government at private transaction. Mayroong penalty ang refusal to accept, acknowledge, at o pag-recognize sa PhilID card na nagkakahalaga ng 500,000 pesos. Kung ang lumabag naman ay isang government official o employee, kasama sa penalty ay ang disqualification na magkaroon ng kahit anong oposisyon ng kahit anong posisyon sa public office o employment sa gobyerno, kabilang mga government-owned and controlled corporations at mga subsidiaries nito. As of October 31, at least 3.1 million PhilID cards na ang na-deliver ng Philippine Postal Corporation habang 40,264,550 naman ang nakakompleto na ng kanilang registration process. Isang mananaya na taga Batangas ang naging ika-7 instant milyonaryo sa loto ng Philippine Charity Sweepstake Office ngayong Nobyembre. Ito naman niya.
Pinaliwanag ni PCSO Vice Chairperson at General Manager Royina Garma, isa na namang lone bettor na mula naman ngayon sa Batangas ang nanalo ng 5.9 million jackpot sa regular Lotto 642 na binola noong Sabado ng gabi. Nahulaan ng nabanggit na mananaya ang 6-digit winning combination ng regular Lotto 642 na 7, 13, 5, 30, 24, 12. Kaya napanalunan nito ang katumbas na jackpot prize na 5,940,000. Nabili umano nito ang ticket sa Tanawan, Batangas ayon pa sa opisyal. Nakatakdang isang pa naman sa hukuman ng siyam na miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng kasong pandarambong laban sa mga opisyal ng Quezon Provincial Government sakaling ituloy ng mga ito ang pagpapalabas at paggamit sa 2021 annual budget ng probinsya. Sa pahayag ng siyam na provincial board member sa pangunguna ni Majority Leader Sunny Ubana, ihaharap nila ang kaso sa Lucena Regional Trial Court laban kay Governor Danilo Suarez at sa mga department head ng Kapitolyo. Hinihintay na lamang ng grupo ni Ubana na gamitin ng mga opisyal ng lalawigan ng taunan nilang budget kahit hindi pa nare-resolba ng korte ang usapin. Matatanda ang panukalang 2021 annual budget ay hindi inaprobahan ng mga miyembro ng majority block ng Panlalawigang Konseho dahil umano sa pagiging questionable nito. Gayunman, kamakailan lamang inaprobahan din ito ng 4 na bukal na bumubuo ng minority block sa isang special session makaraang matapos suspindihin ng Office of the President ang mga to. Bilang reaksyon ng mga nasuspinding bukal ay naharap ng petisyon o nagharap ng petisyon sa korte dahil sa anila illegal na pagdaraos ng 2 special session ng 4 na bukal at ng vice-gobernador nito. Kasama rin sa nakatakdang kasuhan ng pandarambong sina Provincial Accountant Evangelina Ong, Provincial Treasurer Rosario Mariluuy, Provincial Budget Officer Diego Salas at Provincial Agriculturist Roberto Gajo. Ibinungkahi ni Philippine National Police Chief Jonardo Carlos na babaan ng gun ownership requirements ng mga nais na legal magmay-ari ng baril. Ayon kay Carlos, mas gusto niyang ipagpare-pareho na lang ang lahat ng lisensya sa baril. Sa kasalukuyan ay napakaraming requirement para magkaroon ng firearms. May lisensya, may registration, may permit to carry at may LTOP. Nais ni Carlos na mag-streamline ang paglisensya sa baril para hindi nakakalito sa mga gun owners na legal. Pahayag ito ni Carlos nang tanungin kung ano ang posisyon nito sa PNP sa inilalatag na House measure na nagpapahaba ng panahon para sa lisensya ng baril sa ika-4 na pagdinig ng House Committee on Public Order and Safety sa proposed substitute bill for Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ini-endorso rito ang validity period ng license to own and possess firearms ng hanggang 5 taon para naman kay PNP Firearms and Explosive Division Director Brigadier General Romil Mitra. Tututukan anya ito ng kanyang pamunuan. Itinuturing naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ng overpayment ng mga tax ng mga opisyal ng Pharmaly na preposterous o kalokohan. Sa datos na inilahad, nagbayad lamang ng 29,187 pesos tax si Pharmaly President Twinkle Dargani noong 2018 at 1,000 pesos noong 2020, habang ang kapatid nitong si Pharmaly Secretary at Treasurer Mohit Dargani ay nagbayad lamang ng 22,062 pesos noong 2019 at 97,000 pesos 241 noong 2020. Sinasabi daw ng magkapatid na meron silang overpayment ng taxes na mahigit 500,000 na para kay Drilon ay malaking kalokohan. Hinihingi ni Drilon ng mga dokumento sa magkapatid na Dargani para patunayan ang kanilang sinasabi. Pinatututukan din ito ni Drilon sa Bureau of Internal Revenue. Inilipat naman ang magkapatid sa Pasay City Jail dahil sa nabigo silang magsumite ng sinapinang dokumento ayon kay Senator Richard Gordon, Chair ng Senate Blue Ribbon Committee.
Inimok naman ni Taguig Representative Lani Cayetano ang local at national officials na talakayan ang paghanap ng solusyon sa talamak na online cockfighting o e-sabong kung saan maraming estudyante at mga pamilya ang nababaon na sa utang. Ang panawagan ni Cayetano ay kasabay ng selebrasyon ng National Children's Month. Anya dahil accessible online ang sabong at maraming kabataan na ang nahuhumaling dito. Matatandaan na isa ang kabiyak ni Cayetano na si dating House Speaker Alan Peter Cayetano na nananawagan na itigil na ang online gambling. Tinawag niya ito na new pandemic na magpapahirap sa maraming individual. Sa dami ng nahihilig ngayon sa pagbibisikleta ay nangangamba ang ilang mambabata sa pagtaas ng kaso ng bicycle road accidents bunsod ng kawalan ng ligtas na mobility infrastructure na ang bansa para sa mga ganitong sasakyan o bisikleta. Ayon kay Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor, sa taas ng presyo ng gasolina at epekto ng pandemic ay marami ang nag-bike to work na lamang. Kasabay nito ay tumaas naman ng 48% ang aksidente sa bisikleta. Sa Metro Manila lamang may 48% ang itinaas ng bicycle road crashes in 2020 at inaasahan ni Defensor na magiging mas mataas ito ngayong taon sa dami ng mga nagbibisikleta na. Bunsod nito ay umapela ang mambabata sa local government units at sa DPWH na bigyan ng mas maluwag na daan ang mga nagbibisikleta. Batay sa datos ng Metro Manila Development Authority o MMDA, nakapagtala ng 2,606 bicycle accidents noong 2022 sa National Capital Region o Metro Manila. Mataas ito sa 1,759 cases noong 2019. Sinabi ni Defensor na ang numero ng maaaring mas mataas pa dahil ang naitala lamang ng MMDA ay ang mga nai-report sa kanila at ngayong 2021 ay inaasahan na baka tataas pa ito. Umaasa si Defensor na susuportahan ng kanyang kapwa mambabata sa inihaing House Bill 103961 o Proposed Bike-Friendly Communities Act na naglalayong bumuo ang bansa ng cycling infrastructure. Sa ilalim ng panukala ay aatasan ng Department of Transportation na magtayo ng bicycle lane network kasama dito ang sidewalk upgrade, crossing improvement, parking racks, off-street shelter, service centers, at specialized traffic signs and signals. Iniguro naman ni Senador Bongo na itutuloy niya matinding infrastructure development na sinimula ni Pangulong Duterte sa kanyang Build program. Sinabi ito ni Senador Bongo ng kanyang samahan si Pangulong Duterte sa General Santos City upang silipin ang katatapos na General Santos City Airport. Ayon kay Senador Bongo, hindi niya pababayaan na masayang ang mga nasimulang magagandang proyekto na nakapagpapaangat ng pamumuhay ng sambayanan. Sinabi ni Senador Go na tayo ay isang archipelago at kailangan ng connectivity upang tayo ay umunlad. Ito ang dahilan kaya ang administrasyon ni Duterte ay nag-focus at nagpagawa ng mga highways, airports, seaports at bridges. At yan ang ilan sa mga balitang nakalap natin over the weekend at ngayong araw, buong araw, pagtutok natin sa mga developments sa ating bansa. Ikipagtulungan na rin ng ating DZRJ AM 810 AM News and Information Center at ang ating news desk. Tulong na rin ang aking partner on technical side, si AJ, ang ating engineer sa ating pag-broadcast. Po ang ating balita ngayong hapon sa Free Speech ni Ira Panganiban. I'm flying high, but I've got a feeling. Parang pwede na ako magpamasahe ulit, ano? Sarap yata yan, masamasahe, di ba? Kaso meron na naman Omicron. Nasabi ko eh. Nalulungkot, ano? Tinutukso tayo ng tadhana.
Sa tuwing mararamdaman na natin na pwede na tayong lumabas, pwede na tayong kumilos, pwede na tayong gumalaw, di ba? Chill-chill na tayo. Nakarating na ako ng Boracay, di ba? Nakakapunta na ako ng San Juan sa Batangas, sa Laia, di ba? Ngayon, nandito ako sa Amerika, di ba? Binibisita ko anak ko. Diba? Biglang boom! May Omicron. Di ba parang ang lungkot-lungkot, no? Parang ang lungkot-lungkot na may lagi tayong ginaganon. Nagiging katanungan tuloy sa isip ng mga kababayan natin. In fact, hindi lang kababayan natin, kundi lahat ng tao sa buong mundo. Kailan ba hihinto ito? Kailan ba natin masusugpo itong COVID-19? Kung ganito ng ganito, kung sa tuwing may makikitang gamot, mutate ito at magkakaroon ng panibagong variant, makahabang buhay na nating makasama ito. Pero in fact, alam nyo, yun yung sinasabi ng mga espesyalista sa mga matitinding mga ospital, research centers, and medical facilities. Sinasabi nila, ang COVID-19 na parang flu virus, mananatili na rin talaga sa paligid natin yan at hindi na yan mawawala. Sabi lang nila, ang importante dito ay makakita at makahanap kagad ng matinding gamot. Tulad ng mga flu vaccine na taon-taon ay tinuturok sa atin para hindi tayo tamaan ng matinding trangkaso. Di ba, yung flu, nung magkaroon ng influenza pandemic nung araw, ang nangyari, nagkaroon ng tinatawag na resistance yung mga katawan natin ngayon na nagiging ordinaryong parang sipon at ubo na lang siya, di ba? Pero yung mga magulang natin at saka mga lolo't lolo natin na tinamaan nung pandemyang yun, nung virus na yun, namatay yung mga yun. Maraming namatay doon dahil nga walang gamot. Pangalawa pa ay walang itinuturing na defense mechanism ang katawan natin. Nila for that matter. Pero dahil tayo ipinanganak na nilalabanan ng katawan nila yung virus, nung nasa tiyan tayo ng mga nanay natin, nag-develop tayo ng sarili nating depensa. That's why, pagdating sa atin, yung influenza at saka yung trangkaso, parang ordinaryong sipon at ubo ang sakit na lang na yun. Ito sinisiguro ko sa inyo na may mga namamatay pa rin dahil sa flu virus. Ito nandun sa mga lugar na hindi talaga naaalagaan, hindi inaabot ng bakuna at hindi malinis ang pamumuhay sa kapaligiran. Isipin nyo, no? Alpha, Delta, Omicron. Parang frat war, parang nag-aaway-away na lang sila at maya't-maya na lang natin nakikita. Iisip ko at nabanggit ko yung frat war, unang-una dahil ang gamit natin Greek alphabet. Greek alphabet ho ang mga fraternity. Tapos, kaya ko biglang naalala yan kasi nung araw, nung nag-aaral ako sa kolehiyo, halos araw-araw ko nadidinig yung mga pangalan yan kasi halos sa maya't maya, nagbabakbakan yung mga fraternity niyan. Frat war nga di ba? Greek sounding names, initials, yung mga pangalan ng mga frat. So, pagka nabalitaan mo si Delta Bugu-Bugu, di ba? Nakipag-frat war na naman kay row your boat, di ba? Di ba ganon? Diba? So, ganun yung tunog sa akin, di ba? Boss, ilan pa lang to? Alpha, Beta, wala nga Charlie. Hindi ko nadirigin Charlie Pero sigurado meron kasi may Delta Di ba? 24 ho ang ang letra ng alpabeto natin. Diba? Lilima, aanim pa lang to nadidinig kong pangalan ng alpabeto. Di ba? Yung sabihin, mas marami pang dadating tayong dapat asahan. Bigyan sabihin, talaga. Napakahirap na ho. Hindi lang ho ang Pilipinas, globally, namomroblema na ho ang mga ekonomiya. Alam nyo,
Yung auto industry, dahil malapit ako sa mga auto car manufacturers, no, lagi ko silang kino-cover para dun sa isang banda ng pagiging journalist ko. Napakaganda na ng kanilang outlook for 2022. Kung mapapansin ho ninyo, in the last since October, since the start of October, end of September pa nga yung iba nagsimula nang mag-launch ng iba't ibang mga modelo ng kotse ang mga car companies. So in anticipation, well of course yung Pasko, dahil lang umaasa sila na may mga magbobonus sa Pasko. Pero nga bang magbobonus sa Pasko? Hindi ko alam, di ba? Parang ang hirap-hirap ng ng taon natin, this last 2 years, 2020 and 2021. So, hindi ko alam, yung pagbobonus ng Pasko. Back to what I was saying, bago tumama itong si Omicron, napakaganda na ng forecast ng mga auto companies. Nakikita nila before Omicron na marami, kasi at this moment marami na nagtatanong marami nang humihiling at marami nang nagpapa-quote ng presyo ng kotse. Also, ang kanilang sales figures are increasing by hindi naman yung gusto nila, pero compared to last year and early this year, yung mga 28 to 35% growth is already something to be proud about. Something to be positive about, di ba? So, yun nga yung sinasabi natin. This year ay ngayon, bago dumating ang Omicron, napaka-positive na ng outlook ng auto industry. Positive ang outlook ng auto industry. Can you imagine yung ibang industriya? Can you imagine yung ibang businesses? Can you imagine yung mga food processing, yung mga food packaging, yung mga produkto ng pagkain, yung mga produkto ng mga pagpapagawa ng bahay, 'di ba? Yung mga semento, yung at iba't iba pa, 'di ba? Siyempre, kung gano'n ang capacity ang tingin ng auto industry sa forecast nila, malamang gano'n din yung iba. But I was basing this on pre-Omicron. Bago tayo pasukin ng Omicron, di ba? Hindi pa tayo napapasok as of this time na nagsasalita ako, sabi niya Secretary Galvez, wala pang pumapasok na kaso o tao na may kaso ng Omicron variant ng COVID-19 sa Pilipinas. Which is a good thing. Kaya lang, katulad nga ng sinabi ko, hindi naman natin alam kung ang hirap po sabihin hindi papasok yan dito kasi ang hirap, hindi naman malaking tao yan na pwede mo, hoy, ikaw ba si Omicron bara? Hindi naman ganun yan hindi ba nakatago sa katawan yan. Minsan hindi rin alam nung may dala na meron na siyang variant, tapos ite-testing siya, hindi makikita dahil hindi pa nagde-develop, and then out of nowhere, ayan na, meron na tayo rito. It's a scary and a dangerous thing. And that is why we have to be very careful. But again, as I said, maapektuhan na naman yan yung ating ekonomiya at yung ating paglabas-labas. Yan, ngayon pa lang, pinag-aaralan na Pinag-aaralan na ng pamahalaan. Balik na kaya natin yung face shield. Di ba? Tapos wag na tayong bumaba sa alert level 1 sa Metro Manila. Ang ganda na no? Isipin ninyo, ibababa na sa alert level 1 ng Metro Manila. Ibig sabihin nun, makakapanood na tayo ng sine, makakapag-gym na tayo, makakapag-mall na tayo maayos, makakapag-jogging na tayo, di ba? Makakapag-golf na tayo, makakapag-basketball na tayo sa mga basketball stadiums, makakapanood na naman tayo ng PBA, pwede na ulit mag-concert. Alam niyo, yung mga bagay na gusto natin gawin. Makakapag-inuman na tayo sa mga bars, pwede na mag-party-party sa mga club. Ngayon, wala munang alert level 1. Dito muna tayo sa alert level 2. Dahil binabantayan natin ang Omicron. Aaralan din nila kung anong susunod nilang hakbang sakaling pumasok yon.
equivalent ho nun, alert level 3. Ang sa akin lang, sana maging katulad siya ng Delta variant. So, isa sa mga bagay na pwede ko ipagmalaki. Pwede natin, tayo as a nation, pwede ipagmalaki was hindi tayo masyadong nadali ng Delta variant. Ito lang ho, naging napakaingat ng ating pamahalaan, naging napakasensitibo ng ating administrasyon sa paglutas or at least pagharap, hindi man paglutas, pagharap dito sa banta ng Delta variant ng COVID-19. Hindi siya naging ganong kasakit sa ulo ba? Yes, merong mga nahawa, 600, 700 or something, di ba? Marami-rami ang nahawa, pero hindi siya sumabog. Hindi katulad nung Bravo, di ba, na talagang sumabog. And of course, the initial Alpha na talagang nagkalat ng lagim dito sa bansa natin. Ano? I have to congratulate the task force, the President. I'll start with the President. The task force, the interagency task force against emerging infectious diseases. Kasi I believe na dun sa kaso ng Delta variant, nagawa nila ng maayos yung trabaho nila. Matagal na ako naninita dito sa COVID-19 na to. Kawawang-kawawa na nga sa akin. Hindi naman kawawa. He deserves it. Di ba? Itong si Dukester, di ba? Si Secretary Duque, dahil sorry, talagang hindi ko makita kung bakit hindi niya makuha yung tamang approach eh. Di ba? Hindi niya talaga makuha yung tamang approach. I'm not saying he's not doing his best. I'm not saying he's not doing anything. What I'm saying is hindi niya magets. Hindi niya magets talaga kung paano yung totoo at tamang hakbang. Hindi na ako makikialam dyan kasi mas marami ng mga totoong eksperto ang nagsabi sa kanila at sa pamahalaan kung ano yung mga tamang hakbang na dapat na ginawa ni Secretary Duque. So, pababayaan ko na lang sila dyan. But ako, I firmly believe na yes, he could have done so much better. And I'm not saying this in a situation where alam na natin lahat. I'm saying this knowing na hindi natin alam kung ano tong tumama sa ating COVID-19. Totoo yun. Sinasabi ko ho ito in the context of hindi ho natin alam lahat kung ano itong COVID-19. Pero si Secretary Duque, no, knowing what we know now, he could have done so much better. And a lot of other experts agree with me in that point, no? Show me the ring. So, doon lang muna tayo. Ang akin lang is, sana wag masira nitong Omicron ang lahat ng gains na nakuha at nasimulan na natin dito sa ating bansa. Kasi, sayang eh. Laki na ng sakripisyo nating lahat. Sa totoo lang, alam naman natin lahat yan eh. Kayo dyan, mga nakikinig sa akin, mga nagkukwentuhan, mga nagbabalik-taktakan, di ba? Alam naman natin na ang laki na ng sakripisyo ng bawat isa sa atin sa pagharap dito sa COVID-19 variant, dito sa COVID-19 virus na ito, no? Yun nga, sa tuwing may dadating na bagong variant, medyo nagpapanik tayo, di ba? Nag-freak out tayo. Buti na lang at hindi na knee-jerk reaction ng ating pamahalaan na biglang mag-quarantine, di ba? ECQ bigla yung buong Pilipinas, di ba? Hard lockdown. At least ngayon may na-develop na silang alert level system where it ably addresses the needs ng isang community pagka tumama ulit o tumaas ulit yung bilang ng mga may kaso ng COVID-19. I am also hoping na kung papaano na-address ng grupo ni Secretary Galvez, ni Secretary Anyo, di ba? Secretary Lorenzana at ng iba pa na miyembro at pinuno niyang IATF
ang Delta variant, kung paano nila na hawakan na siguro na hindi sasabog ng nakakatakot sa bansa natin ang Delta variant. Sana ganun din ang maging approach nila dito sa Omicron variant. Kasi sa totoo lang ho, medyo nasabi nila resistant to vaccines. Spreads faster, di ba? Mas madaling mahawa. Mas mabilis kumilos sa katawan at manakit ng katawan natin. Lahat ng mga statement na yan, pag nadidinig mo yan, nagpapanik ka di ba? Ganun yan di ba? Nakakatakot dyan, nagpabakuna na tayo, sasabihin sa'yo, hindi po effective yung bakuna mo. Ano yun? Booster shot. Ano yung mga katatapos na magpabakuna? Hindi pa pwede magpa-booster shot, di ba? Pwede na. Well, may nagsasabi kasing mga medical experts na pwede naman paghalu-haluin yung mga COVID vaccines. Personally, I don't know. I have no idea, so I will follow my doctor. Pag sinabi ng doktor ko na ito lang ang gagawin mo, yan lang ang gagawin ko at hindi ko guguluhin ang buhay ko. In the meantime, hinihiling ko sa mga kababayan natin sa bansa na pagpatuloy ho natin yung ginagawa nating safety precautions, face mask, social distancing, di ba? Laging maghugas ng kamay, wag hong ubo ng walang face mask, di ba? Wag nagse-cellphone in public kasi nakabukas ho yung mukha ninyo. Hindi ho dahil sa nagkakalat kayo. Okay, lilinawin ko hindi ho dahil sa nagkakalat kayo ng virus, kundi pag nakipag-usap kayo sa telepono at binaba nyo yung face mask ninyo, mas tumataas yung posibilidad na makalanghap kayo ng virus papasok sa inyo. Hindi po namin sinasabi na nagkakalat kayo ng virus. Ang sinasabi ho namin ay baka kayo yung mahawa. Kawawa naman ho kayo. Di ba? Pag-usap sa telepono, di ba? Sinasabi ng DOTR, yung 7 commandments on riding a public transportation, di ba? Bawal magtelepono, bawal kumain, di ba? Bawal makipag-usap ng nakababa yung face mask. Yung mga ganun, sundin ho natin. Sundin ho natin, siguraduhin ho natin tayo ay nasa maayos at mabuting safety standards, especially yung health safety protocols. Para naman masiguro natin na tayo hindi mahahawa. Napakarami na ho nating kaibigan. I am sure each and every one of us may kaibigan, may personal na kilala, may personal na kaibigan na pumanaw na dahil sa COVID-19. At nakakalungkot mang isipin, nakakalungkot mang sabihin, sana natuto tayo dun sa mga insidenteng yun. Kasi mahirap po kung tayo naman. Di ba? Kawawa naman yung mga iiwan natin, di ba? Lalong-lalo na kung sa atin umaasa yung mga iiwan natin yon. I'm flying high. Yan nag-warning na tayo But Alpha, Delta, Omicron, Alpha, Beta, Charlie, Delta, ano pa, Echo, Foxtrot, Golf, Hotel, India, Juliet, Kilo, Lima, Mike, November, Omicron, Papa, Quebec, Romeo, Sierra, Tango, Uniform, Victory, We. Yung W biglang nagiging We, no? We. Ang dami pa ho. Mag-ingat ho tayo. Ako kinakabahan lang natin ay sana ay wag maantala yung tinatawag na travel. Di ba? Yung paglalakbay natin. Para naman minsan kasi yung paglabas ng bahay, yung pagtatago, 2 taon na tayo nagtatago Medyo nakakabaliw ng utak yun Di ba? For a while, I felt that.
For a while, I've felt that depression. Although dahil ako'y naturally mahilig mag-broadcast at mahilig magsusulat, sa broadcast pa lang pinaligaya nyo na ako. Ginamot nyo na yung depression ko. Kasi pagka nagko-comment kayo at saka pagka nakikipag-interact kayo sa akin sa chat box, di ba, dun sa comment section, na-alleviate. Nawawala ho yung aking pagkalungkot, pagka-depress, pagkasama ng loob, di ba? Dahil hindi ako makalayas, hindi ako makatoma, hindi ako makapunta dun sa mga bars and clubs na paborito ko, wala akong nightlife, di ba? Sarili, good time pa rin na nasa isip no? Kasi yung trabaho pwede sa bahay yun Madali ho yung trabaho sa bahay. Yung socialization ho ang nakakabaliw pag nawala. Eto na naman si Omicron, guguluhin na naman yung social life natin. Nagsisimula na nga makabalik Di ba? Meron na nga ako mga kaibigan na nag-gym Di ba? Kaya liliit ang tiyan ko. Paano liliit ang tiyan ko? Hindi ako makapag-gym. Di ba? Tumakbo ka dun sa paligid ninyo. Ang hirap po tumakbo na naka-face mask. Ang hirap huminga pag hinihingal ka na. So ingat-ingat ho. Ipagdasal ho natin na wala na, hindi ganun katindi si Omicron at ang pamahalaan ay maging ganun kahusay katulad ng ginawa nila sa Delta variant para hindi na ho kumalat at guluhin tayo nitong Omicron variant ng COVID-19. Falling for nobody else May naguhugas ng plato. but you. Babalik ako Babalik po ako pagkatapos ng ilang paalala. Ang oras natin, 6:00 ng gabi. You caught my eye. Oh, Merry Christmas! Hello there, this is RJ. Merry Christmas to all of you. Christmas time is here again. And as usual, we're going to have our 2-day legendary RJ Guitar Center Christmas sale. December 11 and 12, Saturday and Sunday. All the items in all the stores will be on sale. This is your chance to buy the dream guitar, keyboard, drums, guitar effects, mic stands, guitar strings, guitar straps, drumsticks, guitar parts, guitar cables, the cajon that you're dreaming about, and other musical instruments. So I will see you December 11, December 12, Saturday, Sunday for the legendary 2-day Christmas sale. 10 a.m. to 1 p.m. 20% off. 1:01 p.m. to 4 p.m. 30% off. 4:01 p.m. to 8 p.m. 40% off. 8:01 p.m. to mall closing. 50% off. All stores are on sale. Taylor Guitars, 10% off all day long. The sale extends to online sale through Shopee and Lazada. Okay, So get ready to have a beautiful and happy Christmas. Be there for the 2-day Christmas sale of RJ Guitar Center, December 11 and December 12. If you want to check out the items ahead, go to www.rjguitarcenter.com. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB-130818 series of 2021. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 810 AM, just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup.
may bago pala tayong text, si John. Kala ko kanina si AJ yung nagbabantay sa akin, si John pala. Gandang hapon sa iyo, John. Aking partner sa technical side, ang aking co-pilot. Si John. Pabalik po ang free speech ni Ira Panganiban dito po sa DZRJ 810 AM Voice of the Philippines. Kung ngayon lang po kayo naligaw dito sa ating programa, like, share, subscribe ang aming mga social media channels. Sa Facebook, kami po ay DZRJ 810 AM, Voice of the Philippines. Sa YouTube, kami po ay RJ AM News. Kung kayo po ay may cable TV, nanonood kayo via cable channel, kami po ay nasa channel 224 sa lahat po ng cable providers, whether it's Sky Cable, I Want TV ng ABS-CBN o ang GMA For the Box. At sa lahat po ng digital terrestrial television boxes o DTT or yung mas kilala ninyo sa tawag na black box. Kung kayo po ay nanonood ng television, free to air, ibig sabihin TV tsaka antena lang, ay nasa channel 29 sa UHF band. At sa radyo, kami po ay nasa AM band 810 810 kilohertz on the AM band, DRJ 810 AM. Dami niyo pong pwedeng pagpilian, ha? Diba? Ang dami niyo pwedeng tignan-tignan, looking. Diba? Looking. Teka, may kanina, umikot si Pangulong Rodrigo Duterte, di ba? Tinignan yata yung mga yung national vaccine drive, di ba? I-share ko lang sa inyo, ha? I-share ko lang sa inyo kung ano yung video nung pag-ikot-ikot ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ating sa mga vaccination sites sa iba't ibang bahagi ng bansa. Narito po, Pangulong Rodrigo Duterte. At yan po. Yun ang Pangulong Rodrigo Duterte nag-iikot-ikot, di ba? Nag-iikot-ikot at nagtatanong-tanong tungkol dun sa bakit ngayon wala nagpabakuna? Bakit late lang? Bakit late lang? At any rate, yan po ang 'di ba? Yan po ang Pangulo umiikot-ikot at tumitingin-tingin, 'di ba? Yan. Ito tignan lang natin, narito yung
ilan sa mga bumabiyahe, no? Sa mga bumabiyahe, may pinalabas ang Philippine Airlines sa pamamagitan nating kaibigang si Shelo Villaluna, ang kanilang corporate communications, ng ilang mga notices, paalala, 'di ba? Sabi nga nila narito ang New Philippine Arrival Protocols and Expanded Red List. Yan. Yung sabi dito sa notice ng Philippine Airlines galing kay Shela Villaluna ay na-revise na yung entry protocols at dumami na yung listahan ng red countries para protektahan tayo sa COVID-19 at yung matinding variant na Omicron, 'di ba? Merong uniform arrival protocols para sa green and yellow countries, regions, 'yan. Lahat ng mga bubiyahe na papunta sa Pilipinas mula sa bansang tinaguriang green list ay sasailalim sa parehong quarantine at testing protocols ng mga bansang nanggagaling sa yellow list classification. So yung green list po kasi dati, dire-diretso ka na lang. Wala ka ng quarantine, basta fully vaccinated ka, double dose, meron kang prueba, 'di ba? Pagpasok mo sa Pilipinas, wala na, home quarantine ka na lang, uwi ka na, 'di ba? Well, ngayon para ka ng yellow country list, yellow zone. Yung yellow zone naman pagpasok mo kahit bakunado ka na, kahit may 2 doses ka na, kailangan mo ng 5 days sa quarantine facility. Tapos itetest ka nila, pag nag-negative, weu ka na. Pero may 5 araw ka pa rin na kailangang magtago dun sa quarantine facility. Yung red, bawal pumasok, period. Bawal nang pumasok sa Pilipinas. Okay. Ang overseas Filipinos o OFWs at eligible foreigners arriving from green and yellow countries must take note. Kailangang alamin ang mga sumusunod. Para sa mga nabakunahan ng mga bumabiyahe, kailangan nila ng negative RT-PCR test na kinuha 72 hours bago umalis ng bansang kanilang pinanggalingan pumunta sa Pilipinas. Kailangan silang sumailalim sa facility-based quarantine hanggang lumabas yung negative result. Sa ikatlong araw gagawin yung swabbing, yung pagtest, at kailangan i-self-monitor ng 14 days. Kung walang negative RT-PCR test, kailangan mong facility-based quarantine hanggang ma-release yung negative result. Sa ika-5 araw ka mag-i-swab, tapos kailangan mong mag-quarantine sa 10th day. Para sa mga travelers na hindi pa nababakunahan, partially vaccinated o yung vaccine status ay hindi ma-validate o hindi maturing, facility-based quarantine hanggang ma-release yung negative result. Sa 7th day gagawin yung swabbing, home quarantine until the 14th day sa pagdating sa Pilipinas. Naku, di ba? Mas mahaba yan. Mas mahaba. Ito pa. Ang IATF ay sinuspindi na ang pagpasok ng fully vaccinated foreign tourists ng non-visa required countries mula sa green list countries region. Ang Philippine Airlines ay may flight mula sa green list country regions: Indonesia, mainland China, Hong Kong, Taiwan, Japan, United Arab Emirates at Saudi Arabia. So, suspindido ang pagpasok ng mga fully vaccinated foreign tourists ng non-visa required countries sa green list mula dun sa mga binanggit kong mga bansa. O yun, naku, hindi na naman sila pwedeng pumasok. Ayan na yung sinasabi natin, di ba? Ayan na yung sinasabi natin. Wala Talagang gano'n ang mundo natin, di ba? Yun yung developments
Di ba? Gusto ko lang talakayin pala, no? Very shortly, gusto ko lang talakayin. Ano kala ni Congressman Mike Defensor Santiago ng Anak Pawis sa party list, no? Kasi sabi niya, kailangan yata nating bigyan ng suporta yung mga nagbibisikleta kasi marami nang nagbabike to work. Actually, ang gusto kong bigyan ng gusto kong bigyan ng suporta itong mga to. Matagal ko na nga sinasabi na importanteng ma-develop natin yung biking lifestyle. Hindi lang ho lifestyle na yung pawardi-wardi, gusto lang natin magpa-cute, gusto lang natin magpa-social. So, biking. Hindi ho. Ang sinasabi ko ho dito sa biking lifestyle ay yung mga nagbibisikleta papasok sa opisina, nagbibisikleta papasok sa kanilang mga trabaho, di ba? Nagbibisikleta para makarating sa mga lugar na importante sa kanila. Kasi bisikleta is another means of transportation, di ba? Ang problema lang, masyado siyang discriminated sa kalye, lalo na ng mga malalaking sasakyan, mga kotse, at ngayon pati yung mga motorsiklo. Pati yung mga motorsiklo, na alam naman nila yung pakiramdam ng dinidiscriminate sa lansangan, nagdi-discriminate din sila ng bisikleta. Para bang, hoy, wala kang karapatan dito, umalis ka dito, bisikleta ka lang. Di ba? Ganun yung dating ng mga motorsiklo ngayon sa bisikleta. Sa totoo lang, alam naman nila yung pakiramdam ng ginaganon. Dahil ginaganon sila ng mga kotse, mga truck. Hoy, motorsiklo ka lang, umalis ka sa daan ko, mabagal ka. I think tama si Congressman Defensor nung sinabi niya na dapat magtayo tayo na mas malawak, mas malaki, mas komprehensibo at mas maayos na infrastruktura para sa mga nagbibisikleta. I'm not saying walang ginagawa ang pamahalaan. In fact, ang grupo ni Department of Transportation Secretary Art Tugade, ang isa sa pinakabilib ako nung pagdating dyan sa pagtatayo ng bicycle infrastructure. Walang yung naglakas ng loob na, na banggain yung mga nagmamaneho sa EDSA at saka yung mga kuloko-loko dyan sa paligid na ayaw magbigay ng bike lane. Binangga niya. Humingi siya ng paintulot, humingi siya ng kapangyarihan para mag-install ng bike lanes sa maraming bahagi ng Metro Manila, sa Davao, sa Visayas, sa Cebu, sa Baguio. Widespread na ng pagpapatayo ng bike lanes. Kaya lang, yung bike lanes ay tinabas lang doon sa existing na lansangan. Kasi tinabas lang, yung meron ako kayong doon, isang lane. Pinutol nyo sa kalahati, ginawa ninyong bike lane yung isang kalahati. Yung coaching papatong doon, hindi niya alanganin siya, di ba? Hindi nyo nalang kinuha yung buong lane na yun. Di ba? At ibigay sa bisikleta, yung kalahati sa bisikleta, yung kalahati sa motor. Para yung mga motor nagmo-motor, wala nang dahilan para andun sila nanggugulo sila dun sa ibang bahagi ng highway, no? But what I'm saying is, it should be institutionalized. Hindi yung tinabas mo lang sa lansangan, di ba? Hindi yung kasi pag ganun ang ginawa, pag ganun pa rin yan, tapos may nagpalit na administrasyon na hindi naniniwala diyan, ang daling sabihin tanggalin yan. Tanggalin yan, istorbo sa kalye yan, di ba? Kawawa na naman yung mga nagbibisikleta, di ba? Ang pinakapaborito kong syudad ay ang Sydney. Dalawa pala, Sydney at saka Melbourne sa Australia. Dahil yung kanilang bike lanes ay wala ho sa highway. Gumawa ho sila nag-identify sila ng mga lansangan na makakaikot ho dun sa syudad nila ng maayos gamit ang bisikleta nang hindi ho gumadaan dun sa mga busy at matutuling highway. So yung binilibang ko diyan sa dalawang syudad na yan. And in fact, at some point, sinubok-subukan din ho namin yon. Nagbisikleta rin ho kami doon, nagmotor-motor, nag-ikot-ikot din ho kami ng bisikleta doon sa, Melbourne, yung inikutan ko. Makikita nyo doon, nasa tabi kayo ng freeway o yung expressway para sa atin. Di ba? Pero yung bicycle niyo, bisikleta lang kayong lahat. Makikita nyo yung expressway doon sa kabilang side. Andun yung mga kotse. Kayo, andun sa bicycle route ninyo. Di ba? Para sa atin sa Pilipinas, parang mas gusto ko yun eh.
Dapat ganun eh. At alam nyo sa Metro Manila kung saan pinakamagandang gawin. Totoo lang ho to. Ito ho, totoong real talk. Wala akong gumagamit nung mabuhay lanes ninyo. Yung pagpasko na-activate ninyo, yung sa loob, yung sa inner city, di ba? Ba't hindi nyo gawing bike lanes na lang yung mabuhay lane? Total, ang hirap ng mabuhay lane eh. Kasi may mga nakaparking pa rin doon eh, di ba? Yung pagdadaan kayo ang mga kotse doon, ang tendency mag-traffic pa rin eh. Bakit hindi natin i-turn yung mabuhay lane into the Metro Manila bike lanes? Umiikot ko sa Metro Manila yun. Nakakapasok ho ng singit-singit na mga lugar ng Metro Manila yun. Nagkakaroon ho ng alternative routes ang mga bisikleta para makarating sa mga opisina nila at makarating sa mga iba't ibang mga siksik na lugar ng Kalakhang, Maynila. Why don't we use, total, tinayo nyo na naman yung mabuhay lane, identified nyo naman na yung rota yan. Wala lang gumagamit kasi pagka, ang mabuhay lane, pagka merong naplatan, pag may naplatan sa may bandang Mandaluyong, yung traffic hanggang Caloocan, ganun yung mabuhay lane. Kasi ang liit nga eh. Di ba? A solution, but it is actually not that very much of a solution. Can be a solution for bicycles. Diba? Doon na lang yung mga bisikleta. Diba? Total, ano siya, inside streets. Hindi siya yung mabulis mga highway. Hindi siya ganun eh. Diba? Eh, imbes na maglagay ka ng bike lane sa EDSA, sa Commonwealth, diba? Sa Rojas Boulevard, diba? Gamitin na lang natin yung mabuhay lanes. Nakita ko na yung mabuhay lanes, iniikutan ko nung araw yan eh. It is very, very conducive for bicycle riding. Bakit ho? Bakit ho ikinukulit ko itong bisikleta? Diba? Itong bisikleta sa pamahalaan natin para dun sa transportation. Bakit ho? Bakit ho? Kasi ho, yung bisikleta, ito ho yung tunay na transportasyon na nasa laylayan. Mga taong halos hindi na ho, yung mga taong hindi kayang bumili ng sasakyan. Alam niyo bang pwede kayong gumawa ng bisikleta galing sa kawayan at saka sa kahoy? At ginawa na yan. Marami nang na-feature ng mga ganyan. Yung bambusero, di ba? Yung bisikletang gawa sa kawayan. Ang gulong lang, yung mga ibang pyesa lang ang bakal, pero yung frame kawayan, di ba? At maraming pagpiyepyesahan ang bisikleta. Kung sisiguruhin lang nung gusto magbisikleta, gusto magkasasakyan, na hahanapin niya. Yung mga junk shop, ang daming bicycle parts doon, di ba? Na makikita, di ba? Yung bisikleta is one of those isa siya sa mga pinaka magandang klase ng public transport na private transport ng mga hindi kayang bumili ng motor o kotse. Diba? Diba? Pero ayusin na natin. Subukan natin yung mabuhay lanes. Bakit hindi? Diba? Let's try it out. Let's try it out. It will work. I'm sure it will work. I'm sure it will work. Diba? Ito. Oh, yan. Diba? Bisikleta. Sa ikauunlad ng bayan, bisikleta ang kailangan. Nagbisikleta tuloy sa Kamkrame. Urban legend. Ito, final question ko na to for this episode. Di ba? Final episode. E di Omicron. E di mapipigil na naman yung pag-iipon-ipon ng tao. In fact, pinagbabawal ng COMELEC yung mga irresponsible gatherings for political campaigns. Di ba? Pinagbabawal ng COMELEC yan. Okay. Ang tanong ko, paano na yung kampanya ng mga walang pera mga tao? Mga kandidato, pero magagaling naman talaga. Di ba? Hindi sila makapagkampanya sa kalye. Bawal yung sobrang pag-iipon-ipon, bawal yung maramihan. Alam ko sinasabi ninyo, ginagawa naman nila BBM Sara yan, ginagawa naman nila Lenin. Yes. Pero kasi wala kang pang campaign period, di ba? Hindi pa makaporma si COMELEC kasi hindi pa nila teritoryo tong panahon na to. Subukan ninyo sa Pebrero. Pagka-teritoryo na nila, yari yan.
Di ba? Naawa ko kasi yung mga may magagaling, mahuhusay, may kapasidad, pero kailangan ipakita yung sarili nila dahil sa pandemic, hindi nila may pakita. Hindi ko naman masabi na may internet lahat ng mga botante, di ba? So, hindi naman pwedeng online lang yung kampanya ninyo, di ba? Kailangan mo rin ng personal. And politics is a personal effort. Di ba? Kailangan nahahawakan ka, nakikita ka, nadidinig ka, naaamoy ka nung mga boboto sa'yo. Di ba? Importante yun. Importante, especially for the position of senators, congressmen, governors, mayors, and the like. Importante yun. Importante yung nakakalabas ka. Di ba? Problema nito, especially for these candidates, ang nag-iisang lalabasan lang nila na makikita sila ng tao, di ba? At magkakaroon ng semblance na kaharap nila, kalapit nila sa loob ng living room nila, sa loob ng salas nila, ay mag-advertise sa TV o kaya sa radyo, o sa dyaryo. Problema, kung wala kang pera, mga boss, lalo na ngayon, babawi yung mga yan. Kasi hindi sila kumita ng malaki ng 2 taon, di ba? Problema ho natin dyan sa puntong yan is that milyon ho ang singil ng mga yan. Milyon. Sa TV ho, ilang milyon kada segundo ang sisingilin para sa political advertising. Ho, ilang daang libo ang sisingilin para one page ng political advertising. Radyo, ganun din ho, ilang daan libo ho para sa commercial ninyo. Kung wala kang pera na ganun karami, na uubusin para sa mga media na yan, di ba? Kawawa ka naman, di ba? Kahit magaling ka, naghahanap tayo ng magaling na pinuno. Kaso, ang karamihan sa kayang tumakbo ng ganyang kalakiang pera, yung mga hindi tayo pagsisilbihan. Sa totoo lang. Di ba? Well, at least 70% sa kanila. May 30% naman na nagsisilbi talaga. Pero yung 70%, negosyo na sa kanila to o kaya family business, o kaya tradisyon. Di ba? At sila yung may pera. So, di ba? Ang sa akin, hindi ko naman alam yung mga senador at congressman natin. Bakit hindi nila ma-regulate yung campaign spending sa media? Bakit parang okay na lang lahat, 'di ba? Game na lang tayo. Hindi ko magets 'yon. Hindi ko maintindihan 'yon. I think there should be something that needs to be done when it comes to that aspect. Kasi sa totoo lang ho, yung mga tunay na gustong magsilbi, hindi pa ho sila mayaman. Kaya paulit-ulit yung politiko natin. Paminsan-minsan nakakatsamba tayo ng Rodrigo Duterte, di ba? Pero generally paulit-ulit to kasi sila na yung may sila na yung may pondo, di ba? And the way the prices of putting out advertising in all of our traditional media is going, medyo yung ibang mga magagaling na hindi masyadong mayaman, hindi natin mapapansin dahil hindi nila kayang magbayad ng 1.8 million pesos for 30 seconds. Hindi pwedeng isa yon. Walang effect yun, yung isa lang. Di ba? Kailangan mo doon madaming. At 1.8 million each. Sipin nyo kung sino lang ang pwedeng gumastos to. Ayan na muna ako. Napaalam na muna ako ngayong Lunes ng gabi. Ating free speech ni Ira Panganiban. Ako po si Ira Panganiban. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtugaygay, patuloy ninyong panonood at pakikinig sa akin kung ano-anong sinasabi. Marami pa rin ho kung ano-anong sasabihin sa inyo in the coming days.
In the meantime, I gotta go. I gotta thank you all. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa inyong pasensya. Maraming salamat po sa inyong oras. I have to go. Keep cool. Stay focused at sports lang. I love you all. Peace. I gotta go. Bye-bye. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.